Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. At lagi po natin inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at katuwang po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Ate Vines, praise the Lord, hallelujah, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mga baguhan, welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaking Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Amen. Ngayon po ay ating pong Friday overnight worship. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y pinagpala, lubos, labis, pinagpapala ng ating pinakamamanapang sapagkat narito po muli tayo, mga minamahal, amen, binigyan ng dakilang pagkakataon, privilege, amen, na patuloy, papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sinasabi po ng aklat ng mga awit, 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Napakabuting bagay, mga minamahal. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa aklat muli ng awit, 116:12, mga minamahal, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin. Amen? Ano ang ating maibabayad sa kabutihan? Sa lahat ng kabutihan ng ating pinakamamanapeng Jesus sa atin, mga minamahal. Amen? Kahit sinabi po, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Amen? Sapagkat yun lamang ang tanging natin magagawa, ang patuloy. Amen? Patuloy na pasalamatan ang ating pinakamamalaping Jesus sa lahat na kabutihan na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Amen? Sapagkat hindi po natin kayang bayaran. Amen? Wala tayong maibabayad. Amen? Wala tayong pag-aari, pagsamahin man natin ang buong kayamanan ng buong mundo. Amen? Hindi yan kayang tumbasan, mga minamahal. Walang halaga, mga minamahal. Amen? Walang halaga ang kabutihan na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahalagang Jesus. Amen? Kahit sa aklat muli na awit, 116:13, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Amen? Tatawag tayo sa pangalan ng ating pinakamamalaking Diyos. Tayo po ay mag-aalay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa kanyang kabutihan. Amen? Sa atin. Kahit sinasabi ng aklat ng awit 101-2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, amen? Ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi tahimik, mga minamahal. Amen? Hindi tahimik. Nais ng ating dakilang Diyos talagang maingay. Amen? Maingay na may kagalakan. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan. Amen? Hindi tayo naparito, mga minamahal. Amen? Na may kalungkutan sa ating mga puso. Amen? Tayo po ay naparito upang merong kagalakan sa ating mga puso na ating pong pupurihin. Amen? Nang may buong kagalakan sa ating mga puso. Amen? Aklat muli ng awit 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. 154 ng awit, mga minamahal, purihin ninyo siya ng pandireta at sayaw, purihin ninyo siya ng mga panugtog na kawad
at ng plauta. Amen. Tayo binigyan ng kumpletong katawan ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Ng bibig upang magpuri sa ating pinakamamalaking Jesus, ng kamay upang pumalakpak, amen, ng paa, amen, upang umindak, sumayaw, na makalangit na sayaw, tumalon-talon sa kagalakan, amen, at aklat muli ng mga awit, 156, purihin ang bawat bagay na mahininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon, amen. Tayo po ay magpupuri sa ating pinakamamalapin. Sa ating pagpupuri, mga minamahal, amen? Sa ating pagpupuri, yan po, mga minamahal, ay napakalaking biyaya sa atin ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa ating pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan, ipinagkakaloob sa atin ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen? Sapagkat ang pagpupuri sa Diyos, yan ay tunay na nakalulugod sa Kanya. Kaya nga po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, punong-puno ng himala, amen, punong-puno talaga ng yung kapangyarihan ng ating pinakamamalaping Jesus talagang kumikilos, amen, kumikilos sa bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Bakit, mga minamahal, amen? Dahil sa pagpupuri, dahil sa mahabang pagpupuri, amen, na itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, sapagkat tinitiyak, amen, ating tinitiyak, amen, na yung ating pagpupuri makaabot talaga sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen, upang ang ating pinakamamalaping Jesus, amen, malugod sa atin. Pag nalugod ang ating dakilang Diyos, yung ating inaasam-asam lagi, mga minamahal, na sa tuwing tayo po'y nagkakatipon, ang kanyang matamis at banal na presensya, kanyang ibubuhos sa bawat isa sa atin, amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at tayo po'y magkaisang manalangin, amen, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin, amen, ang patnubay paggabay, ang ating pinakamamalaping Jesus sa araw nito, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almera, lubos-labis po kami napupuri na papasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, o manapang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, sa oras na di po namin nababantayan aming mga sarili, patawarin mo po kami, o mahal na Panginoon Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almera, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o mahal na Panginoon Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuon na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alas yun ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin kaysa po bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, higit sa lahat, o mahal na Panginoon Jesus, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila na maluwalhati, paratingin mo po sila, o mahal na Panginoon Jesus, i-provide mo po ang kanilang mga pangailangan, kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, o mahal na Panginoon Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, o mahal na Panginoon Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Atin pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunas sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus,
sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay, at aking hindi pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Ruldis Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimot ng turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor, Lina Almeida, and to the beloved children, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at katuwa ang kanilang beloved daughter, at iba senior sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapaabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat, at kung na mga oras sa inyo, aking pinapabot ang aking pagbati. At sa oras ito, tayo ay darako na sa unang bahagi, ang pag-awitan natin ng Jeffrey Song. Sa tayo muna umawit ng isang malumay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman.
dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. Be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord! Hallelujah! O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. I live for Jesus, day after day. I live for there's Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. This will I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee.
This will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Praise the Lord! Hallelujah! O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. At ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap
bayang Manilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang lusa't hirap, uuwi sa bayang Manilag. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. I am weak, but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied alone as I walk. Let me walk close to thee. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Oh, just a closer walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. You may think it's foolish what I'm gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I prayed, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a change for me. Born again, just like Jesus said. Born again,
because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Praise the Lord, hallelujah. One man came to Jesus, John in chapter 3. He's so afraid, oh so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think it's foolish what I'm gonna say. Not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Praise the Lord, hallelujah. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Iisipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin Tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak
litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas mo ay nasa kadiliman, di tiyak ang ilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko'y si Kristo ang may awa. Hallelujah! Liwanag niya'y tanaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati pinanggo niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko'y si Kristo ang may awa. Liwanag niya'y dalaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati
nagpapasalamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. At may ala sa'yo, Diyos. Nalalagi ka sa tuwing-tuwing na. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko, O Jesus, sa paglakad ko'y tila lagi nangangapa, ngunit ang ika'y aking makilala. Saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ating Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patuto sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos
na iyong binago. Mula nang makilala kita, ang buhay ko'y anong saya. Mula nang tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inapo mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inapo mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap na buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya na gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyo, winasam, higit pa sa iyo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na, kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyo, inaasam, higit pa sa iyo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus is in control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask how you brothers, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus is in control of my life. Hallelujah. I'm blessed.
me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me. He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And you know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And you know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Sadyang kaya lapit mo sa akin. Glory! Hallelujah! Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin. Praise the Lord! Hallelujah! Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit
ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay okay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay okay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay okay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay okay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay okay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay okay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging tataas ang ngalan mo hanggang wakas. Okay, sarap umawit, awiting mga langit, puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa galak, ligaya. Kadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuli pati sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuli pati sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! La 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 la. Puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam
walang sino man haharap. Ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangalan. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng langit kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw. Pangarap ko'y matutupad, walang sino man hadlang. Ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw. Pangarap ko'y matutupad, walang sino man haharap. Ito'y seriyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan o sa kalangitan at di sa pangarap lang. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapangguran at doon ay di naluluha. Bahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay lapit na mangyari at bago maging ulit, kaya siya ayong tanggapin. At sa araw ngayon, ating makapiling. Sa araw ngayon, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaon, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay, siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Di naman sasayang ang lahat ng kapangguran at doon ay naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating
mga mata. Okay, lapit na mangyari. At bago maging huli, siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, sila di makapili. Tignan mo ang langit na kiganda. Basta mo naroon siya. Liwanag ay tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Glory! Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag na ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya pag-ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Ngayong inyong Tinig na inaawit. sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung ibig, buhay na lang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras na kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan mo ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Glory! Meron akong kaibigan, pag
pag-ibig niya ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras na kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na kaya, siya ang tatawagan. Hallelujah! Ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Marami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Glory! Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the right today, as Prophet Joel said he will do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the rock today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Glory! I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry from the waters
now safe in mine. I wanna tell you what love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you what love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I believe, heaven to Him I believe. In His blessed presence live, heaven's presence live. Love so mighty and so true, makes my soul best strong. Faithful loving service to Him belongs. I want to celebrate love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Maiba tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Maiba tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Maiba tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Maiba tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Maiba tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Maiba tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city of streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city of streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and had been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, pagbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, pagbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y malakbak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. We will rejoice
We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice. This is the day that the Lord has made. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Glory, hallelujah. This is the night that the Lord has made. This is the night that the Lord has made, the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. To praise Him, we've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ. The King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, the new can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, power, wonder-working power in the precious Blood of the Lamb. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord Jesus Christ. In the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord Jesus Christ. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It be glorious, say to declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It be glorious, say to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting and the end. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is not life at all. I know it's since Jesus came in, nothing can satisfy like Jesus within.
He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and modern days, living for Jesus my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worthy life is no life at all. I know when Jesus came in, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in His happy in modern days, living for Jesus my King. Try the free way for the victory. Try the free Way today, it will give you still rejoicing as you travel on life's way. Hallelujah. The doubt move out, the faith moving, let the song ring out, let the joy begin. For without you doubt, we're sure to win. Try the faith way today. Try the faith way for the victory. Try the free way today. It will give us still rejoicing. As you travel on life's way, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you doubt, you are sure to win. Try the faith way today. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Rejoice, yes, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, children of the Lord. Say amen, Say amen. say amen, children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May gagalak sa aking puso. May gagalak sa aking puso. Ba't wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo? May gagalak sa aking puso. May gagalak sa aking puso. May gagalak sa aking puso. Ba't mula nang tanggapin ko si Jesu Cristo? May gagalak sa aking puso. Ang aking puso may kasiyahan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kasiyahan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghari ang gawa. Siya ay nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan na maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghari ang gawa. Siya ay nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luhay ay papahiran, kapalitan niya ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luhay ay papahiran, papalitan ng kagalakan. There is therefore now no condemnation, there is therefore now no condemnation, there is therefore now no condemnation, no condemnation in my heart.
Tell me how do we clap? We clap in the spirit, tell me how do we clap? We clap in the spirit, tell me how do we clap? We clap in the spirit, no condemnation in my heart. Tell me how do we dance? We dance in the spirit, tell me how do we dance? We dance in the spirit, tell me how do we dance? We dance in the spirit, no condemnation in my heart. There is therefore now, no condemnation, there is therefore now. No condemnation, there is therefore now. No condemnation, no condemnation in my heart. Tell me how do we shout? We shout in the spirit, tell me how do we shout? Tell me how do we shout? We shout in the spirit, no condemnation in my heart. Tell me how do we jump? We jump in the spirit, tell me how do we jump? We jump in the spirit, tell me how do we jump? We jump in the spirit, no condemnation in my heart. I feel love of Jesus, and that's alright. I feel love of Jesus, and that's alright. And that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Of the Lord comes down, lift up your heads, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let's shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much. There's Jesus. Hallelujah. Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating dakilang Diyos na buhay. At tayo na maidara ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved Brother John Noel Ragazza. Hinihiling na tayong lahat ay muling tumayo o lumuhod at sama-sama tayong manalangin upang tayo ipatnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos
na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamalpin suso ng dalangin ng beloved pastor, Will Distrad Almeida. Patuloy ka namin pinapasalamatan sa pagpalang pinagkala mo sa amin. Sa gabing ito, kami ay binigyan mo ng pagkakataon upang sama-sama ka naming mapapurihan, malulhati at masambang mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa patuloy na kalakas ng kalusugan, buhay na nanggagaling sa iyo, sa pag-ingat mo sa amin, sa daang aming tinahak patungo dito sa sambahan kami ay pinarating ng malahati, ligtas at bago magpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paan na nagsusumama ni Sisi, sa kami supungan sa aming mga pagkakasala, tumisisip sa ita, o sa gawa patawarin mo kami, hugas na kami ng ibanadugo siyang bago sa krus ng Kalbaryo aming dinadalangin, ang patuloy, kalakas ng kalusugan, mahabang buhay ng aming dearly beloved pastor, Will Distrad Almeida. Patuloy mo sila pagpalain sa po na kanilang pamilasambahiyan sa aming sagawang pagpupuri sa gabing ito, sa pamamagitan ng mga solemn songs. Samahan mo kami ay dumadalangin taos pusong nagsusumamo malpensus na sa aming kalagitnaan na pagpupuri, ay buhos mo ang iyong napakatamis at malapasensya kasangkapanin mo ang mapapuring uwitin ni Alice yung gamitin, magsilbing din spiritual at pagkapala hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdulo sa gabi ito, pagpalay mo kami as unang dalangin beloved pastor, Will Distrad Almeida, amin ang nangkin na katugunin ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalya sa atilyon, demonyo gawa na kayo mga hadlong sa magpuril mais kapaskaso, demonyo tuklo mais kapaskaso, in Jesus' name, hallelujah. We bind the power of darkness kaso in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamalapin sus. At akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother, John Noel Berganza. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother, ating beloved song leader, ating beloved Joshua Belarus, ating pauna sa ating mga joyful na awitin. Amen. Praise the Lord. Tayo papatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord, sing praises to thy name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness
music of the flute and the harp and the melodies of my life. For thou, Lord, has made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praise to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, pahayag ang kagandahang loob at katapatan. Sa lilim ng palautaan ko titig, at sa magkulay na aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos.
ang isip mo di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa siliw ng plautaan kutibig at sa makulay na awit ng aking buhay, nagdadala ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinababayaan.
di man lang iyong iniwan. So, Jesus, patuloy ang pagpapala mo. Ngayon ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamaga sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan kung ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo ay aking matanaw. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamanga sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo, kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang matandaan kung ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo ay aking matanaw.
Anong hiwaga ng iyong pag-ibig? O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan. Di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo. Ngayon ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo ay aking matanaw. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko kulang pa ialay sa'yo sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang matandaan kung anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Ihabot mo ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulo, gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kunan ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag.
na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Asabay sa angkos ng mundong ito, ako'y gulong-gulong. Di ko na malaman kung sa'nong gagawin sa buhay ko. Awang kalamputan, walang pagbabago. Kapaguran ng langit nagdarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Ayaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Di ko kailangan ang kataniagan kung ikaw naman sa piling mo'y mawawala. Mas na naisip ko magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mong nandis kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan katanigan kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Sa naisip ko kapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang
pagsamo ko. Ingatan mong landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay ansa'y di ko kaya paglabanan. Kailangan ako iyong gabihan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Ingatan mo ang nagis kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang nagis kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan katanigan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko magkapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang lagos ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Tanging ikaw ang pag-asa ko. Tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't ikaw sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't
ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man, kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay madilim. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa kanya na bigay sa buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan tatanyag? At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa kanya na bigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? At kung wala ng at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa'yo? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa kanya na bigay ang buhay na wagas? Ang pangalan niyang wana, kailan tatanyag? At kung wala ng pagkakataon,
at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya lilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo ba kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo paglipas na, makuha mo ba kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at lahat ng ginhawa na naisip kakampi, hanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanak para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nagdaraho. Sa aking kasalanan, ito ay pangtubos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumanak para sa aking kaligtasan, para sa aking kaligtasan, para sa aking kaligtasan. Nang ko ay malayo pa sa'yo,
di alam kung saan ang tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasang, tila ba wala nang katapusan. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Pagmamahal niya'y tanglas sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod na puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit na bumabangon. Huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. At ang pagsamo ko, O Jesus, iyo Diyos
ito makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. O iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. O iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panabiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangap. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap mo'y matutupad. Kung sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at
di sa pangarap lang. Sa langit handa sa atin, kung tayo naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin, kung kayo naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang hari ng gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang hari ng gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang hari ng gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nagkagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang hari ng gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katuwang. Ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katuwang. Nadarama ko sa kumain, nadarama sa saysip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katuwang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katuwang. Nadarama ko sa kumain, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanghamang hari ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanghamang hari ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa
God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God who march forward in the power of Jesus' name. He's the yoke and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. I am the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. The bride that takes His name. Sons of God who march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God who march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God who march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the yoke and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. The bride that takes His name. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Some are coming from the east. Some are coming from the west. Some are coming from the north. Some are coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Puri natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa dyan napaka-inam. Talagang mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, hallelujah. So wonderful mga minamahal to give praise unto the Lord. Talagang mga minamahal ko, hallelujah. Marapat lamang na ating pong purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ibigay ang marapat mga minamahal ko ng pagluluwalhati sa kanyang marilag at banal na pangalan sa pamamagitan ng mga makalangit na awiting ito. God bless mga minamahal ko sa ating mga minamahal ko, hallelujah, ating mga beloved brother John Noel sa panguna sa ating malumayan ng mga awitin. At tayo na po mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi natin mong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga testimonies, mga patotoo, mga minamahal ko mula sa ating mga pinagpalang mga kapatid. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambahin, minsan po ang mga minamahal ating pong ipinapabot sa ating Diyos na buhay, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us all clap to the Lord. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Minsan pa tayong pinagkatipon-tipon, mga minamahal ko, sa ating Friday overnight worship, mga minamahal ko. Ang dobleng paggalang na may lakit mapagmamahal ay aking pong pinapabot sa ating pong minamahal at ginagalaw na Evangelista Weldes Radalmeda. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear, ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan mga minamahal ko kanilang mga butihing mga anak,
the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa mga Panginoon para patuloy na pangunahan. Mga minamahal ko ang ating pong pinagpalang ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At mga minamahal ko nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed evening ay po ipinapaabot. At sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon na patuloy na narito, pinagtatrabaho ang kanila pong mga kaligtasan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga taga-Kolosas, ang kabanatay 4, talatay 2, sabi dito, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin na kayo'y magpuyat na may pagpapasalamat. So mga minamahal ko, hallelujah, atin pong ginagawa itong overnight worship, mga minamahal ko, bilang mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagbabantay. Literally, mga minamahal ko, tayo po'y nagpupuyat, mga minamahal ko, sapagkat alam po natin mga minamahal ko na anytime pwedeng dumating ang mahal na Panginoon. Amen? Tumunog ang kanyang pakakak, mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang pagdagit sa mga banal. Amen? At ang sabi nga mga minamahal ko, magpuyat tayo na may pagpapasalamat. So we're doing this mga minamahal ko, na hindi tayo napipilitan, but out of gratitude, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, ating susumahin talaga ang kabutihan ng mga Panginoon, hindi natin kayang tumbasan. Amen? So, kahit may pagsasakripisyo, mga minamahal, kulang pa ito. In fact, mga minamahal ko, kulang pa ang ating pong buhay itumbas, para itumbas, mga minamahal ko, sa kagandahang loob ng mga Panginoon. Amen? Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, minuto talagang nakakatanggap tayo, mga minamahal ko, ng pagpapala ng mga Panginoon, dakilang kahabagan ng mga Panginoon ay sumasa atin. Amen? Patuloy tayong pinag-iingatan, mga minamahal ko, sa mapaminsalang salot na ito in our midst, mga minamahal ko. Tayo pa rin, mga minamahal ko, ay nasa pandemya. Magamat talagang ang ilan sa atin, mga minamahal ko, ay talagang turn upside down, mga minamahal ko, sa kanilang mga kabuhayan. Dami pong nawalan ng trabaho. Amen? Talagang naapektuhan ng kanilang mga negosyo at ang padala maging ang mga remittances ng kanilang mga loved ones, mga minamahal na nasa abroad ay apektado rin, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, the Lord is good, mga minamahal ko. He's meeting, amen, our needs. Amen? Di ba natin mapasalamatan sa mamagitan ng palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito. Ang sabi nga ng ilan, magdadalawang taon na. Pero mga minamahal ko, narito pa rin ang mga anak ng Diyos. Na talagang mga patuloy, mga minamahal ko, ang ating pong laban. Amen? Labang espiritual, mga minamahal ko. Amen? Na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na sumasampalatay sa ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po, mga minamahal ko, ay pag-iingatan, patuloy, mga minamahal ko, na ipipreserve ng ating pinakamamahal na Panginoon sa anumang salot, anumang sakuna, mga minamahal ko, na maaring mangyari, mga minamahal ko, sa mga darating pang panahon. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, manatili tayo, mga minamahal ko, ng gising, ating pong kumpletuhin talaga, mga minamahal ko, ang oras, mga minamahal ko, ng pag-overnight. And we will see to it, mga minamahal ko, na talagang nagsakripisyo tayo. Amen? Hindi natin tinulugan, mga minamahal ko, ang overnight worship na ito, mga minamahal ko. Amen? Kung may 9 na oras, mga minamahal ko, tayong gugugulin, mga minamahal, we see to it, mga minamahal. Minsan talagang hindi natin mapigilan talaga na maidlip, mga minamahal. Amen? Amen? Pero wag naman yung tuloy-tuloy, mga minamahal ko, na talagang ang ilan ay humihilik na. Amen? Medyo mga naglalaway na, mga minamahal ko, sa kanilang mga upuan, mga minamahal ko, at lalo na kapag dumarating yung pinakamahalagang bahagi na pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Amen? Doon tayo, mga minamahal ko, dapat talagang magsumikap, mga minamahal ko, na talagang gisingin po natin ang ating po mga diwa,
Amen? Para hindi po masayang ang inihandang spiritual na pagkain na ating pinakamamahal na Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, akin na pong pinaghahanda ang mga unang 5, first 5, mga minamahal ko sa ating po mga beloved brothers and sisters, mga minamahal ko na maghayag ng kanila pong mga patotoo. At sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maganda po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved sister Marites Armas. Maganda rin po ang ating beloved sister Elisa Munda Cruz, ating beloved sister Marta Tamundong, ating beloved sister Lourdes de Guzman. And the rest, mga minamahal ko, hallelujah sa ating mga beloved sisters. Maganda rin po ating beloved sister Ami De Leon, ating beloved sister Michelle Rosario, ating beloved sister Aiko Aquino, ating beloved sister Chesley Aquino, ating beloved sister Jemima Benitez. At sa ating mga beloved brothers, verse 5, mga minamahal ko, maganda ating beloved brother June Sabangan. Get ready sa ating mga beloved brother Fernando de Guzman, ating beloved brother Norman Entrata, ating beloved brother Daniel Pereras, at ating beloved brother Louis Chua. Praise the Lord. At the rest, mga minamahal ko, maganda rin po, mga minamahal ko, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother John Noel Braganza, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Samuel Villaruz, ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, ating beloved brother Joshua Villaruz, at ating beloved brother Glenn Joaquin. Praise the Lord. Hallelujah. At kung ready na po tayo, mga minamahal ko, pumalakpak nga po tayo muli, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. At habang buhay na buhay pang ating pong mga diwa, at ating pong marinig pa, mga minamahal ko, ang mga patutunan clearly. Amen? Amen? Atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. At atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Jonilyn Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagsambat, padadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganyan po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at ganyan po sa kanyang beloved daughter. At binabati ko rin po ang ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ko po'y napupulit na papasalamat po sa gabing ito, mga minamahal, at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal, sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal, isang born again Christian din po, mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po maunawaan, mga minamahal, kaya nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po doon sa aking dinadaluhan, mga minamahal, bagamat isang born again Christian din po, mga minamahal, hindi po talaga gumaling ang aking mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay, mga minamahal. Hindi ko maramdaman ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa aking katanungan, iyan, mga minamahal, ako po ay sinagot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na wala pong sawang nag-share po sa akin, isang kapitbahay po namin, mga minamahal. Nasabi niya na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala. Amen. At nagbabago po Hallelujah. ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, alam mo, pag naglingkod ka sa mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yan po talaga ang napakahalaga sa lahat, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na dumalo sa gawain ito. Kasi po, napakarami ko pong karamdaman noon, mga minamahal. Lagi po ako sa doktor, bata pa lamang po ako noon. Ako po ay nagkaroon na ng sakit sa baga.
ginamot ko po ito mga minamahal, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. At gayon din po, mayroon din po akong acute almoranas, may tonsillitis din po ako mga minamahal. Laging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nanghihina at lagi po ako nakahiga mga minamahal. Ngunit nung ako po ay naimbitahan po ng ating mahal na kapatid sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman na yan na napakatagal ko pong tinaglay mga minamahal na nagpahirap po sa akin. Ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala mga minamahal na ginawa niya po sa aking mahal na asawa mga minamahal. Noong nabubuhay pa po siya, na hindi pa siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon po siya ng karamdaman na pasma mga minamahal na halos hindi na po niya makayan ang kanyang karamdaman. Alam niyo po minamahal, noong time na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod, naligo po siya mga minamahal at hindi niya namalayan na kinabukasan po na madaling araw. Nandyan po na hindi na po siya makalakad mga minamahal, yung po pala napasma po siya. Kaya nung halos hindi na niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa isang manggagamot mga minamahal sa doktor. At nung dinala ko po siya mga minamahal, hindi po siya gumaling, lalo po siyang lumala. At naalala ko po ang gawain ito, maminamahal. Baguhan pa lamang po kami noon, maminamahal. Sabi ko, dadalhin ko siya dito, maminamahal. Alam kong dito siya ipagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam kong, mga minamahal, noong time na, anong araw po yun ng Miyerkules, naalala ko po, dinala po namin siya, maminamahal. Nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad, maminamahal. Kaya nung time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakatas po yung kanyang mga kamay, mga minamahal. Yun po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po sa aking mahal na asawa na ikaw ay buhay na nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, noong time na kami po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bigla siyang tumayo at nakataas yung kanyang mga kamay, mga minamahal. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, nung binautismuhan po siya, mga minamahal, ng ating mga kapatiran, mga minamahal, binitbit na lamang siya noon na nakaupo sa isang upuan, mga minamahal. Paglubog niya po sa tubig, mga minamahal, pag-ahon niya, isang siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. Hallelujah. Hindi, nung nalimutan po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na siya ay hindi nakakalakad noon. Iniwanan po niya, mga minamahal, at naalala niya, mga minamahal, yung aking mahal na asawa, binalikan niya po doon sa baptismal, mga minamahal. Laking gulat po niya, mga minamahal, dahil yung aking bilasman, nakakalakad na po siya, mga minamahal. Pinagaling siya ng Amen. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay, mga minamahal, totoo ang ating Diyos. Buhay, mga minamahal, nagpapagaling siya sa lahat ng mga karamdaman sa ministeryong ito, mga minamahal. Hindi lang po yun, siya nagbabago po ng buhay ng tao, mga minamahal. Dahil nung araw talagang ako po ay marami rin bisyo. Nandyan din po na lagi akong umiinom, nagsusuka at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat ng aking mga bisyo, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa himala din niya po na ginawa sa aking mahal na anak. Yung aking bunsong mga minamahal, nagpakulo ako ng tubig. Inilagay ko po yun sa termos, mga minamahal, hindi ko namalayan. Pinakailaman po ng aking mahal na anak. Yung termos, mga minamahal, yun po ay kanya nabuksan.
3 taon pa lamang po siya noon, mga minamahal. Kung tutuusin, talagang malambot po yung kanyang balat, mga minamahal. Sa himala ng mahal na Panginoong Isus nung nabuo sa kanya, yung kumukulong tubig, mga minamahal. Talagang umuusok pa po yung kanyang damit nung nakita ko yung aking mahal na anak. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Isus, siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Na hindi po Hallelujah. nalaptas po yung kanyang mga balat, mga minamahal. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nung time po, maminamahal na ako po ay nalamig po sa mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, maminamahal, tunay po, maminamahal na kapag tayo ay tinawag at pinili ng mahal na Panginoong Isus. Kapag tayo tumalikod sa Kanya, maminamahal, talagang ibabalik po niya tayo sa Kanyang banal na gawain. Patunay po, maminamahal, na tayo ay mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ayaw niya po tayong mawalay po sa Kanyang piling. That's right. Alam niyo po, Hallelujah. maminamahal, nung time po na ako po ay nakalimot po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po ay binigyan po ng paalala, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng sakit sa puso at lamig po sa buong katawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, napakahirap, mga minamahal. Dahil dumating po yung punto na hindi na po ako makakain, hindi na ako makatulog, mga minamahal. Ngunit napakadakila po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Siya'y napakabait, mga minamahal. Kapag tayo ay nagsisi, nagpakumbaba po sa Kanya, mga minamahal, nandyan ang Kanyang kahabagan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung sinikap ko po, mga minamahal, ng dumalo sa Kanyang banal na gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, lagi ako nag-aayuno. Lagi ako humihingi ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nananalangin sa Kanya, mga minamahal. At sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking karamdaman, sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Yan po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy niya po akong ginagamit sa Kanyang banal na ubasan bilang isang adult school. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Jonelyn Milan, sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin yung pinakamamalang Panginoon. Talagang napakasarap alalahanin yung mga himala na ating pinakamamalang Panginoon, ang kabutihan ng malang Panginoon sa ating pong mga buhay. Ating pong malang kapatid, talagang grabe yung kanyang pasasalamat. At talagang supposedly, mga minamahal ko, talagang dapat wala na siya dito sa gawain ito, mga minamahal ko na ating pong pinakamamalang Panginoon. Sapat ang ating malang kapatid nga, mga minamahal ko, pagkatapos niyang mga minamahal ko talagang matikman ang kagandahang loob ng malang Panginoon, ay talagang nakuha pa niyang manlamig, mga minamahal ko, at nawala sa paglilingkod. Amen? At mga minamahal ko, talagang sabi nga niya, mga mahal pa rin ako ng malang Panginoon sapagkat dumating sa akin ang paalala. Amen? Amen? At lahat ng mga paalala, mga minamahal ko, yan po, mga minamahal ko, hindi talagang may binigay sa atin para tayo po mga minamahal ko parusahan, kundi mga minamahal, ibalik, mga minamahal ko, amen, muli, mga minamahal ko, sa talagang tamang daan, mga minamahal ko, at talagang mga minamahal ko, ibalik sa poder ng mga Panginoon, sapagkat hindi nga maganda, mga minamahal ko, talagang kalugihan para sa atin na tayo po mapahiwalay, mga minamahal ko, sa poder ng mga Panginoon, sapagkat ang sasalo sa atin ay ang kaaway, amen, amen. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang sabi nga ng banal na kasulatan, isang katakot-takot na ba, it's a fearful thing to fall unto the hands of the living God. Amen? Sapagkat ang sasalo sa atin, mga minamahal ko, yung kaaway, alam naman po natin ang purpose ng kaaway, mga minamahal ko, sa simula't simula, isirain tayo, mga minamahal ko. Amen? Amen? At mapupunta tayo doon sa mga minamahal ko, dagat-dagatang apoy. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang sabi nga ng ating mahal na kapatid,
mahal pa rin ako ng mahal ng Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang grabe ang kanya pong pasasalamat, mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat may mga trials, hindi natin maalis yan, mga minamahal ko sa buhay, talagang ingredient na yan, kumbaga mga minamahal ko sa buhay ng mga anak ng Diyos. Pero sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, tayo naman po ipinatitibay ng mga Panginoon. Amen? Amen? At mga minamahal kong pag-aaliw ng mga Panginoon ay talagang hindi natin matatawaran. Ang daming kaparaan ng mga Panginoon para i-comfort tayo. Amen? Bigyan tayo ng kagaanan, ng kaaliwan sa ating pong mga buhay. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved Brother June Sabangan. At sundan po siya ng ating beloved Sister Marites Armas. Muli nating bigyan ng gising na palakpak ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ako'y nagbibigay ng dobling pagbati, dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral worker, sa pangunguna po ng ating ordained preacher, sa ating Pangasiwa. Pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng papuri at pasasalamat. Sariwaan ko lang po kung paano rin po ako napunta dito sa gawain na to. Taong 1992 po, kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng Kursada sa Dako ng Luneta, na kung saan ay kasalukuyan din pong ako'y nasa dambuhalang relihiyon, na kung saan ako'y nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya nung ako'y gawi dito sa gawain na to, talagang nandun na yung aking pagtataka dahil mas kakaiba yung gawain na to dahil sa aking pinanggalingan, hindi ganito na uri na pagsamba dahil doon manalangin ka lang ng mga 15 minutes, lumuhod ka lang, tapos na, okay na. Pero pagdating dito, napakatagal ng gawain, kaya nung ako'y dinala dito, ako'y talagang inip na inip at saka sabi ko sa aking pinsan na nagdala sa akin, napakatagal ng gawain na to, sabi ko sa kanya, ako'y ginutom mo lang, sabi ko, dahil halos maghapon na tayo rito, sabi ko sa kanya, hindi siya kumakain, kaya nung sabi niya, sinabihan lang ako na makinig ka lang ng patotoo at saka mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon at pagpapalain ka rin, sabi niya sa akin. Ngunit sabi ko sa kanya, hindi ako naniniwala sa patotoo dahil ang alam ko, lahat ng mga nagsasalita dyan sa harap, sabi ko, lahat sila ay mga bayad, sabi ko sa kanya. Kaya sila nakapagsasalita ng ganyan dahil binayaran sila, sabi, walang binabayaran dito dahil ang nangyari sa kanilang himala ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, hallelujah. Kaya nung sabi niya sa akin, makinig ka lang na makinig hanggang sa para pagpalain ka, sabi niya sa akin. Nung una talagang hindi ako naniwala, hinayaan ko lang siya hanggang sa nakauwi na kami ng bahay. Talagang kinumusta niya ako, sabi ko sa kanya, kung sa susunod na linggo ay sasama pa ako sa kanya, sabi ko hindi na, ayaw ko na, sabi ko sa kanya, dahil balik na lang ako down sa dati kong kinagawian, sabi ko sa kanya na pagsisimba. Kaya nung hindi siya umimik hanggang sa nakaraan ng linggo, sa araw ng pananamba, nandiyan na ulit, sabi niya,
sama ka, sabi niya, sabi ko hindi, sabay na lang tayo, sabi ko sa kanya, magkita na lang tayo doon sa terminal at tayo ay maghiwalay na lang, sabi ko sa kanya. Ngunit hindi ko malaman ang aking sarili sa tuwing ako'y talagang nandoon na talagang, doon talaga ako dinadala ng aking paa na kung saan doon pa rin sa gawain na yun. Kaya nung ano na, sabi ko, total, sabi ko sa kanya, nandito ka rin lang, sabi ko, sige na, sama na lang ako sa iyo hanggang sa patuloy kaming nagsisimba sa Lunita hanggang sa balik-balik. Kung minsan nung natapos ng krusada, nasa Amoranto, bagamat sumasama ako sa kanya, hindi talaga ako nagpabautismo ng mga 6 na buwan. Sabi ko, ayaw ko muna talagang magpabautismo kasi tinatanong na rin niya ako kung napakatagal ko na daw na nagsisimba talagang nagsasambata. Hindi ako nagpapabautismo. Sabi ko saka na lang yan, ang mahalaga nagsisimba ako, sabi ko sa kanya. Ngunit sabi niya, hindi yan kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggat hindi ka tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya, hindi ka talaga magpapalay, magabat ikaw ay nagsasamba, sabi niya sa akin. Kaya nung sabi ko, sige, pag-iisipan ko, pero hindi ko ipapangako na kung anong araw at buwan, sabi ko sa kanya, basta sige lang, sabi ko, hanggang sa tuloy-tuloy lang. Kung hindi ko malaman ang aking sarili dahil nung pagkatapos ng gawain na nandyan na pumipila ako doon sa mga nagpababautismo, sabi bigla niya akong dito ka na ba, sabi niya sa akin. Ngunit hindi ko na lang siya pinansin hanggang sa nabautismo na ako sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kanyang dakilang habagan, hanggang sa patuloy akong dumalo. Kung totoo yun, nandyan na nagtanong na ako sa aking sarili, sabi ko, kung totoo talaga na nandito talaga yung buhay na Diyos, sabi ko, yung mga narinig ko na patutunoon, kaya gusto ko rin maranasan, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ganun lang. Sige lang yung ang pagsamba ko, nagtuloy-tuloy lang hanggang sa ako'y nagkaroon ng sakit noon na simpleng trangkaso lang. Ngunit siguro ito na yung pagkakataon ko upang ihakbang ko rin ang aking pananampalataya, sabi ko sa akin sarili, dahil halos 1 taon na akong nagsasamba rito. Kaya nung sabi ko sa akin sarili na subukan ko rin na yung sinasabi nila na huwag uminom ng gamot ay pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit iba yung way na ginawa ko. Basta na lang nung nagkasakit ako, humiga lang ako, natulog, ganun lang ginagawa ko. Ngunit sabi ng aking pinsan, parang mali yung ginagawa mo dahil paano ka ba, bakit hindi ka gumagaling, kasi halos 3 days ka na dyan nakahilata sa higaan, ganun pa rin yung pabalik-balik yung lagnat mo, patuloy yung panghihina ng yung katawan, sabi niya sa akin. Nung nadatnan niya ako, talagang nandyan na, sabi niya sa akin, magsisi ka sa iyong kasalanan, magpuri ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun ang gawin mo, sundan mo yung pattern na ginawa, sinasabi ko sa iyo. Nandyan na pagpapalain, kasot mo yung sakit na yung nararamdaman, sabi niya sa akin, dahil ang lahat niya ay nakalagay sa Biblia, sabi niya sa akin. Sinundan ko yung pattern na yun hanggang sa nung nung araw ko na sa higaan, talagang nandyan na sabi ko sa akin sarili, siguro na ito na nga yung sinasabi nilang himala, nandyan na. Sige lang ako, pumasok na ako sa kwarto, nagpuri ako, nagsisi ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa nakatulugan ko na yung aking pagpupuri. Pagdating ng 5:00 ng madaling araw, nandyan na humupa ang aking lagnat, nawala yung aking lagnat, at parang may kalakasan akong naramdaman sa aking katawan, dahil dati hindi ako makaluto ng aking pagkain. Ngunit yun ay nakatayo ako,
hanggang sa naramdaman ko na unti-unti na talagang sabi ko sa aking sarili na nandyan na pagaling na ako hanggang sa tuloy-tuluyan na umabot ako ng 5 araw. Nandyan na sabi ko talagang totoo yung dinaluhan ko na sabi ko sa kanya dahil ito nga nagkaroon ako ng sakit. Ngunit ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na walang gamot-gamot. Kaya mula noon hanggang sa ngayon, nagtuloy-tuloy ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito na Hallelujah. yung niyakap ko na yung pananampalataya na to hanggang sa dumalaw ng 3 beses sa isang linggo. Yun ang turo ng ating beloved pastor na nandyan na kapag tayo'y sa kalagitnaan ng pagsubok, talagang nandyan na tayo'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tuloy-tuloy na yon. Ngunit ang isang Kristiyano, hindi lahat ay talagang nandyan na dumarating yung pagsubok, nandyan na nung binigyan ako ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan na nagbawas ako ng pagdalo. Yung naging Sunday Christian na lang ako, binawasan ko yung 3 times a week ko na pagdalo. Sabi ko, nung una talagang nandyan na parang okay naman. Sabi ko sa kanya, aking sarili, ngunit na nararamdaman ko na talagang nung medyo nagtagal na ako na ganun na lagi yung ginagawa ko, nandyan na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na pinalalahanan ako. Nagkaroon ako ng sakit na high blood. Mataas ang aking BP, talagang yung aking BP ko talagang umabot siya ng 180, 100. Hindi ko yun nakayanan. Ako'y na hospital noon ng 1 linggo at ako'y nakaramdam ng mild stroke. Talagang nandyan na yung pagsisisi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat lumabas ako ng ospital na talagang ang dugo ko ay 140, 90 pa rin. Sabi nung doktor, kailangan mo lang talagang mag-maintenance dahil medyo may edad ka na, sabi niya sa akin. Tapos iwasan mo na yung pagpupuyat dahil baka tamaan ka uli sa puso kasi yung sabi niya sa akin, baka yung kalahati mong katawan ay hindi ka na makakilos, sabi niya sa akin. Yung ibibigay ko sa iyo na maintenance mo, 1 buwan lang muna, sabi niya sa akin, dahil subukan mo muna yon, sabi niya sa akin. Ngunit hindi yon kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa 1 linggo ko lang ng pagtitik ng maintenance na yon, nandyan na sumisikip ng aking dibdib. At sa tuwing ako'y humihiga, ayaw niya akong nakatagilid. Gusto niya lagi nakatiyaya ako. Sa tuwing uminom ako ng tubig, yun ay kusa kong binubuga. Kaya nung binalik ko yun, sabi ko, bumalik ako sa doktor na nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi mauhiyang sa akin yung binigay mo na gamot dahil nahihirapan akong huminga, sabi ko sa kanya. Kaya nung sabi niya sa akin, palitan natin, sabi niya sa akin, nung pinalitan niya ng ibang brand, sabi ko, napaisip na naman sa akin, sabi ko, hindi ko na ito bibilin dahil sabi ko, ibalik ko uli yung dati kong gawi. Sabi ko sa aking sarili na mag-overnight uli ako. Dumalo uli ako ng 3 beses sa 1 linggo. Nandyan na sa isang 3 buwan kong ginagawa yun, na ganun lagi, na binalik ko yung aking dating pagsamba. Talagang nandyan na unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa ngayon, nandyan na nag-overnight ako kahit anong mangyari, na nandyan na nagpagamit pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat nandito sa banal niyang harapan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang nandyan na lubos ang kanyang kagalingan na pinagkaloob sa akin dahil talagang nandyan na yung mga sign na yun, hindi ko na nararamdaman hanggang sa may minsan nagpapacheck up ako, sabi niya, parang okay naman yung BP mo ngayon. Sabi ko, kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat. Nandyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved na asawa, nasa ibang bansa, sa aking beloved anak na
nasa dako ng Cavite, magdadalawang taon na ito, pandemic na to, kahit kailan hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Ito lang litli lang na nung itong tag-ani na to, talagang nandiyan na bless ako talaga sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat kami talaga wala kaming ani dahil wala kaming bukirin na anihin. Talagang nandiyan na makikita mo sa mga kalsada yung nagbibilad ng palay, talagang parang napaka na sabi ko sa akin sarili na sana pagdating ng araw nandiyan na hindi rin ako pagkalubad din ako ng ating pinakamamahal ng bagong ani na bigas. Sabi ko sa aking sarili ko lang hanggang sa nandiyan na katugunan na ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y na-bless nung isang linggo. Nandiyan na tinanong lang ako ng aming kapitbahay kung may bago daw akong bigas. Sabi ko hindi, bumibili ako ng bigas namin. Sabi ko sa kanya, sabi niya kung gusto mo, sabi niya kunin mo na lang ito dahil marami pa naman. Sabi niya sa akin, bayaran mo na lang kung kailan mo gustong bayaran. Praise Sabi the niya, Lord. ako'y Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandiyan na patuloy na bibigyan niya ng pagpapala. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa inyo pong patutong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, talagang una mga na talagang nag-struggle ang ating pong mga kapatid na halos ayaw niyang mga paniwalaan ang gawain ito. Amen? At talagang halos hindi siya makumbinsi ng kanyang pinsan. Mga minamahal ko na talagang ang ating pong banal na gawain ay nasa buong katotohanan. Talagang pilit niyang nilalabanan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo po'y pinili talaga naman ang Panginoon. Amen? Ay talagang hindi natin talaga kayang mga minamahal ko, hallelujah, i-reject. Kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating sariling kagustuhan, mga minamahal ko, ay hindi po mananaig. Kundi mga minamahal ko, ang dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang sabi nga niya, mga minamahal ko, una, nabagot siya, mga minamahal ko, ang haba-haba ng gawain. Amen? At talagang sinasabi pa nga niya, mga minamahal ko, na talagang hindi niya kasi alam, mga minamahal ko, out of ignorance, mga minamahal ko, na sinasabi niyang bayad yung mga nagpapatotoo, mga minamahal ko, at hindi totoo yung kanila mga sinasabi. Pero mga minamahal ko, hallelujah, siya rin po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hinipo ng malang Panginoon. Amen? Yan naman, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga humahayo ay huwag tayong manghinawa. Mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang malang Panginoon ang gagawa ng kaparaanan. Amen? Na kahit mga minamahal ko, hallelujah, sa una mga minamahal ko ay talagang may resistance, mga minamahal ko, pilit silang umaayaw, mga minamahal ko. Pero one of these days, mga minamahal, marirealize natin, mga minamahal, anumang itinanim na binhi na mga minamahal ko na, kumbaga, mga minamahal ko ay talagang tutubo. Amen? Ang sabi nga ng mga ilan, mga minamahal, nung una hindi ko pinapansin yung makulit na humahayo, nagsishare ng kanyang patuto sa akin dahil talaga naman wala pa akong pangangailangan ng mga araw na yon. Pero nung nagkaroon ako ng mabigat na problema, mabigat na karamdaman, saka ko naalala yung makulit na taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal ko. Kaya nga, ang sabi nga, persistence pays off. Amen? Ang pagiging mga minamahal ko, talagang ang pagsusumigasig, mga minamahal ko ng mga humahayo, mga minamahal ko, ay talagang nagkakaroon talaga ng bunga. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kaya talagang nakaka-bless, mga minamahal ko, yung mga patuloy, mga minamahal ko, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, they make it a point, mga minamahal ko, talagang hindi sila makatulog hanggat hindi nila na ibabahagi ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Meron silang burden, mga minamahal ko. Amen? Na siyang hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon. Na kung minsan, mga minamahal ko, tinatamad na ng mga anak ng Diyos na magbahagi ng
mga patotoo, mga minamahal ko, anong kabutihan na nagawa sa kanila ng mahal na Panginoon, talagang mga minamahal ko, magiging stagnant tayo pagka ganyan, mga minamahal. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Marites Armas, kung hindi pa tayo inaantok. Lahat ng hindi pa inaantok, magsabi ng Amen. Praise the Lord. Narito po ating beloved Sister Marites Armas. Sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ang kataas-taasang pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay para sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. At ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong parents in the Lord, ating evangelist Pastor Roel Estrada Almeda, at sa kanila pong beloved mga minamahal na mga anak, sa kanila pong mga pamilya, at sa ating pong mga manggagawa, sa pangangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved anak, Sister Vines. Magandang gabi po sa ating pong lahat, mga minamahal. Nais ko rin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise God. Bago ko po nasumpungan ang gawain itong mga minamahal sa Dakong Maynila, mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman sa ulcer po, mga minamahal. Subalit dumating po yung time na, tamang panahon na siya ay aking makilala, mga minamahal. Nasumpungan ko po ang gawain ito, mga minamahal, sa Dako ng Loton, mga minamahal. Dahil doon po sa lugar na amin pong tinitirahan sa may Binondo, mga minamahal, may mga kalugar po, kami doon, mga minamahal, na miyembro po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Sa kanila pong pagdaraan, mga minamahal, pag-araw ng pananambahan, minsan andyan po yung, tinanong ko po sila kung saan sila pumupunta, mga minamahal. Sinabi po nila sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, gusto mo kapatid, sumama ka, sabing ganun. Tapos sabi ko, sa susunod na lang, sabi ko pong ganun. Tapos time na yun, araw ng Miyerkules, nung pinaulakan ko po mga minamahal ang paanyaya, mga minamahal. Andyan na Miyerkules, Biyernes overnight, nag-overnight po ako. Ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, sa banal na gawain, mga minamahal. Andyan po yung, sa pangangaral po na ating pong beloved pastor, mga minamahal, na ang sabi nga po, ang bawat Kristiyano ay kailangang mag-aayuno, mga minamahal. Nagkakaroon po ako ng katanong sa aking sarili na ano kayang ibig sabihin ng ayuno, mga minamahal. Subalit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na pagdalo sa banal na pananambahan, mga minamahal. Andyan po yung nag-decide po ako na pumunta ng pastoral house sa Dako ng Novaliches, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa Baby in Christ pa po ako noon, mga minamahal, siguro mga 3 o 4 months lamang po ako noon, mga minamahal. Pumaroon po ako, mga minamahal, wala po akong dalang ni isang gamit, mga minamahal. Ako'y nag-stay ng 3 araw doon, mga minamahal, na hindi ko pa alam na ang pag-i-stay ko doon, yun na yung pagsasagawa ng mag-aalay ka ng pag-aayuno, mga minamahal. Bali, ang naobserbahan ko po doon, mga minamahal, ang mga manggagawa, sa panguna po ng ating pong beloved parents in the Lord, sila po'y nagpupuri, mag-umpisa sa madaling araw, matatapos na po ng tanghali, tapos hapon uli, matatapos ng gabi. Sa loob ng 3 araw na yan, mga minamahal. Hindi po ako marunong pang manalangin po noon, mga minamahal. Basta ang alam ko, nakikita ko, gumagaya ako sa ginagawa nila, mga minamahal, na pagpapalakpak. At umaawit na rin kung ano yung alam mo na, mga minamahal. Napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. That's right, hallelujah. Dahil yung pong aking karamdamang ulcer, mga minamahal, praise God. Hindi ko po ito pinanalangin sa Diyos na buhay. Diyos na manggagamot, na ako pinagaling, mga minamahal. Sa aking karamdaman na wala po ako ininom na anumang uri ng medisina, mga minamahal. Patunay na ako ay pinagaling at
mula noon hanggang sa ngayon, mga minamahal, hindi na po ako sinumpong ng aking karamdamang ulcer na yan, mga minamahal. Praise mga the minamahal. Lord. Hallelujah. Nung natutunan ko na po kung papaano po yung pag-aayuno, mga minamahal, andyan po yung talagang pag kinahabagan ka talaga ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Talagang totoo na pinagaling ako, mga minamahal. Wala po akong tinitek na bindisina. Alam niyo po, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise God, dahil tunay na pinagpala tayo, mga minamahal. Tayo mga kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kabila na hindi tayo karapat-dapat, mga minamahal. Dahil itong dumating na pandemic, mga minamahal, hindi biro, tayo po ay mga naapektuhan, mga minamahal. Subalit, tapat ang Diyos. Amen. Tapat ang Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hindi po niya tayo iniwan, mga minamahal. Sa kabila ng kahirapan dahil naapektuhan ng mga hanap buhay ng mga tao, mga minamahal. Kabilang po tayo doon, mga minamahal, ang mga loved ones natin na may mga trabaho. Andyan po yung binubulay-bulay kong kabutihan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sabi ko, mahal na Panginoon, kung noong unang panahon ni Jose, mga minamahal, dumanas din po sila ng tagutom, subalit hindi sila pinabayaan ating pinakamamahal na Panginoon That's Jesus. right. Hallelujah. Dahil yun po ay nilob ng mahal na Panginoon na mangyari iyon, mga minamahal. Upang ang totoong Kristiyano ay makilala, mga minamahal, doon sa lugar ni Paraon. Dahil ang mga Kristiyano na noong panahon ni Jose, mga minamahal, walang pinag-iba rin din po sa ating pinagdaraan ng pandemic na yun, mga minamahal. Dahil bagamat tayo ay nakaranas po ng mga ganyang pagsubok, ito'y blessing, mga minamahal. Masasabi kong blessing, mga minamahal. Dahil totoong lalo po tayong papalapitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa That's Kanya right. na patuloy Hallelujah. na magtiwala at manampalataya, mga minamahal. Alam niyo po, sa pagbibigay na ikapot handog, mga minamahal, tunay na susi, mga minamahal, ang pagbibigay ng ikapot handog, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, totoo na hindi po bingi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, nung mga maliliit pa yung aking bilabid na mga anak, mga minamahal, hindi naman po ako sincero na ganoon yung panalangin ko, na ang sabi ko, kung mamarapatin lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise God. Yung pong aming lugar na kinatitirikan nga ng bahay, mga minamahal. Andyan po yung sa kwento-kwentuhan lang namin ng mga mag-iina, mga minamahal, dahil maliliit pa yung mga aking mga anak, 6 years below, yung panganay ko 6 years, tapos pababa, mga minamahal. Andyan po yung ngayong pandemic, mga minamahal, binuksan ng pinakamamalapan ng Jesus ang pintuan na katugunan ng aking panalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil hindi pa po kami nag-o-open, mga minamahal, na makipag-usap, mga minamahal. Bagamat dahil tsaka wala pa po talaga kaming hawak. Subalit, ang mahal na Panginoong Jesus ang gumawa ng kaparaanan, mga minamahal. Dahil nung past 2 to 3 weeks, mga minamahal, gumawi ang aking mahal na anak. Sa aking in-laws, mga minamahal, nasa barangay pa po sila, mga minamahal. Sila po yung nagsabi sa aking bilabid na anak na, mabuti pumunta ka rito, sabi pong ganon. Yung pinag-usapan daw po nila ng mag-ina, aking mahal na Ipag, tsaka yung kanyang anak na pagmanahan nung doon sa lupang kinatitirikan nga po namin, mga minamahal. Yun po ay nagdesisyon na po yung aking bali pamangkin na po, mga minamahal, na ipapaubaya na po sa amin yung lupa na Praise the ipagbibigay yun, Lord. mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ang sabi ko pa nga noon, mga minamahal, yung hindi po kami mahihirapan yung sa abot kaya po namin, sabi ko pong gano'n. Ngayon, nung tinanong po ng aking mahal na anak kung magkano po ba ang ipipresyo nila, ang sabi po ng aking mahal na Hipag, huwag kayong mag-alala, walang problema dyan sa lupa na yan, sabi niyang gano'n. Hindi kayo mahihirapan, sabi pong gano'n. At saka, hindi naman po nagmamadali ang lupa na yan, sabi niyang gano'n. Dahil ang sabi ng aking mahal na anak po sa aking mahal na Hipag, kung
kung nung nagpabaklas po kami ng bahay, sana tita, sana maliit na lang yung aming kulang, sabi niya ganun. Kaya walang problema, hindi naman nagmamadali, sabi niya ganun. Kaya tunay na dumirinig ng panalangin ating pinakamamahal na That's Panginoon. right. Bagamat Hallelujah. sa panahon ngayon ay pandemic pa rin mga minamahal, subalit great provider po talagang ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Kaya patuloy po tayong magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Kung meron po tayong panalangin na hindi naman kagad tinutugon, may kaparaanan ng Diyos, mga minamahal, sa tamang panahon tutugunin po yan, mga minamahal. Kaya ang kapurihan at pasasalamat, paglalapit, pagdadakilay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Marites Armas, sa pinagpalang patutong yan. Talagang mga minamahal. In God's perfect timing. Amen? Sino po nakakaalala, mga minamahal ko, na one Wednesday service ay napag-usapan po natin yan? Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal ko, ay ayon sa timetable ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Na ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, bagamat talagang akala niya, mga minamahal ko, hallelujah, imposible na mapasa kanila, mga minamahal ko, yung kinatitirikan daw ng kanila pong bahay sapagkat wala naman silang kapasidad. Maliliit pa yung kanyang mga anak, 6 years below, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, kapag talagang ipinanalangin po natin ng sincero, mga minamahal ko, amen? Amen? Tayo po mga minamahal ko, itutugunin na ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang kaparaanan ng Diyos, mga minamahal ko, ay sadyang napakarami. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko ng ating mga kapatid, panahon ng pandemya na kung saan talagang hirap ang mga minamahal ko, ang lahat ng tao, mga minamahal ko. Pero ang dami pong nagpapatuloy, hindi lamang po siya. Yung ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, nabuksan mga minamahal ko kumbaga, dungawan ng langit, mga minamahal ko, kung kailan naging mga minamahal ko, hallelujah, nagkaroon ng pandemya, mga minamahal ko, ay talagang doon sila, mga minamahal ko, hallelujah. Doon nila nabili, mga minamahal ko, yung inaasam po nilang mga minamahal ko, amen. Lote, mga minamahal ko na nung una, mga minamahal ko, talagang nakontento na lamang sila doon sa 200 square meters, mga minamahal ko na lote. Pero mga minamahal ko, ang surprise, ang sorpresa ng mga Panginoon, sabagat mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, pinagkaloob sa kanila mga minamahal ko ay hindi lamang po 200, kundi hindi tayo masirap na nakikinig. 800 square meters. Mga minamahal, lalong dihamak na mas malaki. Mga minamahal, hindi lamang triple, kundi 4 times pa. Amen? Amen? At alam niyo po mga minamahal, kung residential lot yan, mga minamahal ko, mahal po ang residential lot, mga minamahal. Amen? Lalo na kapag nasa mga gilid ng daan, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, blessing, mga minamahal ko, ay talagang dumadaloy pa rin kahit sa panahon po ng krisis, sa panahon po ng pandemya. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. In God's perfect time. Mga minakala natin, mga minamahal ko, talagang medyo delayed. Ang akala natin sa perfect timing ng mga Panginoon, matagal. Amen? Kasi mga minamahal ko, talagang inaayon po natin doon sa kagustuhan po natin na ang kagustuhan talaga maging ng mga Kristiyano ay talagang puro madali. Amen? Gusto natin talaga mga minamahal, yung mga shortcut na kapag pinanalangin natin ngayon, bukas na bukas mga Panginoon, kailangan tugunin mo. Kaya mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, talagang tayo po mga minamahal ko, nawawala doon mga minamahal ko sa talagang tama, mga minamahal ko na lugar, mga minamahal ko. Pagdating natin sa mga panalangin, ang gusto natin talaga kaagad-agad, mga minamahal ko, at ayaw natin talagang mag-antay. Pero in God's perfect way and in God's perfect time, mga minamahal ko, yun ang talagang swak na swak, kumbaga. Palakpakan po natin ating pinakamamahal o Panginoon. Hallelujah. At tayo po munang lahat ay tumayo mga minamahal ko, sabagat yung mga ilan hindi na talaga nag-re-respond. Mga minamahal ko, ang ganda-ganda ng mga patotoo, pero hindi na makuhang pumalakpak sabagat tulog na. Amen? Kaya tayo po lahat mga minamahal ko, sama-samang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gisingin po natin ang ating may inaantok na diwa. Salamat po Panginoon ko
sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, o laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, o laging may galak sa tuwina. Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At kapag sinabing ipagpag yung inaantok na diwa, kinakailangan yung pagpupuri natin ng mga minamahal ay kinakailangan masigla. Kapag mga minamahal ko, konti lang yung movement natin, mga minamahal ko talagang imiindak-indak lang tayo ng konti, sa palagay ko, hindi po mga minamahal ko mapapagpag yung antok natin. Amen? Kaya mga minamahal ko, kinakailangan mga minamahal ko masiglang pagpupuri para mga minamahal ko talagang dumalo yung dugo sa ating katawan at magising tayo mga minamahal ko. Let us be wise. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hindi tayo talagang ma-take advantage ng kalaban. Mga minamahal ko, maisahan. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong overnight worship na ito. At ating na bang mga ipinagkakalumong pong pagkakataon sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. At sundan po siya na ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal Panginoon Jesucristo. Hallelujah, praise the Lord. Dubling paggalang sa ating minamahal beloved Pastor Will de Almeida at ganoon din sa kanyang alaala turo na hindi malilimutan, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang pamilya, mga minamahal, family, Almeida, mga minamahal. At ganoon din po sa ating beloved Pastoral House at ganoon din
sa pangangasiwa, pastoral workers. pastoral workers, at ganoon din sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Bobo Hinier, at ganoon din po sa ating minamahal na elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran na narito. Magandang gabi na po mga minamahal. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay, at isa rin po ako napili yung patutuuli mga minamahal upang siya'y aking luwalhati at pasalamatan sa oras pong ito mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon Kristo sa pagbabago ng aking buhay at kagalingan ng aking karamdaman mga minamahal. Noong araw po mga minamahal nang hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, meron din po akong namulatan na relihiyon mga minamahal, Roman Catholic po mga minamahal. Diyan din po kami dumadalo noong mga minamahal, ngunit wala pong pagbabago sa aming mga buhay mga minamahal. Wala pong kagalingan. Nandoon po mahal, minamahal, pag may karamdaman, pumupunta sa ospital mga minamahal. At magulo rin po ang pamilya namin noon mga minamahal, bagamat may trabaho mga minamahal, ngunit wala pong kaayusan. Hindi po nila napakinabangan ang pangako ng ating mahal na Panginoon Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Nung ako'y pumunta dito sa San Carlos mga minamahal, hindi pa namin nakikilala ang mahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Naroon po ako sa Maynila, nagtatrabaho po noon mga minamahal. Year 1998 po yun mga minamahal. Ako po ay nanaginip mga minamahal. Nagliwanag po yung kalangitan mga minamahal. Ang nakasulat po doon ang ating pangalan, mahal na Panginoon Hesus, ang kanyang pangalan nakasulat po sa langit mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Kristo. Nung bumalik po ako dito sa San Carlos mga minamahal, yung kuya ko po, siya po unang nakakilala po mga minamahal. Ang karamdaman niya po ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon mga minamahal. Siya po ang daan para ako po ay makakilala sa ating mahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Salamat sa ating Panginoon Kristo mga minamahal. Yung araw po mga minamahal, taglay-taglay ko po ang karamdaman din po ito sa aking kabataan noon mga minamahal. Sakit sa puso mga minamahal, pero mild symptoms lang po ito mga minamahal. Ito, hindi pa malala mga minamahal. Meron pa isa mga minamahal, itong pinakamalala sa akin mga minamahal, ito sinusumpong itong sakit na ulo po itong mga minamahal. Yan po, parang nabibiyak po yung ulo ko mga minamahal. Minsan po sinumpong po ito mga minamahal. Alos hindi ko po makayanan mga minamahal. Ang sinabi ko sa ating mahal na Panginoon Kristo, na hindi ko pa siya nakikilala mga minamahal. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa aking kasalanan bago mo ako kunin. Yun po ang sabi ko sa aking panalangin mga minamahal. Nung bigla po akong nakatulog at nagising mga minamahal, sa tindi po ng sakit ng ulo ko po mga minamahal, nagising po ako ng maaga. Wala na po mga minamahal. Yan po ay aking pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon Kristo mga minamahal. At ganun din po sa pagbabago ng buhay mga minamahal, dati-dati na hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon Kristo. Taglay ko po sa isang kalalakihan sa ambisyong po ito mga minamahal. Ang pag-iinom din ng alak mga minamahal. Yan din po ang nagbigay sa akin pagkasira ng aking pagkatao mga minamahal. Pag ako'y nakakainom mga minamahal, nag-iinaba na po yung ugali ko mga minamahal. At ganun din po, ginagamitan po namin din po yung mga minamahal ng marijuana noon po yung mga minamahal nang hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon. At ganun din po, marumi din po ang aking pag-iisip mga minamahal. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon mo. Wala na ako nakikilala sa ating mahal na Panginoon si Kristo. Sa pamamagitan ng aking kuya mga minamahal, siya po ang nag-share sa akin mga minamahal.
Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon si Kristo sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoon si Kristo. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Sa oras pong ito, pinapasalamatan ko uli ang ating mahal na Panginoon sa tagay kong kalakasan, mga minamahal, at pag-iingat ng aking buhay, mga minamahal, sa araw-araw, mga minamahal. Amen. Salamat sa Hallelujah. ating mahal na Panginoon si Kristo, sa tulong ng ating mahal na Panginoon, sa panalangin ko, sa panalangin ng ating beloved Pastor Will Almeida, kabalikat ng ating mga manggagawa. Umagang-umaga po yan, mga minamahal, ako na rin po ay nagpupuri sa mahal na Panginoon at humihingi ng kapatawaran at humihingi ng gabay at patnubay at karunungan sa ating mahal na Panginoon si Kristo upang makasunod sa kanyang kalooban, mga minamahal. Yun po ang panalangin ko palagi, mga minamahal. Kaya ako po ay laging nakakadalo po ng 3 bisis sa isang linggo, mga minamahal, dahil sa palalangin ng matuwid na tao, mga minamahal, kabalikat ng mga manggagawa. Kaya ako'y nagpupuri sa mahal na Panginoon si Kristo sa kaligtasan na yan na binigay sa atin, mga minamahal. Ako po rin ang nagsishare sa mga kasamaan ko po, mga minamahal, dyan po sa aming barangay, sinishare po. Ang mahal na Panginoon ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Marami pong Amen. mga karamdaman na hindi na po gumagaling, mga minamahal. Sinisiran ko po yun, mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Minsan sa isang araw, mga minamahal, sinisiran ko po, mga minamahal. Ipuway nawa ang kanyang isipan, mga minamahal, upang magkaroon din po sila ng kaligtasan, mga minamahal, at karunungan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mga biyaya na binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Ang patnubay at gabay sa aking pisikal na pangatawan, ang higit po sa lahat, ang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa mga pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman, sa inyo pong patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na talagang nagtakda ang mahal ng Panginoon. Hallelujah. Ng kanyang mga pipiliin. Hindi lamang tatawagin. Amen. At isa ang ating mga kapatid na talagang, ang sabi nga niya mga minamahal noon, talagang he live a sinful life. Amen. Na talagang namuhay siya sa kasalanan. Dami niyang bisyo na kung saan siya rin ang talagang naging sanhi ng kanyang mabibigat na karamdaman. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang paghahayo, mga minamahal ko, hallelujah, ng kanyang pangmamahal na kuya ay nakabuti sa kanya, mga minamahal ko, sapagat isa rin siya, mga minamahal ko, sa talagang beneficiary, mga minamahal, amen, ng ino-offer na malapay na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Kaya mga minamahal ko, hindi po nawawala ng kabuluhan. Kaya naman, mga minamahal ko, ang ating mahal na kapatid, talagang he sees to it, mga minamahal ko, na siya rin po ay nagbabahagi ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa kanyang mga kapitbahay. Which is, mga minamahal ko, hallelujah, yun ang talagang hinahanap din sa atin ng mahal na Panginoon. Lalo na, mga minamahal ko, ngayong mga huling panahon na ito, na kung saan mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang dami pong nadidepress, ang dami pong nawawalan ng pag-asa. Amen? So we give hope to the hopeless, mga minamahal ko. At nasa atin kasi, mga minamahal ko, yung talagang pag-asa. Amen? Nasa atin ang mahal ng Panginoon. Di ba? Pinag-aralan natin, mga minamahal ko, that we're called to be the hope bearers. Amen? Bit-bit natin, tangan-tangan po natin ang mga minamahal ko pag-asa. Ang pag-asang yan ay walang iba kundi ang mahal ng Panginoon. Amen? Sa mga panahon na ito, mga minamahal ko, na talagang ang dami po left and right, ang namamatay pa rin, bagamat talagang medyo downtrend, medyo bumababa ang mga kaso. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, ng mga health authorities, mga minamahal ko, there's no reason to be complacent. Mga minamahal ko, wag mga minamahal ko maging kampante. Mga minamahal ko, amen? Kaya mga minamahal ko, tayo rin po, mga minamahal ko, hallelujah, ay wag ding magpakampante, mga minamahal ko, na talagang mag-alis ng ating po mga face mask, mga face shield, mga minamahal ko, talagang i-maintain pa rin natin yung 1 meter na social distancing. Amen? At spiritually, mga minamahal ko, tandaan po natin yan, mga minamahal ko, na nakasulat sa banal na kasulatan,
Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, hinahanap ng tao ang kapayapaan, mga minamahal ko, amen? Kaayusan, mga minamahal ko, order, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, kung kailan mga minamahal ko talagang, kumbaga, kampante na ang mga tao, mga minamahal ko na okay na, everything is okay na mga minamahal ko. Ang sabi nga, darating bigla ang pagkawasak. So mga minamahal ko, hallelujah, maging mga minamahal ko, rason din yan, mga minamahal ko na talagang tayo, mga minamahal ko, ay hindi pwedeng magpatumpik-tumpik sa paglilingkod na ito. Amen? Akala natin kapag solve na ang problema, Brother Noel, na wala nang pandemya, wala nang COVID-19. Pero mga minamahal ko, hallelujah, itong ang COVID-19 na ito, mga minamahal ko, dumating bigla-bigla, na hindi naman inaasahan, mga minamahal ko, amen? Nagulantang ang lahat. Pati tayo, di po ba mga minamahal ko? Walang talagang, hindi natin inasahan mga minamahal ko na nobody expected na dumating. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang ganun din, mga minamahal ko, ang mga susunod na mga trahedya, mga kalamidad, mga minamahal ko. It will, ang mga minamahal ko, hallelujah, caught us by surprise. Kaya manatiling handa, mga minamahal ko, amen? Talagang iba na kapag iba, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal ko, parating, mga minamahal ko, hallelujah, naghahanda upang hindi tayo, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, maging caught flat-footed, mga minamahal ko, hindi natin alam, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, dumating na pala, mga minamahal ko, yung sakuna, mga minamahal, saka tayo kikilos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, parating mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, talagang on guard parati. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. At sunod po siya na ating beloved Brother Norman Entrata. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesus dahil tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Pesus dahil tunay po na kami po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Pesus na amin po siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na tunay na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan mga minamahal. Dahil tunay nga po mga minamahal, 3 sekta ang aming pinanggalingan at kami din po ay nag-aral ng banal na salita ng Diyos. Ngunit sa kabila po noon mga minamahal ay hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Pesus. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Pesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po na pinili niya, tinirang ang ating beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating beloved ordained preacher, ang kanya po mga beloved mga ngaral, mga minamahal na tunay po na sila po ay nagtuturo po ng katotohanan mga minamahal na yung hindi po namin natutunan sa amin pinanggalingan na reliyon dahil sumasamba kami sa mga Diyos-Diyosan. Tunay po na hindi po yan itinuturo ng pare mga minamahal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Pesus dahil sa Jesus Miracle Crusade International Ministry tunay po na hayagan at tuwiran itong itinuturo po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po ang ating beloved ordained preacher. Kaya pinapasalamatan ko po itong nanang labis sa ating pinakamamahal na Pesus at ganon din po sa mga iba pang forma ng pagsamba sa Diyos-Diyosan ay akin po itong natutunan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya labis ko po itong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesus dahil tunay po mga minamahal nung
Ako po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Muli po akong iniimbita ng aking mga mahal sa buhay na muling bumalik na magsimba na po sa aking pinanggalingan na reliyon. Ngunit dahil po sa tayo po ay tinuruan ng katotohanan mga minamahal, kaya tunay po na hindi po pwedeng bumalik mga minamahal. Bagamat nandyan po yung pagtampo nila mga minamahal, tunay po na lagi po nating inaalala kung gaano po kabuting ating pinakamamahal na Jesus, dahil po sa dinami-dami po ng mga tao mga minamahal, tayo po isa sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na atin po siyang makilala mga minamahal na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan. Tunay po na binuksan po na ating pinakamamahal na Jesus ang ating mata na dating hindi po nakakakita mga minamahal, dahil tunay po na mga Diyos-Diyosan po noon mga minamahal na hindi po lumalakad. Tunay po na ito'y ating sinasamba. Ngunit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tunay po na itinuro po ito sa atin mga minamahal para hindi po tayo mailigaw mga minamahal, dahil tunay nga po mga minamahal na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil ako po'y kanya din pong pinag-iingatan mga minamahal. Tunay po nung wala pa pong pandemic mga minamahal, palagi pong may pumupunta po sa aming bahay mga minamahal na gusto po nila na dumalo po ako doon sa kanilang gawain mga minamahal. Taga Jehovah's Witness po sila mga minamahal. Tunay po na 3 po silang nag-imbita sa akin mga minamahal. May mga sisters pa po mga minamahal. Ang sabi po ng sister mga minamahal, kapag nasa langit na po mga minamahal, sila po ay gagaling na po kapag may karamdaman po sila. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil ang sabi ko po mga minamahal, dumalo po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil tunay po na dito pa lamang sa lupa kapag sasampalataya po kayo sa mahal na Jesus sa Jesus Miracle Crusade, ang sakit niyo po ay pagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko pong Amen. ganun Praise mga the Lord. minamahal, tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil tinutulungan po niya ako, dahil tunay po na napakakulit po nila mga minamahal. Ganun po sa beloved elder po nila doon mga minamahal, tunay po na ipilit po niya talaga mga minamahal na doon po ako dumalo mga minamahal. Ngunit ang sabi ko po mga minamahal, dahil tinuturoan po tayo ng ating mga beloved mga ngaral na magpatotoo po tayo mga minamahal at wag po tayong makipag-debate. Tunay po na ang sabi ko po mga minamahal, ang sakit ko po noon ay chronic depression. Nababaliw po ako mga minamahal. Nababaliw po ako, ngunit nung ako po'y nakapakinig sa radyo at ako po ay pumunta sa Jesus Miracle Crusade, pinagaling ng mahal na Jesus ang aking karamdaman mga minamahal. Dahil tunay po na ipilit po niya ang Jehovah na pangalan mga minamahal. Ngunit ang aming Diyos na nagpagaling sa amin sa Jesus Miracle Crusade ay Jesus, ang sabi ko pong ganun. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil ako na po ay kanyang tinigilan mga minamahal, dahil sa pamamagitan ng pagpatotoo na nandun po yung dakilang pagtulong ng ating pinakamamahal na Jesus, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Muli ko pong alalahanin ang grabe pong kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil kung wala po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na malamang po mga minamahal ay nabaliw na po ako mga minamahal, o di kaya namatay na rin po ako mga minamahal, dahil walang oras noon nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed mga minamahal, kung paano ko po tapusin ang aking buhay mga minamahal. Lagi po akong nagpaplano mga minamahal kung paano ko po ito tapusin, ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus, dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamahal, bagamat hindi ko pa po siya noon kilala dito mga minamahal. Ang sakit ko po ay chronic depression, demon possessed. Nababaliw mga minamahal. Tunay po na hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. Tunay po na 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal, sa Roman Catholic, sa El Shaddai at sa Couples for Christ mga minamahal. Tunay po na hindi po tumutugon ang Diyos, bagamat ako po ay grabing nagsisisi at umiiyak mga minamahal kapag nanonood po ako sa TV mga minamahal, kapag sumasabay po ako sa mga pagpupuri po sa TV mga minamahal, grabe po ang aking pag-iyak. Ngunit sa kabila po noon mga minamahal, nananatili po ang aking karamdaman at balisang-balisa po ako mga minamahal. At dumating sa point mga minamahal na hindi ko na po gustong kumain noon mga minamahal para matapos na po yung aking paghihirap mga minamahal. Ganon din po sa simbahan mga minamahal, hindi rin po tumutugon ang mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Kaya ako po'y dumalo pa po sa
iba pang gawain mga minamahal sa ibang church, sa marriage encounter group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos, ngunit kasama po namin doon ang mga Diyos-Diyosan at hindi rin po kami nakasuot ng may kabanalan mga minamahal. Tunay po na sa aking pag-uwi mga minamahal ay muli akong nabigo mga minamahal, mas lalo pong lumalala yung aking karamdaman at nagwaward na po ako mga minamahal dahil sinasaktan ko na po ang aking mga bilabod na anak mga minamahal at ganoon din po na pinapauwi ko ang aking bilabod husband sa kanya pong bilabod na magulang para hindi na po siya mahirapan. Tunay po na may nag-imbita po sa akin mga minamahal dahil sila daw po ang katotohanan, dahil sila daw po ay tunay na iglesia ng Diyos at naghahanap po ako ng katotohanan. Kahit ako po'y dumalo mga minamahal, tinitis ko po yung aking karamdaman bagamat ako po'y balisang-balisa na talaga mga minamahal. Tunay po na kami din po ay nakasuot ng may kabanalan at tunay po na maghapon din po kaming dumalo mga minamahal at nakikinig din po kami ng banal na salita ng Diyos. Ngunit hindi po sila doon nagpapatotoo mga minamahal. Ako din po ay nagsisisi mga minamahal, ngunit hindi rin po tumutugon ang Diyos mga minamahal. Tunay po mga minamahal, dinadagdagan po ng mga ngaral kung ano po yung nakasulat sa Biblia dahil pwede daw pong magsuot ng walang kabanalan ang mga kababaihan. Tunay po na sa aming pag-uwi mga minamahal ay hindi kami nakasuot ng may kabanalan. Ganon din po sa mga kalalakihan mga minamahal ay nakahubad mga minamahal. Iba din po yung turo sa pagbibigay mga minamahal dahil hindi po ito standard na 20% mga minamahal. Dahil ang turo po mga minamahal doon ay kung ano lamang po ang ipinasya ng kanilang puso. Ngunit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay dapat po maging tapat mga minamahal. Tunay po na sa maghapon pong pagsamba at pakikinig ng salita ng Diyos ay hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Tunay po na dahil sa hindi po ako gumagaling mga minamahal, iba't ibang albularyo din po ang aking pinupuntahan na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Subalit, hindi po tumutugon ang mga albularyo mga minamahal. Tunay po na nagpatuloy po akong makinig ng salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal at sumasabay po ako sa panalangin ng mga iba't ibang mga ngaral mga minamahal. Tunay po na hindi rin po tumutugon ang Diyos bagamat sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos mga minamahal. Tunay po na tuluyan na pong napagod ang aking mga beloved loved ones mga minamahal dahil hindi pa po nila kilala dito ang ating pinakamamalapi Jesus, ngunit sila po'y aking naiintindihan mga minamahal. Tunay po na kay buti po ng ating pinakamamalapi Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po na sa radyo po mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapi Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay at ako po ay nagsisi mga minamahal. Pumunta po ako dito po sa dako po ng San Carlos mga minamahal, San Carlos Outreach. Tunay po ng midweek service, December 17, 2008. Tunay po na totoo pong ating pinakamamalapi Jesus dahil pagkatapos po ng bautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan, ako po ay instant po na pinagaling ng ating pinakamamalapi Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, doon ko po napatunayan na totoo pong ating pinakamamalapi Jesus dahil 1 taon at 8 buwan ko pong tinaglay ang aking sakit. Mga minamahal, tunay po na hindi po ako uminom ng gamot. Tunay po na sa kabagan po ng ating pinakamamalapi Jesus ay pinagaling po ako ng ating pinakamamalapi Jesus. Ganon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapi Jesus dahil ang aking po beloved daughter mga minamahal, nung elementary po niya mga minamahal, tunay po na nagkaroon po siya ng sakit mga minamahal. Grabe pong taas ang kanyang lagnat mga minamahal. 6 days po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali. Tunay po na sa una pong dalangin ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, tunay po na siya po ay pinagaling po na ating pinakamamalapi Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganon din po sa naging sakit po ng aking beloved husband mga minamahal, nagkaroon po siya ng grabing sakit ng tiyan at likod mga minamahal. Tunay po na noon po mga minamahal, tunay po na naramdaman po niyang pagkatakot mga minamahal, kaya ibig po niyang pumunta sa kanya pong mga beloved loved ones, ngunit pinaalalanan po namin siya ng aking buong sambayan na siya po ay sumampalataya para pagalingin siya ng ating pinakamamalapi Jesus at para iligtas po siya ng ating pinakamamalapi Jesus. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapi Jesus dahil sumunod po siya sa utos ng ating pinakamamalapi Jesus na sumampalataya po at magsisi. Tunay po na sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Brother Buboy Nair, ang sakit po niya mga minamahal ng grabe pong sakit ng tiyan at likod, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamalapi Jesus. Praise the Lord.
Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos, ganon din po sa akin pong beloved son, mga minamalay. Nagkaroon din po siya ng lagnat, mga minamal, at grabe pong hindi po siya nakakain sa oras na yun, mga minamala. Tunay po na naiga po siya, mga minamal, basta't manalangin ka at magsisi. Ang sabi ko pong ganun sa kanya, mga minamal. Tunay po na sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, siya din po ay pinagaling ng ating pinakamamalapesos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung nakilala po namin siya, mga minamal, tunay na napakabuti po ng ating pinakamamalapesos dahil mayroon na pong magpapagaling sa amin, mga minamal, dahil tunay nga po, mga minamal, nung hindi pa po namin siya nakilala dito, mga minamal, may taglay na sakit po ang aking beloved son na asma po, mga minamal, at tunay po na sinusunod din po namin ang payo ng doktor, at kung ano yung time kung paano ipatik ang gamot, mga minamal, ay pinapatik po namin, subalit hindi pa po siya gumagaling, mga minamal, ngunit hindi po namin alam noon ang magsisi, mga minamal, ngunit kinabagan po kami na ating pinakamamalapesos. Tunay po na tinuruan po tayo na magsisi kung may karamdaman, mga minamal, at sumampalataya, kaya labis akong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil kami po ay kanyang kinhabagan, bagamat hindi kami karapat-dapat sa ating pinakamamalapesos, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pagpuro-provide po niya ng aming pangangailangan, mga minamal, dahil tunay po, mga minamal, may tumatawag po sa amin, mga minamal, na kunin daw po namin ang financial, mga minamal, dahil bibigyan daw po kami ng aking buong sambayan, at tunay po na tumawag po siya uli, mga minamal, magbibigay daw po siya ng bigas at pambili ng ulam, mga minamal, at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil pag may kumakatok, mga minamal, may nagbibigay po ng mga prutas, kaya ito po labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pagpuprovide po niya ng trabaho ng aking beloved husband at anak. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil sa pag-aaral po ng aking beloved daughter, tunay po na siya po ay ang ating pinakamamalapesos ay nag-provide po siya ng cellphone dahil tunay po na sa pag-aaral po nila ngayon, mga minamal, ay kailangan po ng cellphone, mga minamal, para po makakonect po sila sa kanilang guro. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng pangailangan ng aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral, at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos sa karunungan po na ipinagkakalob po sa aking beloved daughter. Tunay po na kung tutuusin, mga minamal, yung kanilang mga guro, mga minamal, hindi na po halos sila nag-explain, mga minamal, hindi katulad ng face-to-face. Ngunit napakabuti po natin pinakamamalapesos dahil pinagkakaluban po siya ng karunungan dahil lamang po sabag ng ating pinakamamalapesos. Bagamat sa mathematics po, mga minamal, tunay po na mahirap, mga minamal, at tunay po na ganun din po sa kanyang mga beloved classmate. Tunay po na sinasabi po nila na mahirap. Ang sabi po nila, sabihin mo na kapag kinakaya ng iba, kayanin mo din, ang sabihin mo sa kanila para pare-parehas kayong matapos, ang sabi ko pong ganon. Tunay po na manalangin palagi sa ating pinakamamalapesos upang ikaw ay kanyang kahabagan. Tunay na pinapasalamatan ko pong ating pinakamamalapesos dahil nung grade 9 po niya, mga minamal, sa kabagan ng ating pinakamamalapesos sa kanya pong class, mga minamal, ay naging top 1 po siya, mga minamal, kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos sa karunungan po na ipinagkakalob po niya sa aking beloved daughter. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil patuloy po niyang pinag-iingatan ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida sa kanya pong beloved family, sa ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nair, sa kanila pong beloved daughter, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng buong iglesia ng Diyos, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-ingat po niya sa aking pong beloved na ina po, mga minamalat. Ganon din po sa aking mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos sa lahat po ng mga pagpapala at mga biyaya na patuloy po niyang ipinagkakaloob sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz sa kanyang buhay
at talagang pinagpalang patotoo na talagang ating napakinggan kung paano ang ating beloved kapatid yung kanyang sakit, ang kanyang karamdaman na ito'y talagang nagpahirap sa kanyang buhay. Amen. Sa kabila ng iba't ibang pananampalataya ang nadaluhan, ngunit nariyan pa rin yung karamdaman na hindi gumaling. Amen. Na talagang ang patuloy na pagdalo niya sa mga gawain na iyon ay talagang nakapagtataka na bakit hindi mapagaling yung kanyang karamdaman na talagang yung chronic depression na talagang sinapian ng masamang espiritu. Ngunit na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mula nung matagpuan niya ang ating banal na gawain at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida at nang mabautismon siya sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang karamdaman, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na kung ating titignan sa kanyang buhay na talagang hindi siya nilulubayan na talagang laging pinupuntahan ng mga ibang gawain, talagang hinihikayat na patuloy na dumalo doon. Ngunit talagang nakita ng ating beloved kapatid na doon ay talagang walang kagalingan at nakita natin na iba't ibang denominasyon ang kanyang nadaluhan at alam natin sa ating bansa, sa bansang Pilipinas, ang lahat ng pananampalataya ay mayroong mahigit 600 na mga sikta. Ngunit kung ating titignan karamihan, mostly, talagang nigalis ay hindi mapagaling. Amen. At kung ating titignan mga minamahal, yung mga iba't ibang pananampalataya na ang paniniwala nila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay siya lamang ay tao. Ang mga ibang pananampalataya, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay siya daw ay kapatid ni Lucifer. Ang mga ibang pananampalataya na kung ikaw ay member doon o ikaw ay nabautismuhan doon, ay forever na ikaw ay saved na. Ngunit napakalinaw ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa aklat ng Romans chapter 14, verse 11, na sabi ng ating dakilang Diyos na lahat ng tuhod ay luluhod at lahat ng labi na magsasabi na si Jesus ay Panginoon. Amen. So ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang tunay na Diyos at ang tunay na ating sinasamba. Kaya nga ang ating lahat ng ating karamdaman, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapabot ang isang mapagpalang umaga na po, madaling araw sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayong mga bisita, maging sa ating mga beloved webcast viewers through Facebook and YouTube subscriber, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher
isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon din po yung mga aral at turo po ng ating pong beloved ginagalang na Assistant Pastor Lena Almeida sa kanila pong mga beloved children. Ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher. Ganoon din po sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong minamahal na mga mahal na manggagawa, sa ating pong mga beloved elders, minamahal na mga awit, mga minamahal na kapatiran, sa pong mapagpalang umaga na po. Ako po yung nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kung naman po ay nabigyan na po ng chance na may hayag ko po, mga inamahal, yung kanya pong mga kabutihan na kanya pong nakamtan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po, mga inamahal, ako po ay nung ako po hindi pa po nakakilala sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dyan po yung aking bilang Katoliko, mga inamahal, wala po akong time sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi rin po ako nang sisimba, wala po akong panahon, mga inamahal, sa mga spiritual, mga inamahal. Andyan po yung pagbabarkada po yung aking inaatupag ng panahon na yun, mga inamahal. Andyan po na talagang, andyan po yung mga bisyo, pag-iinom, paninigarilyo, pagsusugal, hanggang sa ako po napagbarkada mo hanggang sa natuto pong gumamit po ng pinagbabawal na gamot. Andiyan po na talagang nung ako po nakapag-aral sa dako po ng Cebu, mga inamahal, doon po lalong lumalala yung aking pong paggamit po ng pinagbabawal na gamot. Tunay po na talagang dumating po sa punto, mga inamahal, na talagang ayaw ko na po yung marami kami, mga inamahal, na talagang gagamit po, mga inamahal. Minsan na talagang ako po nagsusulo na lamang po, mga inamahal, hanggang sa dumating po yung time, mga inamahal, na ako na rin po, mga inamahal, ay nagbibinta, mga inamahal. Tunay po na talagang napakagulo po nating aking buhay ng araw, mga inamahal, hanggang sa ako po nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal. Nung una, mga inamahal, yung naramdaman ko, mga inamahal, palaging tumataas po yung BP, mga inamahal. At tunay po na talagang nagtataka po yung aking tiyahin, mga inamahal, bakit laging ganun kataas yung aking BP, mga inamahal. At tunay po na talagang ako rin po, mga inamahal, ay nagmanas po yung aking mukha, mga inamahal. At doon po, mga inamahal, talagang pinatingin po nila ako sa doktor, mga inamahal. Tunay po na talagang nakitaan po nila, mga inamahal, na ako po may karamdaman po sa sakit sa bato, mga inamahal. Tunay po na talagang hindi lamang po yung, mga inamahal, karoon din po ako ng sakit sa puso. At tunay po na talagang ako po dumaan po ng gamutan. Na-admit po ako sa dako ng Tacloban, sa Southern Leyte, panghuli po, mga inamahal, doon sa dako po ng Cebu. Tunay po na talagang hallelujah, napakamahal po ng gastusin sa pagpapagamot, mga inamahal.
dumating po yung time na talagang hindi na po kami nakabalik mga inamahal doon sa doktor mga inamahal dahil wala na pong financial mga inamahal. Tunay po na ako po nanatili na lamang po sa aming tahanan mga inamahal. Habang doon po ko sa aming tahanan mga inamahal talagang doon ko po naisip po mga inamahal ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Naalala ko po yung sapagkat doon po sa aming tahanan mga inamahal may mga Bible po doon mga inamahal. Kumbaga doon ko po naisipan ko pong habang nasa tahanan nagbasa-basa po ako mga inamahal. Tunay po na talagang napakabait na pinakamamahal na Panginoon Hesus. Doon po ako nag-umpisang manalangin mga inamahal. Nanalangin ako na ako'y kahabagan. Gusto ko pong ako po humingi ng kapatawaran mga inamahal ng mga time na yon. Gusto ko pong gumaling sa aking karamdaman mga inamahal. At tunay na po na talagang napakabait po at pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pamamagitan po ng TV mga inamahal, nasumpukuhan ko po yung ating pong banal na gawain mga inamahal. Napakinggan ko po yung pangaral po ng ating mahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga patutuo mga inamahal. Doon ko po nag-decide po ako mga inamahal na hanapin po yung ating pong banal na gawain mga inamahal na napapanood ko sa TV mga inamahal. Ako po lumuwas po ng Maynila mga inamahal. Way back 1999, October, ako po tinanggap ko pati pinakamamahal po Nobel na din po yun mga inamahal. Tunay po na sa aking pong pagpapatuloy sa pagdalo, dalo po ako ng 3 times a week sa dako po ng Maynila. Pag wala pong pamasahe, ako po'y nakikiusap sa mga driver para ako po'y makarating ng Cunita at saka sa Amoranto. Tunay po na hindi ko po namalayan mga inamahal. Aking karamdaman mga inamahal, yung pala'y unti-unti na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ganun din po, salamat po. Pinasalamatan ko at pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hanggang sa mga oras na ito mga inamahal, ako pa rin po nakapagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na talagang ako po hindi niya pinabayaan. Pagamat na naranasan ko rin po yung mga inamahal na malamig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nawalay mga inamahal ng mga ilang taon din po mga inamahal na talagang nanlamig po mga inamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dumating po yung kanyang mga paalala mga inamahal. At tunay po mga inamahal, ako rin po yung kanyang binalik sa ating pong banal na gawain. At andun po yung kanyang pag-iingat, mga inamahal. Hindi po kami pinabayaan, mga inamahal, ng aking buong sambahayan. Pagka nagkakaroon po ng nagkakasakit po, mga inamahal, tunay po sa pagsisisi lamang po, mga inamahal. Ano po yung kagalingan natin, pinagkakalaban natin, pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa panahon ito ng pandemic, mga may na crisis, at yan po yung, yan pa rin po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po yung kanyang pag-iingat din po, mga inamahal. Dahil talagang, yan po yung kabitbahay na lamang po, mga inamahal, talagang kabarangay, andyan na nagpa-positive, mga inamahal. Subalit, salamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lang sa mga oras na ito, bagamat kuminsan dumaranas po ng trangkaso, mga inamahal. 3 beses na po akong talagang tarangkaso din po, mga inamahal. Pero subalit, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po yung kanyang pag-iingat. Yung pangangailangan patuloy na pinoprovide po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging yung mga bagay na talagang hindi namin kayang i-provide, talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang gumagawa ng kaparaanan, mga inamahal, upang ito po makamtan po namin. Kaya yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
yung kanyang sa physical, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng po na pupuri, pasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na mapalad ang ating beloved kapatid dahil tunay mga minamahal na talagang sa pamamagitan ng TV program kanyang natagpuan ang ating banal na gawain. Amen. Alam natin na napakinggan natin ang kanyang dating buhay na talagang masalimuot, na talagang nabuhay sa sanlibutan. Ngunit talagang tunay na nakita niya ang ating banal na gawain. At ang sabi nga po dito sa aklat ng Isaiah, ng Kapitulo 43 ng talatay 25, ang sabi nga po, ako nga ay siyang pumapawi ng iyong pagsalangsang alang-alang sa akin at hindi ko na alalahanin ang iyong mga kasalanan. So ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kabila ng ating pagkukulang talagang yung ating mga pagsalangsang ay kalilimutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang inaantay lamang ng ating dakilang Diyos sa ating buhay kung tayo nakakagawa ng hindi kaaya-aya sa kanyang kalooban. Ang hinihintay lamang ng ating dakilang Diyos ay tayo ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po mga minamahal ang ating mga beloved mga awit, atin po silang samahan at tayo ay panandaling tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He saves and keeps me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. At tunay na ating pong samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring awit sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong silang samahan. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramtin. Sa pagsubok, maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. Hallelujah, hallelujah. O mang mapagmahal, nais kong ika'y awitan.
Turuan mo ako paano lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko'y iyong iparamdam upang di na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog mangigang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, Hallelujah, hallelujah. nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved children's choir sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang napakainam mga minamahal at napakagandang tignan na ang mga bata ay marunong ng umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa mga bata ay talagang sila ay dapat maturuan na marunong ng umawit, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sinabi dito sa aklat ng Proverbs ng Kapitulo 22 ng talatay 6, ang sabi nga po dito, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos na ang mga batang ito sila yung mga talagang susunod na talagang henerasyon na talagang aawit ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Martha Tamundong at sundan po siya ng ating beloved brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot
paggalang sa ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, maging sa kanilang buong pamilya sa ating beloved children. Maging din po nagbibigay galang at pag-alala sa magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. Maging din po nagbibigay galang po ako sa ating ordained preacher, Brother Boboy Nier, at sa kanyang beloved daughter, Sister Vine. Sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan mandatihan, magandang umaga po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Medyo matagal-tagal po na hindi ko po napasalamatan. Ating pinakamamahal na Jesus, aking pong sariwain nung una kong makilala ang mahal na Panginoon. Dahil isa po akong ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil napakarami ko pong bisyo, adik po ako ng sugal, maging sa sigarilyo, mga minamahal. At bagamat aking mahal na asawa nakarating po ng Saudi Arabia, subalit hindi po naging pagpapala po sa amin dahil sa dami ko pong bisyo, mga minamahal. Ito po nauubos lamang pagdating po ng kanyang padala para lamang kung pinapahingi ang pera, mga minamahal. Dahil po sa aking bisyo na pagsusugal, inuupahan ko pa po yung aking mga anak para hindi po sila pumasok sa school. At hindi po magambala po sa aking pagsusugal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Na sa nagdalangin po ng ating mahal na pastor, ako'y naabot ng kanyang banal na salita. Nasa bingit po ko ng grabing problema, mga minamahal. Nagkautang-utang po ako ng 5-6. Hindi pa po ako nakontento. Isinangla ko po yung titulo ng lupa sa bangko, mga minamahal, na hindi po alam ng aking mahal na asawa. Subalit, kapuri-puri po ang mahal na Panginoon. Nung may nag-share po sa akin, mga minamahal, na bakit parang ang bigat-bigat ng mukha mo, auntie? Dahil ang pamangkin ng aking mahal na asawa, nasave po sila ng dako ng bagyo. At siya po, mga minamahal, na nakapag-share po sa akin na sabi po niya, mga minamahal, parang ang laki ng problema mo, auntie. Sumama ka sa akin sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang iyong problema, lulutasin ng mahal na Panginoon. Sabi po sa akin, mga minamahal. At hindi po ako nagdalawang isip noon, mga minamahal, dahil malapit na pong umuwi aking mahal na asawa. Subalit, lahat po ng padala wala, mga minamahal, maging sa mga alahas na kanyang padala talagang na isang lako po at hindi na po nakuha. At kinakatakutan ko po, mga minamahal, yung titulo ng lupa na sa bangko. Alam niyo po, mga minamahal, unang dalo ko po, October 9, 1994, makilala ko ang mahal na Panginoon sa kanyang kahabagan. Alam niyo po, mga minamahal, nung tinanggap ko ang mahal na Panginoon sa gawaing ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikan ating mga minamahal na mga manggagawa. Totoo po, mga minamahal, ng ating Diyos sa gawain ito ay totoo at buhay, mga minamahal. Dahil lahat ng aking nabanggit na problema, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil po, ako po nanganak, mga minamahal, sa huling bibi ko po, pang 12 anak ko, mga minamahal.
na ito po mga minamahal ay hindi ko po naranasan na gumalaw yung aking mahal na anak. Parating matigas ang aking tiyan, mga minamahal. Nang malapit na po akong mga anak, alam niyo po, sabi ni Sister Liz noon sa akin, magpa-check up ka, Sister Martha, kung ano yan nasa sinapupunan mo. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nagpa-ultrasound mga minamahal noon at mayroon po yung heartbeat ng bata, subalit hindi po nila makita mga minamahal dahil malaking mayuma pala mga minamahal yung kakambal ng aking mahal na anak. Alam niyo po, sabi ng doktor sa akin, expected date mo December 22. Sabi niya, first week ng December magpa-admit ka na, magpa-CS ka, sabi po mga minamahal sa akin. At alam niyo po, hindi na po mga minamahal, dumating yung December, November 16, naglibor na po ako mga minamahal. Dinala po ako ng aking mahal na asawa dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, takot na takot po ako mga minamahal dahil sabi po nila, magpapasis po ako. Subalit, sabi ko po, lahat ng anak ko normal. Ngayon ako magpapasis. Alam ko, walang imposible sa Diyos. Sabi ko, mga minamahal. Alam niyo po, ipinanganak ko po yung anak ko ng normal, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Subalit, nandyan po mga minamahal na patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Napakaraming dugong nawala po sa akin. Halos naubos po yung aking dugo, mga minamahal. 40-0, hindi na po ako makahinga. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po nila, panay dugo po ang kailangan. At sa dagupan pa po nila, kunin yung dugo dahil wala po dyan sa Bulingit. Alam niyo po, talagang hirap na hirap po kung huminga. Nung time na yun, mga minamahal, sabi ko po sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo ko. Saan mo ko nakitang nagkulang, nasumpungan? Patawarin mo ako, sabi ko po mga minamahal. At dugtungan mo aking buhay dahil binigyan mo ako ng maraming anak. Sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus, alam niyo po mga minamahal, dumating po mga minamahal yung punto na talagang hindi na po ako makahinga. At alas 9 ng gabi, napatid po yung aking hininga, mga minamahal. Talagang wala na po ako dahil yung aparato po, kung alam mong buhay, talagang wala na talaga mga minamahal. At alam niyo po, namatay po ako ng alas 9 ng gabi, mga minamahal. Subalit napakabuti ang mahal na Panginoon sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Wildestrada Almeida. Kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po aking mahal na pinsan, mga minamahal, aking pasalamatan na ito po mga minamahal, haleluya. Nabaril po mga minamahal dito po sa kanyang ulo. Alam niyo po mga minamahal, talaga po ang bala po ay nasa ibabaw po ng kanyang utak. Alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po tayo ng krusada po dito sa San Carlos noon, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa mahal na Panginoon, alam ko mahal na Panginoon na ikaw na aming Diyos na binaglilingkuran ay buhay. Kaya mong buhayin at kaya mong tanggalin yung bala na nasa ibabaw ng utak ng aking mahal na pinsan. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na bagamat galing na po sila dyan sa VMU, at hindi po talaga pwedeng operahan dahil matuluyan na po siyang mamatay. Alam niyo po, inilipat po ng Villa
floor at napakarami silang gastos, mga minamahal. Subalit, wala pong kagalingan. Patay po yung kalahati po niyang katawan, hindi po makatayo, hindi po makalakad, mga minamahal. Subalit, nung siya po, mga minamahal, na-share po ang kabutihan na mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, sabi ko po sa kanila, Ninang, dahil dalhin niyo ito sa aking pinsan, mahal na kapatid, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dalhin niyo para siya ay mabuhay. Sabi ko po, mga minamahal, dahil tinanggihan na po ng doktor, pinauwi na po sa bahay, mga minamahal, na talagang nakahiga na lang po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Purihin ang mahal na Panginoon dahil, mga minamahal, nung amin siyang nadala na sa 3 araw, mga minamahal, na krusada natin, 3 araw din po nilang dinala, naka folding bed po, mga minamahal. Alam niyo po, nung tanggapin po ating pinakamamahal na Jesus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, alam niyo po, mga minamahal, dyan po sa ilog ng San Juan siya binautismuhan. Alam niyo po, mga minamahal, sa 3 araw, grabing himala, mga minamahal, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Siya po'y pinatayo, pinalakad ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang mahal na Jesus, mga minamahal, dahil ito pong nakaraang buwan, mga minamahal, lahat po ng aking mahal kong mga anak na trangkaso po sila, mga minamahal. At ako po ay huli ng trangkaso, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, napakabuti, mahal na Panginoon, dahil sa kasalukuyan na bagaman napakarami ko pong pagpapala na natanggap sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, naranasan ko po, mga minamahal, na nanlulupay-pay. Hallelujah, mahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking pong karamdaman na trangkaso na yan, talaga po na hinang-hina po ko. Masakit po ang aking katawan. Inuubo, walang pangamoy, walang panlasa. Hindi po ako kumakain dahil mapait po lahat ng pagkain. Subalit, ako po'y nanonood ng gawain. Alam niyo po, mga minamahal, umiiyak ako sa mahal na Panginoon. Humingi ng tawan. Nagsisi, mga minamahal. Alam niyo po, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, lahat ng aking mga mahal na anak, aking mga manugang, at kami po, mga minamahal, sa kanyang kahabagan, kami po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang lahat-lahat ng mga pagpapala dahil, mga minamahal, mula nung nakaraang taon, mula nung nagka-lockdown, talaga po, mga minamahal, na pati yung hanap buhay namin, talaga po na paisa-isa, mga minamahal, halos wala po. Subalit, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus dahil nandyan, mahal na Panginoon. Hindi po kami pinagkukulang ng mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang mahal na Jesus. Hallelujah, praise God, na nandyan kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, at kami po ay kanyang kinahabagan. At ako'y humihingi ng tulong, baka prayer, na tulungan po kami. Hallelujah, praise God. Higit sa lahat, sa mahal na Panginoong Jesus, na maibalik ang una kong pag-ibig sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah.
At bilang karagdagan, mga minamahal, alayan ko po ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Salamat po, O Panginoon. Hallelujah. Sa buhay na iyong kaloob, pinatawad mo at binago mo, pagpapalay aking natamo. Hallelujah. Wala akong maiahandog, kundi itong buhay kong lubos. O Panginoon, ang dalangin ko, panghawakan at itaguyod. Nawa, O Diyos, tayo'y magkita sa huling araw kapag dumating ka. Ang iyong aral susundin ko na upang sa langit tayo'y magsama. Salamat po, O Panginoon, sa buhay na iyong kaloob, pinatawad mo at binago mo, pagpapalay aking natamo. Hallelujah. Wala akong maiahandog, kundi itong buhay kong lubos. O Panginoon, ang dalangin ko, panghawakan at itaguyod. Hallelujah. Nawa, O Diyos, tayo'y magkita sa huling araw kapag dumating ka. Ang iyong aral susundin ko na upang sa langit tayo'y magsama. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanilang talagang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved Sister Martha na talagang ating napakinggan kung yung kanilang dating buhay na talagang yung dating kaalaman. Amen. Na totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos na sa aklat ng Hosea chapter 4 verse 6 na ang mga tao ay napapahamak dahil kulang sa kaalaman. Amen. Na dati hindi pa nila alam ang salita ng ating dakilang Diyos, kaya yung mga buhay sanlibutan, ito ay kanilang nagagawa. Amen. Na sa ating buhay na yung kaalaman natin sa sanlibutan, kung ito ay itinanim natin yung kaalaman na yan ng sanlibutan na yan, ay talagang tayo ay talagang walang kapayapaan, nariyan ang problema sa buhay. Ngunit mapalad po ang ating beloved Nanay Martha na talagang pinili ang takot
sa Panginoon. Nung nagkaroon na sila ng takot sa ating dakilang Diyos, talagang nagkaroon ng kapayapaan sa kanilang buhay at talagang sila ay talagang nagpatuloy na talagang dumalo sa ating banal na gawain. Amen. Sa kanilang pinagdaanan kung ating titignan mga minamahal, yung ating napakinggan na talagang ang ating beloved nanay na nung sila ay nanganak na talagang alas 9 ng gabi sila po ay namatay. Amen. At talagang sa himala ng ating dakilang Diyos, alas 5 ng umaga, siya ay muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sino ang makakagawa nun mga minamahal? Walang iba, kundi ang ating buhay na Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, kung tayo ay nasa ating Panginoon, kung ating sinusunod ang kanyang dakilang kalooban, ang kanyang biyaya, ang kanyang proteksyon ay talagang nasa atin. Amen. Kaya sa ating buhay, na tayo ay patuloy lamang, huwag tayong humiwalay sa salita ng ating dakilang Diyos, huwag tayong humiwalay sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil alam natin na pag tayo humiwalay sa kalooban ng ating dakilang Diyos, alam na natin yung mga consequences, talagang tayo ay talo. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ay binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamalpang Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At di natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa sa dagong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, ganoon din sa kanyang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders na kapiling natin ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpay ni Jesus. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon ito, upang aking maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamalpeso sa aking buhay. Hallelujah. At bago ko po nakilala ang ating pinakamamalpeso sa ministeryong ito, hallelujah, ako rin po ay nanggaling sa aking kinangis ng relihiyon. Andiyan po mga minamahal na napakarami ko rin pong mga bisyo, hallelujah, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Subalit nung nasumpungan ko ang ministeryong ito sa dako ng Amoranto sa pamamagitan ng ating isang kapatiran. Hallelujah. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At sa patuloy kong pagdalo, ako ay binago ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Aking pong balikan, mga minamahal, bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nadistino sa Pikit, North Cotabato. Hallelujah. Bilang isang Marines mga minamahal. Hallelujah. Ay nung nandun na po kami mga minamahal, nakakonvoy po kami papunta sa aking destinasyon mga minamahal. Hallelujah, habang binabagtas po namin ang kahabahan ng kalsada mga minamahal dahil lubak-lubak doon mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari,
yung sinusundan po namin na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal. Bali, ang layo po niya sa amin, mga minamahal, ay nasa 10 meters lang po. At kami po ay nakatayo sa may 6x, mga minamahal, sa may likod ng driver, mga minamahal. Dalawa po kami doon. Hallelujah. Yung po nung naapakan, mga minamahal, ng tangke, mga minamahal, yun po ay sumabog, mga minamahal, sa bilis po ng pangyayari. Isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa akin dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Pag tama niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Subalit, hindi ko po siya tinignan, mga minamahal, at pinakiramdaman ko lamang, hallelujah, hindi po ako nakasagot, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, abang pinapakiramdaman ko, mga minamahal, dahil iniintay ko kung mahilo ako, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, parang matagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal, at purihin ng ating pinakamamahal pa Jesus, sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hindi tumagos, mga minamahal, ang sharpnel na yon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung muling sumiklab ang giyera sa hulo, mga minamahal, hallelujah, ay binalik po ako doon, mga minamahal, at napasama po ako sa isang platoon, mga minamahal, na pinaka-main effort, mga minamahal, hallelujah. Kami po yung pinaka-assaulting team, mga minamahal. Nung nandun na po kami, mga minamahal, dahil araw po iyon, habang pinapasok namin ang kampo, mga minamahal, dahan-dahan po kaming lumalapit doon, hallelujah, ay napansin ko, mga minamahal, na nakapasok na kami, mga minamahal, sa isang killing zone, mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa killing zone. Sabi ko, pagpasukin natin yan, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya sa akin, hindi, pasukin pa natin, sabi niya, hallelujah. Kaya sabi ko, sige, pasukin natin. Kaya dahan-dahan kami pumapasok, mga minamahal. Nung nandun na kami, mga minamahal, dahil kinakabahan ako, mga minamahal, dahil nasa pangatlo ako, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, bumalik ako sa aking opisyal. Sabi ko, sir, nandito na tayo sa loob. Sabi ko, delikado na. Sabi ko, putukan lang natin isang beses. Sabi ko sa aking opisyal, mga minamahal. Kaya nung pumayag siya, sabi ko doon sa pinaka-point guard, sabi ko, Sarge, putukan mo ng isang beses. Sabi ko, kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, ay sinagot kami ng talagang libo-libong putok, mga minamahal. Andyan na talagang pinaulanan kami ng mga mortar, mga minamahal, mga bala ng mga M203, mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon ng matinding labanan, mga minamahal, sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, dahil nandun kami sa mga pinaka-front line, mga minamahal, overlooking kami ng kalaban. Isa pong bala, mga minamahal, ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo, mga minamahal. Yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ni isang sharpnel, walang tumama sa akin, hallelujah. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Noong year 2000 po, mga minamahal, ako po ay nadistino sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, nagkaroon po ng SONA ang Presidente Rodrigo Duterte, mga minamahal, at ako po ay kasama sa event na yon, mga minamahal, hallelujah. Kaya sa seguridad ng Pangulo, lahat po ng kasama sa event na yon ay kinakailangan dumaan po siya sa swab test, mga minamahal. Kaya 4 na beses po kaming swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ang nag-positive, mga minamahal, sa mga empleyado, ganon din sa aming mga PSG, mga minamahal, hallelujah, ay napakaraming nag-positive kaagad. Bali, yung result ng aking swab test, mga minamahal, sa unang swab test ko, ay ang sabi ng Task Force COVID, mga minamahal, ay natapon daw, mga minamahal. So, wala akong result, mga minamahal, hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan i-swab test ulit ng pangalawang beses, mga minamahal, hallelujah. Kaya
sa dami ng nag-positive mga minamahal doon sa aming barracks, doon sa Marines, mga minamahal, ay napakarit lang ang aming barracks, mga minamahal, aircon yun. At mahigit 20 ang nag-positive mga minamahal, kaya paikot-ikot lang mga minamahal. Ako po ay, bago kami i-swab test mga minamahal, ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Boboy Niers, hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test dito at napakarami nang nag-positive. Hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, manalangin at magpuri. Yan po ang sabi ng ating beloved ordained preachers. Kaya ganun mga minamahal ang aking ginawa, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung dumating ang time na i-swab test na kanila kami mga minamahal, talaga ang pakiramdam ko mga minamahal noon ay napakalakas mga minamahal. Sabi ko, wala akong nararamdaman. Kaya nung time mga minamahal, na i-swab test kami ng pangalawang beses, ay nung natapos mga minamahal, hallelujah, sabi ko, wala akong nararamdaman. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung bandang hapon na mga minamahal, ay nag-iba ang timpla ng aking katawan mga minamahal. Bigla akong nilamig mga minamahal. Sabi ko, bakit kaya malamig ang aking katawan? Sabi ko, hallelujah, talagang gumuguhit mga minamahal ang lamig mula sa bato ko mga minamahal hanggang likod. Hallelujah. Kaya nung bandang gabi na mga minamahal ay talagang nilagnat na ako mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, bakit mantas ng lagnat ko kaagad? Bigla-bigla man ito. At sumabay na mga minamahal ang ubo mga minamahal. Talagang naramdaman. Inuubo ako yung ubo mga minamahal na to, yung na walang plema mga minamahal na lumalabas. Hallelujah. At yung sumakit ang aking likod mga minamahal nung gabi na yon. Hallelujah. Kaya sabi ko, kasi nag-seminar kami mga minamahal ng mga sintomas ng COVID. Bali, yung aking naramdaman mga minamahal ay mga sintomas yun mga minamahal. Kaya nung gabi na yun mga minamahal ay halos hindi ako makatulog mga minamahal at sa kaisip ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Itong nararamdaman ko, wala pa namang result. Hindi ko ito sasabihin. Hallelujah. At alam ko na ako iyong pagagalingin kaagad. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung umaga na mga minamahal, ako ay nakiramdam, pasilip-silip ako sa aking pintuan mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, yung mga kasama ko siguro ganito rin ang nararamdaman. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung umaga na mga minamahal, lumabas ako sa aking kwarto upang kumain kami ng almusal. Ang aming ulam noon mga minamahal ay paksiw na bangus mga minamahal. Hallelujah. Habang kumakain kami mga minamahal, sabi ko, bakit ito ulam na ito paksiw ito, wala mang kalasa-lasa. Sabi ko, bakit walang asim? Hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung walang panglasa mga minamahal ay kasama rin sa sintomas ng COVID. Sabi ko, kasama rin pala sa sintomas ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ko sinabi mga minamahal sa aking kasama na wala akong panlasa mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, binilisan kong kumain mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drinks. Sabi ko. Kaya nung pagkatapos kong kumain, kumuha ako ng Coke mga minamahal. At nung aking ininom mga minamahal, ay lamig na lamang aking naramdaman mga minamahal. Hindi ko malasahan mga minamahal. Hallelujah. Kaya ang ginawa ko, bilis akong pumunta sa aking kwarto mga minamahal. At sabi ko, kinuha ko yung alcohol mga minamahal. At nung inamoy ko mga minamahal, walang amoy. Sabi ko, yung pabango. Sabi ko, kaya nung kinuha ko yung pabango, nilagay ko sa aking kamay nung aking amuyin mga minamahal, ay talagang wala na akong pang-amoy mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Wala na akong panlasa at pang-amoy. Hallelujah. At ito ay sintomas ng COVID. Hallelujah. Subalit, wala pa akong result. Sabi ko, kaya mahal na Panginoon, hallelujah. Alam ko na, pagagalingin mo rin ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, ang ginawa ko mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. 3 beses mga minamahal, umaga, hapon, gabi, mga minamahal, talagang lagi akong nagpupuri, ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, dahil hindi biro mga minamahal, sabi ko, COVID itong aking nasa akin, sabi ko, hallelujah, kaya hindi ko man sinabi sa aking mga kasama, mga minamahal, hallelujah, kasi yung mga ibang kasama ko, talagang ginagamot sila mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah, kaya tiniis ko mga minamahal, hallelujah, hanggang sa talagang bigla-bigla na lang na unti-unti akong naramdaman ko mga minamahal na unti-unti akong nanghihina mga minamahal. Hallelujah. May time mga minamahal na habang nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Talagang
hindi ko maintindihan na aking sarili, mga minamahal. Hallelujah. Talaga, parang nanghina ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah. Kaya pinilit ko, mga minamahal, ako yung nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga, sabi ko, mga minamahal. Kaya ako yung nahiga, mga minamahal, dahil hinang-hina ang aking katawan. Nung nahiga ako, mga minamahal, ako po ay nakatulog, mga minamahal. Hallelujah. Nung nagising ako, mga minamahal, hapon na. Hallelujah. Kaya sabi ko, puri na naman ako, mga minamahal. Hallelujah. Ako ay laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Talagang iniiyakan ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Pagalingin mo ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya iba-ibang nasa isip ko, mga minamahal. Sa oras na yun, mga minamahal. Hallelujah. May time, mga minamahal, na natutulog ako, mga minamahal. Alas 2 madaling araw, biglang naputol, mga minamahal. Hindi ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah. Kaya bigla ko lumabas sa aking kwarto, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, sabi ko, hallelujah. Ang iniisip ko, mga minamahal, baka biglang maputol ng tuluyan, mga minamahal, aking paghinga. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang naglakad-lakad ako, mga minamahal, upang makalanghap ng hangin, mga minamahal. Hanggang punta ako sa opisina, mga minamahal, dahil napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. At nung nakita ko nanap po yung scanner ng lagnat, mga minamahal, at nung in-scan ko ang aking sarili, mga minamahal, ay 35 degrees, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, para normal na normal ito. Sabi ko, hallelujah, bakit napakataas ang aking lagnat? Hallelujah, dahil alas 2 pa yun ng madaling araw, ako po ay bumalik sa aking kwarto, mga minamahal, at ako ay nahigang muli. At nung nakatulog ako, mga minamahal, hallelujah, mga ilang minuto lang, hindi na naman ako makahingan, nagising na naman ako, mga minamahal. Hallelujah, kaya inilakad-lakad ko ulit, mga minamahal, hanggang nakarating ako sa opisina, mga minamahal. Nakapunta na naman ako doon, tinignan ko na naman ang aking lagnat, mga minamahal. 34 degrees, mga minamahal, pababa na. Sabi ko, sira yata itong scar na ito. Sabi ko, hallelujah, napakataas ng aking lagnat, pero napakababa naman dito, hallelujah. Ganun, mga minamahal, hallelujah. Ang patuloy ang aking pagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, hanggang sa tumawag muli ang task force COVID, mga minamahal, na kailangan i-swab test kami, mga minamahal. Bagamat yung pangalawang swab test ko, mga minamahal, yung mga kasama ko may mga result, na maraming nag-positive, mga minamahal. Subalit yung sa aking result, mga minamahal, wala na naman akong result, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa tumawag nga ang task force COVID na kailangan i-swab test kami, mga minamahal, ng pangatlo. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may swab test kami, hallelujah, sana po pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nung bago kami swab test, mga minamahal, 2 days before, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah. Kaya praise the Lord. Sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat. Hallelujah, tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah, bagamat may mga naiwan pa, mga hallelujah. Kaya ikaw na ang bahala sa akin, mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung araw ng swab test, at kami po ay nagpa-swab test doon, mga minamahal. Hallelujah. Ay wala kaming imikan doon, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nung nakauwi na kami sa barracks, hallelujah, ganun pa rin, mga minamahal. Mga ilang araw ang lumipas, mga minamahal, wala pa yung result, hallelujah, ay tumawag muli ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal, yung lahat ng kasama sa event, hallelujah. Kaya sabi ko, puro tayo swab test, sabi ko, swab test, sabi ko, masakit na aking ilong, sabi ko, hallelujah, sa inyo may result, ako wala, sabi ko, sabi sa akin, talagang ganyan. Sabi ko, sige, swab test tayo, hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test kami. Hallelujah. Sana may magkaroon na rin ako ng result. Hallelujah. Sana po, hallelujah, ay sa itong swab test na ito, pang-apat na swab test, sana po tanggalin mo na lahat ang aking mga sintomas ng COVID na ito. Hallelujah. Kaya bago kami swab test, mga minamahal, 2 days before, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, ang aking ubo. Hallelujah. Yung sakit na aking nararamdaman sa aking likod, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya yung panglasa, pangamoy, mga nakalimutan ko, mga minamahal. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, sa tuwa ko, mga minamahal, ako po ay lumbas, mga minamahal, ng barracks. Ako po ay nagtambay doon sa may harap, mga minamahal. At nung dumaan yung
empleyada mga minamahal ng Malacanang, sabi ko, naiwan yung pabango niya mga minamahal, naamoy ko mga minamahal, sabi ko, Panginoon, may pangamoy na ako, naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Kaya maraming salamat, hallelujah. Kaya pumasok ako mga minamahal sa aming barracks, mga minamahal, at ako ay kumain, mga minamahal, at puri ng ating pinakamamahal pa Jesus, nalasahan ko ang pagkain, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, binalik mo ang aking pangamoy panlasa, tinanggal mo lahat, yung mga sintomas ng aking COVID, hallelujah. Kaya itong swab test namin pang-apat na ito, hallelujah, ay hindi na ako takot dito, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, pinagaling mo na ako, hallelujah. Handa na ako sa swab test na ito, sabi ko, hallelujah. Kaya nung iswab test kami mga minamahal, hallelujah, ay nung pila-pila kami doon, hindi alam ng aking mga kasama mga minamahal, dahil hindi ko rin sinabi na gano'n aking nararamdaman, hallelujah. Grabe ang tuwa ko mga minamahal, sabi ko, hindi na ako takot dyan sa swab test na yan, sabi ko, hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas mga minamahal, ay sabi ng aking kasama, sabi niya, Sarge, may lumabas na result ng swab test natin. Sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi niya, naalala ko mga minamahal, nung swab test kami ng pangatlong beses, ay may mga sintomas ako ng COVID mga minamahal. Kaya sabi ko, tignan natin. Sabi ko, kaya nung tinignan namin mga minamahal ang result, hallelujah, ay napakaraming nag-positive at kasama po ako doon na nag-positive mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlo, hallelujah. Pero yung pang-apat, magaling na ako doon, hallelujah. Negative na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, sabi ng opisyal namin, lahat ng mga nag-positive dito, separate kayo at dadalhin kayo sa Tarlac, i-quarantine kayo doon. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ayaw kong ma-quarantine doon. Sana po lumabas na yung result bukas. Hallelujah. Kaya nung kinabukasan mga minamahal, ay pinuntan ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab test natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, yung swab test mo kumusta? Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi ko, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya, Praise the Lord. ako ay pumasok mga minamahal sa aking kwarto mga minamahal. Ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nanalangin sa panandalangin na minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will de Estrada Almeida. Kabalikat lahat ng manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri. Hallelujah. Sa pangalang Jesus, lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako po ay nagpupuri, mga minamahal, hallelujah, ay nag-text yung task force COVID. Hallelujah. Negative result na ako mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Pinagaling ako sa aking COVID mga minamahal. Walang gamot-gamot. Walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Yung mga paggabayan sa akin, sa aking buong pamilya, sa aming mga lakad mga minamahal, sa aking mga trabaho. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang kalakasan, pinagkakalob sa amin, pinansyal, higit sa lahat, sa espiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, beloved Brother Daniel Pereiras. Kamangha-mangha talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nang dahil na rin po sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeida Salata sa kanyang mga anak. Ganun din po sa ating minamahal na manggagawa at nangangasiwa ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagkakaroon po ng katugunan ng ating mga panalangin. Tayo iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga po sa mga nagpapagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Katulad po nangyari sa ating mahal na kapatid, mga minamahal, hindi po birong patutoy ito, mga minamahal. Yung pong mga minamahal, yung landmine na yan, mga minamahal, kayang diskarilin niya yung tangke, mga minamahal. Ibig sabihin, bakal yun, mga minamahal, kayang warayin yun sa ilalim, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, tinamaan po siya, mga minamahal, ng shrapnel. Sa lakas po ng impact, mga minamahal, tumama po sa kanyang dibdib, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ng ating pinakamamahal na matigas pa sa bakal ang kanyang dibdib, mga minamahal. Kita niyo po natumba siya, mga minamahal.
at doon po iniligtas siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing patuto po nagpapalakas ng pananampalataya ng bawat isa po sa atin itong mga minamahal. Na tayo po na gumagawa ng katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, dito po sa 54, verse 17 ng Isaiah, mga minamahal, na walang almas daw na mapapakinabangan laban sa atin kung ang katwiran natin sa mahal na Panginoon, maging yung dila, yung karunungan, mga minamahal. Binibigyan tayo ng karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang lahat ng mga nanunukso sa atin, mga minamahal, sila'y mapapahiya, mga minamahal. Yung pong katulad po ng nangyari na naman, naulit po mga minamahal doon sa encounter po nila, mga minamahal. Binigyan po siya ng karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoon para masave po yung mga kasamahan niya, mga minamahal, sapagkat kung hindi po siya binigyan ng karunungan, mga minamahal, na pinatigil niya putukan ng minsan, kung hindi po binigay ang pag-iisip na yun sa ating mahal na kapatid, marami po mapapamaknot. Alam natin ang ating mahal na kapatid, iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po mga minamahal, nung nagpaputok po sila, mga minamahal, doon po yung sunod-sunod ang putok ng mga kalaban, mga minamahal. At doon po, sabi niya, mga minamahal, dalawang di pa may tumama na grenade, into grenade lancer po sa kanya, mga minamahal. 2 metro po yun. Dapat pagsabog noon, ang taong wala sa mahal na Panginoon, waray-waray talaga yung buong katawan niya, mga minamahal. Ngunit ang mahal na Panginoon, laging nasa shield po siya, mga minamahal, sa ating harapan, mga minamahal, ang mga anghel ng mahal na Panginoon nasa harapan. Kaya ni isang sharpnel, mga minamahal, napakarami po noon, mga minamahal, walang tumama kahit isa sa ating mahal na kapatid. Ganyan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya sino pa man lulupay-pay, mga minamahal, yung klaseng patuto niya, magiging patuto po natin sa ating mga kababayan, sa ating kapwa, maging sino man, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, doon po, nagkaroon nga po nung nadestino siya, mga minamahal, doon sa magbabantay po sa ating presidente, mga minamahal, dahil marami. Laganap po yung COVID, mga minamahal, ayon po sa patuto niya, mga minamahal. Yung dalawa, hindi po nawala po yung resulta. Yung pangatlo, mga minamahal, pinahintulot ng ating pinakamamahal na positive po siya. Yung alang, ang inunor, mga minamahal, doon sa swab test, mga minamahal, yung pang-apat, mga minamahal, para magkaroon ng patuto yung mahal nating kapatid. Ang ginawa po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, unang ginawa niya, mga minamahal, na backup prayer po siya dito, mga minamahal, sa paunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa kanyang mga anak, mga minamahal. At ang ginawa po ng ating mahal na kapatid, 3 bis po siya nagpupuri, mga minamahal. Maging gabay po natin ito, mga minamahal, sapagkat sa pagpupuri may kapangyarihan, mga minamahal. Kaya pagdating po ng pang-apat na resulta po ng swab test, mga minamahal, nag-negative po yung ating mahal na kapatid. Kaya kapuri-puri po talaga ang ating pinakamamahal, dapat po nating pasalamatan. Ito po, mga minamahal, bunga po nung takot natin sa mahal na Panginoon, 3 bis po tayo dumadalo. At tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga bagay na kanyang pangungusap sa atin, na ating sinampalatayanan, mga minamahal. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung titignan po natin, lahat talaga ginagawa ng ating pinakamamahal na para tayo po, mga minamahal, ay talaga magpakainit sa paglilingkod, sapagkat napakahalaga po ng kaligtasan natin, mga minamahal. Kaya ginagawa ng ating Diyos ang lahat. Mga hindi siya nagkukulang, mga bagaman tayo nagkukulang, andyan pa rin yung katapatan niya, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po, mga minamahal, ako po muna ibabati, mga minamahal, ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating tangkilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po, doble paggalang po sa ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. The blessed memories and teaching na ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya na kumintal po sa ating puso, mga minamahal. Ganun din po sa kanyang mga anak, manugang apo. Sa lahat nilang mga mahal sa buhay, mga minamahal. Sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin, beloved ordained preacher, sa kanyang anak,
mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, kung mayroon pong baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa lahat ng mga viewers sa Facebook live streaming. Ganon din po sa YouTube channel, mga minamahal. Magandang umaga na po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagpapatuto. Mga minamahal, tinatawagan ko na po ang aking beloved, my beloved wife, Sister Lourdes. Because masundan po siya ng ating Brother Louie Yap po, mga minamahal. Brother Louie Yap. Ang mataas na pagpupuri, pagtatakila ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord po, sandali. Sa brother pala, Brother Louie Chua pala, mga minamahal. Correction po, Chua po. Sige po, tuloy na po. Ang mataas na pupuri, pagtatakila ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the At Lord. ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. At ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lena C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved babies. At magandang umaga na po sa ating mga beloved workers sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, at sa kanyang beloved daughter. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon. At sa ating mga instrumentalist, sa ating mga kapatirang baguhan datihan, magandang umaga po sa ating lahat. Muli po ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa umagang ito upang maipahayag at kabutihan na ating pinagmamahal na Panginoon na Praise the Lord. ginawa po niya sa aming buhay nung siya po yung aming makilala sa misteryong ito, mga minamahal. Nung nasa dakong Sambales po ako, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tunsil. Andiyan po na, pag ako pa ay kumakain, andiyan po na yung pananakit ng aking lalamunan, mga minamahal. Andiyan na, pagkapilit ko pa ilolo na aking kinain, mga minamahal, andiyan po na nagkakaroon po dugo aking lalamunan, mga minamahal. Ang karamdaman po nito, mga minamahal, ay dadala po namin yan dito sa Pangasinan, mga minamahal. Talagang namayat po kami nung panahon na yan, mga minamahal. At kami po ay, nung mauwi po kami rito, mga minamahal, 1993, at ito po yung karamdaman nito, itaglay po namin to. Talagang namayat po kami na aking mahal na asawa noon, mga minamahal. Andiyan po na, papasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa ating mga kapatiran na patuloy nagtatapos sa kanilang pagbibigay, mga minamahal, na nagkaroon po tayo ng gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po na ating banal na gawain na ito, ang mga minamahal, ay natagpan po namin ito sa pamamagitan ng TV, mga minamahal. Andiyan po na sabi ng aking mahal asawa na panahon na yun, na 1995 po, mga minamahal, sinasabi po niya na may Diyos pa palang nagpapagaling sa akin, sabing ganun. Ngunit yung sabi ng aking malain sa laman, wag daw po ako maniwala dahil to sa dami ng kanyang karamdaman, umabot hanggang nasira po ang kanyang ulo dahil sa dami ng sakit, mga minamahal. Ngayon, ang sabi ng aking mahal na asawa, totoo yung kanyang sinabi, ganitong oras nakisimula na yung gawain sa TV, sabing ganun, mga minamahal. At ako naman po, ibinuksan ko yung TV, mga minamahal. Tama-tama pa nung nagsisimula na po yung gawain na ito, mga minamahal. Andiyan na nakikita ko po si Brother Danny Bangkit po, mga minamahal. Andiyan po na natimuposis po siya, mga minamahal. Nahawakan pa siya ng mga ilang brother po, mga minamahal. Ngunit sa lakas po ng kapatid po natin na yun na natimuposis po, mga minamahal. Andiyan, ilang brother na po ang humawak sa kanya. Andiyan na nilihas na ating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Andiyan po na gumaling po yung brother na yung mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Doon pa lang po mga minamahal, naniwala na ako agad, mga minamahal. Praise the Lord. Ngayon po ang pagkaalam ko po, mga minamahal, ng panahon na yun, nasa Maynila lang po itong banal na gawain.
Kaya patuloy po namin sinusubaybayan na ating banal na gawa sa TV, mga minamahal. Kung ano ang kanilang sinasabi, mga minamahal, sinusunod po namin doon. Andiyan na, sa panunod lang po namin ng TV, mga minamahal, nakakaramdam po kami kaginhawaan sa aming pisikal na pangat, mga minamahal. Andiyan na, ang aking mahal na asawa nung panahon na yun, mga minamahal, sa pamagitan ng TV po, mga minamahal, nakaramdam ng kaginhawaan. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan itong mga minamahal. At meron pong ginamit ating pinagmamahala pang isang kapatiran sa dako ng Baguio, mga minamahal. Sumulat po siya sa amin. Ang nakalagay ito, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio, mga minamahal. At agad po namin itong pinuntahan, mga minamahal. Ngayon po, nung makarating po kami doon, sabi ng mga malapit sa pastoral, doon daw po ginaganap ang gawain sa Central 1, mga minamahal. Kami po ay nakarating doon, mga minamahal. Andiyan na tinanggap po namin ating pinagmamahal na Panginoon. Nagpabutis mo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na, sa patuloy po na pagdalo, andiyan po na pinagaling po ako na ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa mga ilang taon na lumipas, mga minamahal, sa pag-iingat na ating pinagmamahal na Panginoon. At ganun din po sa kabutihan na ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po sa aking mahal anak, mga minamahal. Dahil nung panahon, yung ilang linggo na nakalipas, mga minamahal, ay iniisip ko po yung aking mahal anak, bakit hindi po siya tumadalo, mga minamahal. Ngayon po, nag-misis po ako sa aking mahal manugang, sinabi ko po sa kanya kung bakit hindi siya dumalo, sabi ko pong ganun. Ang sabi po niya sa akin, may sakit po si Jero, sabing ganun, mga minamahal. Ngayon po, sinabi ko sa kanya ilang araw na, sabi kong ganun. Ang sabi po niya, magtatatlong araw na po, sabing ganun. Ngayon, anong nararamdaman niya? Sabi po niya na pag kumakain daw po siya, yung kinakain niya, sinusukan niya, mga minamahal. At nandyan din po yung sumasakit yung kanyang tiyan at nahihilo siya, sabing ganun, mga minamahal. Sabi ko pong ganyan sa kanya na huwag ka mag-alala, sabi ko, hayaan mo makalipas ang ilang araw, gagaling siya, sabing ganun. Ngayon po, nung makalipas ang ilang araw, nag-message po ako ulit, kinumusta ko po siya, mga minamahal. Ang sagot po niya sa akin, ganun din daw po, mga minamahal. Ngayon po, ang napag-usapan po namin na aking mahal asawa na kunin yung anak namin doon, mga minamahal. Pinasundo po namin siya doon. Ngayon po, nung pagdating sa bahay, andiyan na hindi siya makatayo ng diretso, mga minamahal. Yung naramdaman niya yung sakit ng tiyan niya at nahihilo at hindi siya makakain, mga minamahal. Yun ang sinabi sa akin na aking mahal anak, mga minamahal. Ngayon po, nung pinapakain po namin siya, mga minamahal, andiyan na yung 3 kutsara na yan, mga minamahal, hindi po niya maubos yun, mga minamahal. At nung simula po nung araw na yan, kinabukasan, nagpuri po kami ng aking mahal asawa, mga minamahal. Pagkatapos po magpuri, nilehas po namin ang aking mahal na anak, mga minamahal. Andiyan na pangatlo na nililan sa aking mahal na anak, mga minamahal. Andiyan po yung kanyang pagkain, mga minamahal, yung 3 kutsara na yun, mga minamahal, nauupos niya. At pinapainom ko po siya ng mainit na tubig na may kasamang orange. Puro ganun po yung kanyang iniinom dahil meron po siyang ubo, mga minamahal. Ngayon po, nung patuloy po namin na ginagawa yun sa kanyang mga minamahal, makalipas ang 5 araw, mga minamahal, yung pagkain niya, parami ng parami yung kanyang pagkain, mga minamahal. Pinapakiramdaman ko po yung kanyang sitwasyon, mga minamahal, na talagang nandyan yung tapo, andyan yung palanggana, kung ano man po yung may lalabas niyan, nakahanda po yun, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon, sa kanyang kahabagan po, mga minamahal, sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na pinagaling po na ating pinagmamahal na Panginoon, na aking mahal anak, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal,
Nung makarecover po yung aking malanak, kinausap po namin siya. Bali, ang aking asawa siya ang unang kumausap sa aking malanak. At pagkayari po nila mag-usap, kami naman po ang dalawa ang nag-usap, mga minamahal. Ngayon pinapayuhan ko po siya lagi na sabi, na isip mo na yung sinabi ko, sabi kong ganun. Na pagka dumadalo ka, lagi kang sa harap. Sabi ko, kasi kung nasa likod ka, wala kang nakukuha doon, sabi kong gano'n sa kanya. Hindi ka makapag-concentrate ng maayos kung nasa likod ka, sabi kong gano'n. Ngayon po nung ilagi kong sinasabi sa iyo at binigay ko pa sa kanya yung isang halimbawa, mga minamahala, sinabi ko po sa kanyang gano'n na naalala mo yung patutuo ng isang bata, sabi kong gano'n. Sabi ko, munting isang bata, walang kamangmang, sabi kong gano'n. Ang isang bata, hindi pa Kristiyano, sinama lang ng kanyang lola, sabi kong gano'n sa kanya, mga minamahal. Bagamit yung bata na ito kako, tumadalo siya, tumanim sa kanyang isip yung kanyang nakikita at narinig, sabi ko pong gano'n sa kanya, mga minamahal. Ngayon nagkaroon ng hindi inaasahan, ang bata nagkaroon ng sakit. Ngayon, ang sabi ng doktor sa kanya na hindi pwedeng magkasama para hindi mahawa yung mga magulang kapatid niya. Ganun po yung sabi ng doktor sa kanya, mga minamahal, dahil may sakit siyang nakakahawa, mga minamahal. Ngayon yung bata, hindi siya sanay na mahiwalay sa magulang, hindi siya sanay sa malayo, sabi ko pong ganun. Dahil yung bata, walang kamangmang, hindi kaya ang na malayo, sabi kong gano'n. Ngayon naisip ng bata yung pinuntahan ng kanyang lola. Kung ano yung kanyang nakikita, yun ang kanyang ginawa. Anong ginawa ng bata? Umawit lang siya, sabi kong gano'n. Umawit lang siya, nagsumamo sa malabang, umiiyak yung bata, sabi kong gano'n. Dahil sa pananalangin ng bata, sa pagsusumamo ng bata, gumaling siya, sabi kong gano'n. Ngayon nung gumaling, nakabalik siya sa pamilya, sabi ko, nakita niyo yung patutuo na yun, hindi niyo nakuha, sabi kong gano'n. Samantalang kayo, matatanda na kayo, wala kayong nakuha, sabi ko. Tumadalo kayo, pero hindi mo sinasaisip yung narinig at nakikita mo, sabi kong gano'n. Pero yung bata, tingnan mo, sabi ko sa kanya, binigyan tayo ng halimbawa kung ano man ang mangyari, yan ang gagawin natin, sabi kong gano'n sa kanya. Ngayon po, sabi ko sa kanya, mula ngayon, tatandaan mo na yung gagawin mo, sabi kong gano'n sa kanya. Kung ano man ang mangyari, alam mo na yung gagawin mo, sabi ko po sa kanya. Kaya yung aking malanak, mga minaman, habang nagsasalita po ako, tahimik lang po siya. Tango lang siya ng tango, mga minaman. Kaya papasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Ganun din po, mga minamahal na nung aking malanak umuwi po sa kanyang asawa, mga minamahal, meron po yata silang hindi pagkakaunawaan. Ngayon po, naglakad po yung aking malanak maaga po. Ako po ay natutulog pa, mga minamahal, dahil napuyat nga po ako nung gabi na yun, mga minamahal, dahil sa pagbabasa ng Biblia, mga minamahal. Ngayon po nung kinigising po nila ako, nasabi ng aking malasawa na naglalakad si Jerome, sabing ganun. At ngayon po naalipungatan po ako dahil hindi po siya pwede lumakit ng ganung malayo, mga minamahal. Ngayon po nung talagang nag-alala ako sa aking malanak, mga minamahal. Ngayon po nung ilang minuto lang po, dumating ang aking malanak, andyan na dala-dala yung motor, mga minamahal. Ngunit nakita ko yung, tingnan ko yung kanyang sarili, kung ano yung naramdaman niya sa pagmamaneho niya, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon, kahit po na ganun ang nangyari sa aking malanak, hindi po siya na aksidente, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa pag-iingat na ating pinagmamahal na Panginoon. Hindi po niya pinabayaan ang aking malanak. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking malanak at sa aking mga mahal na anak na patuloy na ginagabayan na ating pinagmamahal na Panginoon sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagpapalang physical, financial, lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Salamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord.
Praise the Lord. Palapakan po natin ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Gising pa ba tayo mga minamahal? Huwag po kayong matutulog. Pag tumunog po ang pakakak mga minamahal, hindi nyo maririnig, hindi kayo makakasama sa rapture. Kaya kailangan lagi tayong alerto mga minamahal. Bali mananalangin po tayo mga minamahal sa coffee break po natin mga minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal, Diyos na makapangyarihan sa pangalan namin, pinakamamalapan ni Kristo, kami po nagpapasalamat, malapan noon. Siya inihanda mong coffee break, malapan upang maging gising ang aming diwa, malapan sa patuloy na pakikinig ng mga kadakilat ka mga mangha na ginagawa mo sa iyong buhay, maging sa mga papuring awit hanggang sa pangangaral na ebanghelyo ng kaligtasan na siya naming tanglaw gabay sa lamin ng buhay tungo sa aming mga kaligtasan. Mahal na Panginoon, kayo po magpala, magbalik na makalibong bisis, mahal na Panginoon, sa lahat ng ginamit mo sa breaking na ito, mahal na Panginoon, maging sa nagpagal, mahal na Panginoon, yan sila na malusog malakas sa pangatawan, pagpalain mo po silang lahat, mahal na Panginoon, pagpalain mo po kami lahat sa pangkalatang panalangin namin, beloved Honorable Pastor Willisto Dalmida. Amen and amen. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Louie Chua, nabanggit ko. Kanina mga minasuri po, nabanggit ko po yan. Kasi halos pare-pareho kasi mga apelyido ng mga mga mahal nating mga kapatid na taga-China. Sundan po siya ng ating beloved sister. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, sir, Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakilat, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pangalawa po, dubli kong paggalang sa ating pong ginagalang na magulang sa panalangin ating pong beloved Malapastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ako po nagpapaabot po ng magandang umaga na po sa kanila. Praise the Lord. At bila pong pag-alala sa mga aral turo po na ating pong mahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Praise the Lord. At ganun din po sa lahat ng kanilang beloved children, sa lahat pong kanilang mga kasamang manggagawa, mga workers. Praise the Lord. Sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Magandang umaga na rin po sa inyo. Praise the Lord. Hallelujah. At ganun din po sa ating pong beloved ordained preacher. Magandang umaga na rin po, praise the Lord, sa kanila pong beloved anak. Magandang umaga na rin po, praise the Lord, hallelujah. At higit sa lahat, pagluwalhati at pagbati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At alam niyo mga minamahal, maalala ko po yung nung baguhan pa ako sa ministeryo ito mga minamahal, at pinapasalamatan ko po ang kabutihan na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pong buhay. Alam nyo mga minamahal, andyan po yung hallelujah, praise the Lord, yung mahulog yung aking mahal na asawa na nakaangkas sa akin sa motor. Hallelujah, na nandyan din po yung aking mahal na anak na lalaki na hallelujah, praise the Lord, na madaganan niya mga minamahal at nabali yung kanyang hita mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo mga minamahal, yung aking mahal na asawa, biglang nawalan po ng malayan mga minamahal at itinakbo po sa hallelujah, praise the Lord, sa BMU mga minamahal. Nandyan na wala pang malay mga minamahal at lumabas din po sa istri ng aking mahal na anak lalaki ay nabali yung hita niya mga minamahal. Sabi ng doktor, isisiminto daw at 50,000 daw po yung aking babayaran mga minamahal. Nandyan din po yung aking mahal na asawa na ginigising ko siya hanggang dyan na wala pa ring malay mga minamahal nung mapuntahan po siya ng manggagawa mga minamahal. Siya po inilihans at ginising ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ganon din po yung aking mahal na anak. Sabi sa akin na pipirma daw ako dahil sabi ko sa kanya, ilalabas ko na lang yung aking mahal na anak. Sabi ko sa kanya, mga minamahal sa doktor, alam niyo mga minamahal, sabi ng doktor, pumirma ka dito na para wala kaming pananagutan sa iyong anak. Sabi sa akin, mga minamahal, tunay nga po na pinirmahan ko mga minamahal at ipinuubaya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Alam niyo mga Praise minamahal, the Lord. wala pong siminto binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganun din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na yung aking pananalitang hindi kaaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa mga bisyo na hindi kaaya-aya. Ayan po ay inalis din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din na sa nung ako po nasa dago po ng Saudi Arabia. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din alam niyo mga minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kami rin po pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng 100,000 mga minamahal. Nung ako po'y nasa dago ng Saudi Arabia dahil ang aking mahal na asawa mga minamahal sa pag-grocery niya sa CSI mga minamahal, siya po ay nanalo sa raffle. Sa dami-dami pong naghulog ng ticket ay ang pangalan ng aking mahal na asawa pinabunot ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nandyan na kami po pinagkalooban ng 100,000 po noon mga minamahal. Hallelujah. Nandyan din po pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtrabaho ko sa Saudi Arabia noon. Nung ako po nagdadrive ng truck doon mga minamahal, andyan po yung grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa haba po ng aking biyahe mga minamahal. Minsan halos 1 linggo po akong nananakbo mga minamahal. Nandyan yung pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon. Nasubukan ko rin pong nalusbreak mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali yung palusong mga minamahal sa dago po ng kabundukan sa Saudi. Alam nyo mga minamahal, nasa 15 kilometers. Alam nyo mga minamahal, malapit na po yung truck ng Saudi, yung Dubai mga minamahal na sinusundan ko mga minamahal dahil ayaw huminto yung truck ko mga minamahal, pabilis na ng pabilis mga minamahal. Paglingon ko sa kaliwa mga minamahal, salamat sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon at wala pong parating na sasakyan. Ako po'y nakaiwas sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, patuloy na bumubulusok yung aking truck mga minamahal. At nung malapit na po ako sa baba mga minamahal, nandyan po pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong nangyari sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan din po yung pagdalo ko doon mga minamahal na hindi man ako karapat-dapat. Alam niyo mga minamahal, ako po'y ginamit din ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang pong magpaawit ng Julpol sa cruising time mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Pinamasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo, nung ako'y mag-uwi na ng Pilipinas mga minamahal dahil nagbalak na akong hindi bumalik mga minamahal. Hallelujah. Yun po yung nung pagbalik ko po dito mga minamahal, ako po'y naka-apply ng tracking sa Coca-Cola mga minamahal sa dako po ng Pampanga. Naka-Laguna Beach po ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal, talaga po nandyan na maalala ko mga minamahal, 2 beach lang po akong nakadalo noon mga minamahal dahil alam niyo mga minamahal, nung ako'y umuwi, sabi ko sa aking mahal na asawa dahil sabi niya sa akin, tama-tama na kami po'y dadalo. Sabi niya mga minamahal, nandyan po mga minamahal na sabi ko po sa kanya, ikaw na muna at pagod ako sa biyahe. Sabi ko po mga minamahal, nandyan na po mga minamahal, doon na nag-umpisa na hindi ko po namalayan mga minamahal. Ako po'y hindi na nakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, taon din po na ako hindi nakadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Handyan ang biyahe ko, Bicol hanggang buong Luzon mga minamahal, halos naikot ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung pagtrabaho ko sa Pampanga mga minamahal, nandyan na ako po nung una mga minamahal, talaga pong inuusig ako ng mga kasamahan kong katrabahuan ko sa tracking mga minamahal, na sabi nila mga minamahal, kailangan ko daw sundin yung kanilang ginagawa para hindi daw sila mahuli.
Nung una, mga minamahal, talaga pong ayaw ko mga minamahal, hindi ko nakakadalo, mga minamahal, talaga pong mabilis pong pangyayari na hindi ko po inaasahan, talaga mga minamahal, na nagawa ko yun, mga minamahal, na yung kanilang ginagawa, yung pagbinta ng diesel, mga minamahal, nagawa ko, mga minamahal, doon po ako nagkaroon, mga minamahal, naghiya sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang nahihiya akong lumapit na sa pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po, mga minamahal, na nagpalipat ako sa Kalasyaw, mga minamahal. At ngayon, nasa Kalasyaw na ako, mga minamahal, na nandyan, mga minamahal, nung dumating yung pandemic, talaga na humina yung biyahe, mga minamahal. Nandyan na may lumapit sa amin na hapon. Alam nyo, mga minamahal, na kami po'y dinala sa Mindanao, mga minamahal, na sabi sa amin, ang yung sahod, 40,000 sa isang buwan. Sabi pa sa amin, mga minamahal, pira pa yung allowance na 360 a day, sabi pa niya, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, pagdating namin doon, mga minamahal, piligro pala yung aming operation doon, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, nung kami po'y mag-operation, pagdating namin sa pinakatuktok na bundok, lupa lang yung aming dinadaanan, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, yung aming pinagbibiltahan lang dun sa ibabaw ng bundok. Abanti ka lang ng konti, bangin na, mga minamahal. Atras ka ng konti, bangin na, mga minamahal. Kaya pag magkamali ka, talagang delikado, mga minamahal. Ngunit sa time na yun, mga minamahal, puro kaba yung aking naramdaman, mga minamahal. Sa halip na ako'y hihiling sa ating pinakamamahal na Jesus, na nandyan, mga minamahal, na nahiya akong lumapit talaga, mga minamahal, dahil naiisip ko yung mga maling nagawa ko na hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam nyo, mga minamahal, hallelujah, nung ibaba ko na yung kargada ko, mga minamahal, talaga po na tanaw mo lahat, yung kadagatan, buong Kasurigao, buong Mindanao, mga minamahal, sa sobrang taas yung bundok, mga minamahal. Halos pagbulusok, mga minamahal, talaga pong yung bumper ko, mga minamahal, sa sobrang lalim ng bulusok, mga minamahal, humahalik sa lupa, mga minamahal, yung bumper, mga minamahal, hallelujah. Sumayad yung ilalim, mga minamahal, sa sobrang bulusok na hindi makayang pigilin ng truck, mga minamahal. Ang sabi sa orientation, nasa amin, kaya bawal yung pahinanti, mga minamahal. Ang sabi sa amin na hindi pwedeng ilak yung truck, hindi pwedeng mag-seatbelt, kasi pag hindi na kaya ng truck, mga minamahal, tatalon ka na daw, mga minamahal. Kaya puro ka ba yung naramdaman ko, mga minamahal. Hallelujah, talagang napakahirap, mga minamahal. Sabi ko, mga minamahal, yung malayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord. Talaga pong nung bumubulusok ako, mga minamahal, habang ibinababa ko, halos 9 kilometers yung pabulusok, mga minamahal. Talaga pong nandyan yung aking gulong umuusok sa sobrang haba ng palusong na matarik masyado, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, nung kalahati na yung aking lusong, hallelujah, talaga pong pagpitik ko ng preno, hindi na kumagat, mga minamahal. Nung isinits ko yung water brake, mga minamahal, talaga po na hinayaan ko na lang na umuugong yung makina, mga minamahal. Nung lumamig na, mga minamahal, dahil nabuhusan na ng tubig, mga minamahal, talaga pong nandyan, kurbada, mga minamahal. Alam nyo, nandun, mga minamahal, nung kurbada na, mga minamahal, talagang kumapit yung preno, mga minamahal. At naisip ko, mga minamahal, hallelujah, na nung nasa baba na ako, talaga pong amoy sunog na yung preno ko, mga minamahal. Sabi ko, paano sa susunod na araw na biyahe, kaya pa kaya ng truck? Yun ang iniisip ko, mga minamahal, hallelujah. Alam nyo, mga minamahal, at hindi kami nagtagal doon, mga minamahal, 4 na buwan lang po, mga minamahal. Umuwi po kami, mga minamahal, travel po, mga minamahal, 3 gabi, 4 na araw po yung biyahe namin, pauwi ng Pangasinan, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, nung nakabalik po ako sa Coca-Cola ulit, mga minamahal, nandyan na kumpleto na lahat yung aking requirements. Yung ID ko napakatagal kong hinintay yung ID ko sa truck, sa planta, mga minamahal.
At nandyan nung tawagan ako mga minamahal, bigla po akong nagkasipon mga minamahal. Sabi sa akin, Louie, bumiyahe ka ng Ilocos. Sabi sa akin, first time kong biyahe ng nung pagbalik ko sa Coca-Cola, nung pag-uwi namin galing Mindanao mga minamahal. Sabi sa akin ng kumpanya, hallelujah, bumiyahe ka ng Ilocos, mayroon ka ng biyahe, mayroon ka ng ID, lumabas na. Sabi sa akin mga minamahal, nung nagkaroon ako ng sipon, sabi ko, nung bumiyahe ako mga minamahal, mga kinargahan ako ng hapon mga minamahal, ibinyahe ko kinabukasang umaga. Pagdating ko mga minamahal, yung unang biyahe ko pa ngayon, pagbalik ko mga minamahal, pagdating ko sa boundary ng Ilocos mga minamahal, talaga pong nandyan yung swab test, weekly po kasi yung swab test namin mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, at nung huminto ako dun sa boundary mga minamahal, nandyan na magpa-swab test kami mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, sinabi sa pahinanti ko, positive yung driver mo, sabi sa kanya mga minamahal. Sabi ko pa mga minamahal, dahil sa hindi ako nakakadalo, paano nangyari yun? Sabi ko, galing lang ako ng bahay namin, kago. Sabi ko, may sipon ako, konti. Sabi ko sa kanila mga minamahal, wala tayong magawa. Ayun ang lumabas na resulta. Sabi sa akin mga minamahal, ang pagkakamali ko mga minamahal, pinagmalaki ko pa. Sabi ko, kahit maghabulan pa tayo ng 4 na kilometro kung sinong ingalin sa atin, sabi ko pa, yun ang pagkakamali ko mga minamahal, dahil hindi ko matanggap yung sinabi nila sa akin. Pinabalik yung truck ko mga minamahal na kargado, hindi kami pinapasok. At hiniskot lang kami ng pulis about boundary. Talagang pinagpasapasahan kami ng pulis. Pagdating sa Santo Tomas mga minamahal, doon na lang kami iniwanan mga minamahal. Ay binilak ko yung kargada ko sa budiga namin mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, sabi ng kumpanya, umuwi ka muna at pagalingin mo muna yung sipon mo. Sabi sa akin mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, dahil pagdating ko dyan sa bahay, talaga pong hindi ko matanggap. Na sabi ko mga minamahal, nandyan yung pagmamalaki ko sa aking sarili mga minamahal. Alam nyo, pagdating ng hapon, biglang sumama yung pakiramdam ko mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, sabi ko, sama ng pakiramdam ko, sabi ko, biglaan to, sabi ko pa mga minamahal, hallelujah. Alam nyo mga minamahal, ang dami kong pagkukulang sa ating pinagmamahal na Panginoon. Alam nyo mga minamahal, ang dami ko nang nainom na gamot mga minamahal, lalo tumitindi pa yung nararamdaman ko. Wala pong lunas mga minamahal, kahit anong inumin kong gamot mga minamahal. Sabi ko, isang linggo na mga minamahal na matindi na yung nararamdaman ko, na hindi na ako kumakain mga minamahal, hindi na rin ako natutulog mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, sabi ko, kahit anong gamot, walang pinapakinggan mga minamahal. Sabi ko sa asawa ko, sabi ko, umiyak na ako mga minamahal. Na alam nyo mga minamahal, hindi ko na yata kaya to, sabi ko mga minamahal. Sabi ng asawa ko, manalangin ka, sabi niya. Mga minamahal, alam nyo, pumasok sa aking isipan, magsisi sa ating pinagmamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung gamot, halos 7,000 na kung hindi ako nagkakamali mga minamahal yung nagagastos ko. Wala pong nararamdaman ko sa sarili ko na nagbabago. Lalo pag tumitindi yung nararamdaman ko na hinang-hina na ako mga minamahal. Wala na akong gustong kainin, pati lahat na mapait. Tubig, hindi ko, mapait na rin mga minamahal. Alam niyo, nung pagsisi ko sa ating pinagkamamahal na Panginoon, ako'y nagsumamo sa ating pinagkamamahal na humingi ako ng kapatawaran sa lahat mga Panginoon. Patawarin niyo ako, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ko magsisi, unti-unti po akong nakaranas ng ginawa mga minamahal sa kahabagan ng ating pinagkamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, ako'y umawit ng isang papuri. Mga minamahal, alaga po nga pagkatapos ko mga minamahal, andyan, ipinadama natin pinagkamamahal na Panginoon ang banal na presensya sa tulong at habag ng ating pinagkamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pagka
nung nakarandam ako ng unti-unting ginhawa, mga minamahal, tinawag ko ang aking mahal na biyanan. Sabi ko, ipa-prayer request niyo ako. Sabi ko, dumalo po kami noon, Birkles, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ako'y nagpalihan, nagpa-prayer request. Dumalo po ako ng Bible study. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko, sa aking mahal na asawa, pagluto ko ng bangus na nilaga, sabi ko, alam niyo mga minamahal na yung wala akong malasahan, mga minamahal. Nung pagkatapos ng Bible study, naghapunan kami mga minamahal. May lasa na mga minamahal sa kahabagan na ating pinagkawamahal ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal, doon ko nabulay-bulay lahat mga minamahal ng lahat ng mga pagkakamali ko. Alam niyo mga minamahal, napakahirap palang mawali sa ating pinagkawawal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung kapamaraan na nabulay-bulay kong kapamaraan ng ating pinagkamamal na Panginoon, yung pagpunta ko sa Mindanao, pinakita po natin pinagkamamal na Panginoon. Hallelujah, kung paano po mawali sa ating pinagkamamal na Panginoon. Nasa peligro mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, maging po yung pagbiyahe ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi positive mga minamahal, ngunit wala akong nararamdaman na ano ko sa katawan mga minamahal, ngunit alam niyo mga minamahal, at nung ako po'y nakaramdam ng ganito, ibinalik po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa paglilingkod, kahabagan, kapurihan, lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil alam niyo mga minamahal, sa tuwing ako'y sabihan noon mga minamahal, talaga pong nandyan pumapasok sa aking isipan yung mga pagkakamali kong nagawa mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung sabi ko, dami ko ng pagkakasala sa ating pinakamamal na Panginoon. Sabi ko dahil hinahanap ka ni ganito, sabi sa akin, brother, sabi sa akin mga minamahal. Hallelujah, ngunit alam niyo mga minamahal, nandyan mga minamahal yung naisip ko, yung mga pagkakamali ko, ngunit sa kahabagan na ating pinagkamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Pinalik po ko natin pinagkamamahal na Panginoon. Purihin ang ating pinagkamamahal na Panginoon. At ako'y pinagaling ng ating pinagkamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin kayo mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pong karagdagan, ako po'y mag-alay ng papuring awit sa ating pinagkamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, aking Jesus. Tawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Panginoon. Sa kasalanan ako'y hanguin mo.
kapatapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Tawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Panginoon, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, sa hallelujah. Tulungan mo ako, Panginoon, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo, hallelujah, nagamtan ko, o aking Jesus. Tulungan mo ako, Panginoon, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Louis Chua sa pinagpalang buhay na patutong yan maging sa papuring awit para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nandiyan manamahal talagang grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon kapag tayo'y nahihiwalay na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y gumagawa ng paraan manmahal upang tayo makapanumbalik sa paglilingkod. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na ngayon, manmahal talagang tayo'y nalalapit na sa tinakdang panahon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malapit na ang kanyang pagbabalik. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po'y bumabati ng pinapataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay para naman po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y bumabati ng dobleng paggalang din po sa ating beloved Pastor, Wildestrada Almeida, at ganoon din sa pag-alaala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang mga mahal na anak sa buong angkan ng mga Almeida, at ganoon din sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, sa ating mga mahal ng beloved manggagawa sa pangangasiwa pa ng beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, sa kanilang
mahal na anak, Sister Binesneer, at ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po ngayon, at ganoon din sa inyo mga may namahal, at lalo na po sa ating mga webcast viewers sa ating YouTube channel manamahal. Isang magandang umaga na po sa inyong lahat. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po'y tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At akin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Michelle Rosario. Amen, praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Edward Padua. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ako po'y bumabati. Ang una po sa ako bumabati po sa ating mahal na Panginoon Jesus at doble pong paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at akin din pong inalala ang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. At sa ating pong ordering preacher sa kanya pong anak, sa ating mga elder, at sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y bumabati ng isang magandang umaga na po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong ito dahil upang maipahayag ko muli ang ginawa po natin pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nandyan po na nung wala pa po kami sa gawain pong ito, andyan po ng aking mahal na ina ay may karamdaman pong hindi may paliwanag po ng doktor. Andyan po na nakahiga na lamang po sila. At andyan din po na may pananakit po sila ng ulo. Subalit nung binuksan po nilang TV po, andyan po na nakita po nilang gawain po ng ating mahal na Panginoong Jesus, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na sa pagkakataon pong iyon, na ang ating evangelist pastor, andyan po na naglilihan po siya. So, ang aking mahal na ina ay sinunod lang po ang sinasabi po nating beloved pastor. Andyan po na nung pinatong po nila ang kanang kamay po nila sa TV at yung kaliwang kamay po nila ay pinatong sa kanilang karamdaman. Andyan po na pagkatapos po na unti-unti po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa patuloy po naming pagdalo po dito, andyan po na ang aking mahal na ina ay pinagaling po ng lubusan natin pinakamamahal na Jesus. Andyan din po na nung wala po kami sa gawain pong ito, andyan po na pag nagkakasakit po kaming magkakapatid tulad po ng trangkaso po. Umiinom po kami ng gamot pero wala po kami nakakamit na kagalingan. Subalit nung nakilala namin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na pag-prayer at fasting lang po, andyan po na nakakamit na po namin ang kagalingan na nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Andyan din po na ang aking mahal na anak po, nagkaroon po siya ng karamdaman na madumi po yung dugo po niya. Subalit nung kami nagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, prayer at fasting lang po, agad po siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Andyan din po na ang pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay makapangyarihan po. Dahil nasaksihan ko po yan nung napadako din po ako sa Pampanga po, dyan po sa gawain po natin. Andyan po na nasaksihan ko po lahat ng nangyari po dahil sa pagpupuri po sa ating pinakamamahal, that time po, kumanta po ang Jesus Finest Generation Choir. Andyan din po na sa kalagitnaan po ng pagpupuri po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na may sumigaw po na isang baguhan po na sinasabi po niya na tumigil kayo na nabibingi po ako, sabi niya. Subalit, hindi po namin yun pinansin mga minamahal. Patuloy po kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at nilakasan po namin yun. Andyan na
Yung babae po mga minahal, yung sister na po yun, ay nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At bago pa ako magtapos, kami pa'y mag-alin ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpak po natin pinakamamahal na Panginoon. Together in your kingdom, we'll work until you come. We have heard the message call to the sea of humanity, as each of us will take our part to reach out in the dark. I want to be worthy of you, worthy of your calling. Amen. Praise the Lord. To be Hallelujah. worthy of you, set myself to serve you. I offer up my hands to work your plans, for in your wisdom I understand you're calling to be worthy of you. In your call for service, I am willing to obey. But without your spirit, Lord, all my labors are in vain. So take away the burden and all my sins within. For how can I go and work for you when my life is not in you? I want to be worthy of you, worthy of your calling, to be worthy of you. Set myself to serve you. I offer up my hands to work in your plans, for in your wisdom I understand you're calling to be worthy of you. Ako'y iyong hinango sa kadiliman ng buhay. Inakay mo patungo sa kaliwanagan. Kaya't pagsisigawan ko sa buong mundo, ako ay pinili mo na maglingkod sa'yo. Ang buhay kong ito, Jesus, naway maging karapat-dapat sa pagtawag mo, Diyos. Ako ay tatalima, ako ay susunod sa nais mo. Ibibigay mo buhay ko, maging karapat-dapat sa'yo. Sa iyong pagtawag, tinig mo ay diringgin. Kahit di maintindihan, utos mo ay susundin. Amen. Praise the Lord. Lahat Hallelujah. ng hirap ay walang saysay kung ika'y di kapiling.
kaya't kahina'y bawiin, puso ko ay linisin. Ang buhay kong ito, Jesus, naway maging karapat-dapat sa pagtawag mo, Diyos. Ako ay tatalima, ako ay susunod sa nais mo. Ibibigay mo ang buhay ko, maging karapat-dapat sa'yo. Ang buhay kong ito, Jesus, naway maging karapat-dapat sa pagtawag mo, Diyos. Ako ay tatalima, ako ay susunod sa nais mo. Ibibigay mo ang buhay ko, maging karapat-dapat sa'yo. Ang buhay kong ito, Jesus, naway maging karapat-dapat sa pagtawag mo, Diyos. Ako ay tatalima, ako ay susunod sa nais mo. Ibibigay mo ang buhay ko, maging karapat-dapat sa'yo. Maging karapat-dapat sa'yo. Maging Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Michelle Rosario sa pinagpalang buhay na patotong yan. Maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Turing man na mahal na talagang pinagpalang ating mahal na kapatid dahil sa mga bagay na ginawa ng Diyos sa kanilang buhay, manamahal. Tunay na talagang sa pagpapagaling ng pinakamamahal Panginoon sa panggitan ng pagpupuri manamahal. Dahil talagang sa totoo lang yan, talagang tinuro sa atin ating beloved pastor na talagang ating nakagisnan sa ating beloved pastor, talagang yung pagpupuri manamahal, talagang yan ang buhay na natin manamahal. Yan ang talagang magpapalaya sa mga gawa ng kaaway sa atin manamahal. Talagang yan ang talagang nagbibigay kaluguran upang tayo pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Isang grabing pribilehiyo yan, manamahal, na ating natatamasa sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At higit pa dyan, manamahal, talagang bukod sa ating pagpupuring ganyan na itinuro sa ating manamahal, maraming sumusuporta sa atin, nananalangin para sa ating mga karamdaman, manamahal. Mayroon tayong mga manggagawa, manamahal, na nananalangin sa atin araw at gabi, manamahal. Talagang nandyan na suportado tayo, manamahal. Kaya't nandyan ang pag-iingat lagi sa atin pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Edward Padua. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pagluluwalhati, pagdadakil at pagpupuri ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Double honor to our beloved Evangelist Will Estrada Almeda. Sa pag-aalala po sa turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, to their beloved children, sa mga minamahal nating manggagawang mga minamahal, sa ating beloved elders, beloved instrumentalists, sa mga baguhan o datihan, ako po'y nagpapaabot ng madaling araw na po mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil wala pa po kami sa kongregasyong ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal. Ako po ay may karamdamang asma mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po na ito po'y nagpahirap sa akin mga minamahal mula sa aking pagkabata mga minamahal. Taglay ko po yung karamdamang yan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa aking pagtulog mga minamahal.
Yan po na hinahanap ko po yung tamang posisyon mga minamahal upang ako'y makatulog mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nandiyan po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung Tito ko yung mga minamahal na siya po'y napadako na sa Dakong Manila mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na siya po'y umuwi sa yan po sa bayan ng Binmali mga minamahal. Nandiyan po na siya po'y galak na galak mga minamahal na wari mga minamahal. Siya po'y nakatagbo ng kayamanan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, siya po'y nag-share mga minamahal. Nandiyan po na kami po daw ay dadalo sa GMCIM mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po na pinaunlakan namin mga minamahal. Kami po'y sumama mga minamahal dyan po sa dako ng Lingayen mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa aming pagdalo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nandiyan po na panangaral mga minamahal ang bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pagkatapos po ng gawain mga minamahal, ako po'y nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Isus. Tunay nga po mga minamahal, yung karamdamang asma mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. Papasalamat din po ako sa pinakamamahal na pang Isus. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan din mga minamahal, sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na pang Isus. Tunay nga po mga minamahal, yan po mga minamahal po, kaarawan po ng aking beloved Auntie Salaman mga minamahal. Sila po dumako po mga minamahal ng Dakong Maribiki na mga minamahal. Lulan po ng isang jeep ni mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal. Nandiyan po sa kanilang pag-alis mga minamahal. Yan po na sila'y tuwang-tuwa mga minamahal. Yan po mga minamahal. Sa kanilang pag-uwi mga minamahal, hindi po nila alam mga minamahal na sila po'y madidisgrasya mga minamahal. Yan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Isipin niyo mga minamahal yung jeep mga minamahal. Ito po'y umikot ng 5 beses mga minamahal. Nandiyan po na ito po'y parang niyuping lata mga minamahal. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal na Pag-Isus. Sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Pag-Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Totoo po yung pagsambit ng hallelujah. Praise the Lord mga minamahal. Pupulit nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus. Dahil dyan mga minamahal. Ano po yung po mga minamahal na ako po yung nagkaroon ng trangkaso mga minamahal. 2 weeks po yun mga minamahal. Kaya nga po mga minamahal na nangusap ang Diyos mga minamahal. Hindi po na ako na po yung bumalik mga minamahal. Kaya nga po mga minamahal. Kung tayo yung magpagamit sa ating pinakamamahal pang Isus, tunay mga minamahal na yun po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Yun po na sa araw ng Miyerkules mga minamahal, ako po yung pinatayo at pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po sa patuloy na pagtatapat mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na patuloy na pagdalo pagtatapat mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung trabaho mga minamahal, hindi ko yan hinanap mga minamahal. Tuloy nga po yung trabaho, yun ang hanap sa akin mga minamahal. Amen. Praise Nandiyan the po mga Lord. minamahal na nag-umpisa po ako sa maliit na sahod mga minamahal. Nandiyan po na patuloy na pagtatapat mga minamahal. Ako po'y tinaasan ng pinakamamahal na pang Isus. Nandiyan din mga minamahal sa pagpapala mga minamahal. Dati po mga minamahal na, nandiyan po na bisikleta lang po mga minamahal yung aking service mga minamahal. Ngunit nandiyan po na pagtatapat mga minamahal, yan po na ako pinagkaluban ng 2 motor mga minamahal. Thank you so much. Pupulit nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na pang Isus. Di man karapat dapat mga minamahal niya po. Ako yung kinabangan ng aking pinakamamahal pang Isus. Ako po yung ginagamit bilang isang finance choir mga minamahal. Napupulit nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Isus sa pagpapalang physical, financial, at higit po sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pagdadakil at paglulahati ay para lamang sa ating pinakamamahal na pang Isus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Edward Padua. Tunay po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. At talagang pinagpalang ating mahal na kapatid na katamasa ng mga grabing himala, pagpapala. Sabi nga ng Biblia, yung mga pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Ang ibig sabihin niya ay kalulhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Sabi nga po ng Revelation, talagang yan din po ang isa sa mga tinuro pagka tayo nasa kagipitan ng mahal.
sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Andiyan karakarakang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang napakarami pong nakasubok niya ng mahal. Talagang yung wala nang masambit kundi sumigaw na lamang ng ganyan na mahal. Ang daming grabing pag-iingat. Meron yung iba manamahal talagang nagulat sa ahas manamahal. Talagang tinuklaw. Yung paa manamahal, akala nagdudugo manamahal. Yung pala, yung ngipin ng ahas na iwan sa kanyang paa. Talagang grabing himala at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tuloy na talagang grabing pagpapala sa kanyang, at sabi ko nga po sa kanyang manamahal talagang kung nais mong makatamasa ng grabing kagalakan, paunlakan mong katawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga manmahal talagang pinagpala siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At siya'y nanumbalik bilang mga awit manmahal. Kaya po sa ating mga minamahal na kapatiran na yung mga dating mga awit manmahal, kahit tayo po'y manumbalik na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang grabe ang kagalakan na ating madaramhan manmahal kapag tayo nakapanumbalik mga namahal. Talagang grabing pagpapala ang ating mararamdaman sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy manamahal, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit,
Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal ng Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal upang tayo lubos sa pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Aiko Aquino. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At Praise the dobling Lord. paggalang po, pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa mga beloved children, ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elders, instrumentalis sa ating pangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanila pong anak at sa inyong makapatiran, baguhan man o datihan, isang magpagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako po ay kinahabagan upang siya ay pasalamatan. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat yun nga po mga minamahal. Ako po ay nadagdagan na 1 taon ng aking buhay. Diyan nga po kahapon lamang po mga minamahal. Ako po ay nagdiwang ng kaarawan sa Amen. laman. Praise the Kaya Lord. lubos-lubos ko pong Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay-taglay na kalakasan at kalusugan na pinagkakaloob po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa aking mga pamilya. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw na provide ng aming pangailangan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin at sa aking pamilya, lalong-lalo na po sa babayang dagat. Diyan nga po ang aking beloved mami, mga minamahal na may COVID cases din po sa kanila, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sila po ay patuloy na pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At ako din Hallelujah. po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagabat hindi po karapat-dapat, ngunit ginang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito lang po ang pinakamataas, nagpupuri, paglalahati, pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal ng Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Aiko Aquino sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay po manamahal na talagang andyan ang pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal, lalo na po, napakahalaga po ng pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kagaya po ng mga ibang nakukuha natin o na pagsasabihin na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggat maaari manamahal, huwag po natin tanggihan yung pagpapasalamat dahil sa totoo lang ito ang hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil minsan nasasabi ng iba manamahal na lagi na lang yung mga patotoo ko. Yan ay hindi natin patotoo manamahal. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At hindi lang yun ang mahal. Talagang sa araw-araw ng ating mga buhay,
Huwag nating hanapin yung bagong patotoo. Pero sa totoo lang, napakarami laging bagong patotoo. Bawat araw na lumilipas, minamahal, napakarami nating dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At gaya na lamang po na mahal, talagang sa buhay natin na mahal, yung paggising natin na tayo may kalakasan pa na mahal, talagang yan ay grabing himala ng Diyos. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, marami pong tao na mahal na hindi, sa kinaumagaan naman mahal, hindi na po nagigising. At talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal pa yung mga bagay na ganyan. Kaya God bless po sa ating mahal na kapatid sa mga pinagpalang patutong yan. Mahal, talagang andyan lang pagtatamasa ng mga biyaya at pagpapalang yan. Yan ang mga pribilehyo ng mga lingkod ng Diyos na natatamasa na kagaya natin na mahal, talagang andyan ang patuloy pagpapala ng Diyos. Kaya ang paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon ay tunay na walang kalugihan. Ito po'y purong pagpapala lagi. Andyan ang pag-iingat, pagpuprotekta. Bagamat sa ganito mga pandemya manamahal, talagang ang karamihan ay nagkakagutom-gutom na manamahal. Ngunit sa atin baliktad manamahal. Ang ating pinakamamahal Panginoon, kung kailan pandemya manamahal, nagkakaroon ng marami nagpapabless manamahal ng mga bagong sasakyan, mga lupa, mga bahay manamahal, nagkakaroon ng mga Kristiyano. Talagang grabing magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Kung hindi po siya handa, akin na pong tinatawagan din ng ating mahal na kapatid, beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Christy Aquino. Chesley Aquino. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating po inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved Orlin Preacher, sa kanilang pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ating pinakamamahal sa Panginoon sa gabi ito upang dakilain, sariwain na himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, minamahal. Na yun po aking mahal na asawa po ang nagdiladip sa akin sa katotohanan. Na siya pong unang nasipo noon sa aming sambayan noon, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, andyan, minamahal, na mga salibutan na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Gaya po na pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napunta sa katotohanan na minamahal. Diyan din minamahal, luya na sa aking buhay minamahal nung ako'y sumusundo sa aking mahal na asawa na hindi ko akalain pangyari na iyon, minamahal, na ako po'y sinundan, minamahal, ng 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle noon, minamahal. Andyan, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yun po isang lalaki, minamahal, na nagsalita po sa aking likuran, minamahal, na ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, na kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon, minamahal. Amen. Praise the Lord. Andyan, minamahal, na sa kabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon na kami po'y pinag-ingatan ng araw na iyon, minamahal. Andyan din, minamahal, na
Sa amin pong lugar, minamahal na insidente hindi ko rin inasahan, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumawa po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din ay minamahal, kami po'y pinag-ingatan din po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kahit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoong Hesus na kami po'y pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Sa araw-araw na pagtatrabaho ko, minamahal na ako'y pinag-iingatan din po ng ating pinakamahal Panginoong Hesus. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoong Hesus sa pag-iingat din po ng dalawa kong beloved son na nagtatrabaho. Bagamat sila hindi nakakauwi, minamahal, sila po ay pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Yan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoong Hesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po ating beloved Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Na grabing pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon na kung saan man mahal, ligaw na bala. Tunay pa man mahal, talagang marami na pong naging biktima niyan, manamahal. Marami na akong nagbuwis ng buhay nang dahil sa mga ligaw na balang yan. Ngunit pinagpala ang ating mahal na kapatid. Imagine na nahulog sa tapat ng kanyang ulunan. Ngunit sila pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Isang grabing kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isa rin sa patutunan ng ating mahal na kapatid nung nangyari sa kanya minamahal, yung inaabangan nung yung kanyang tricycle na ito sana'y kakarnapin sa kanya minamahal. Talagang andyan ang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyan magprotekta ang ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa sa atin minamahal. Ganyan mag-ingat minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya isang napakagandang bagay na nangyayari sa ating buhay na ganyan ang grabing pag-iingat lagi sa atin ng pinakamamahal Panginoon. Saan man tayo, sa kasakunahan minamahal, andyan lagi ang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid. Kung nandyan na po, ating beloved, amen, praise the Lord. Ating beloved Sister Chesley Aquino. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Januel, kung siya po ay nandyan na o kung hindi man po, ang kasunod niya na si beloved brother Samuel Villaros. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dobling paggalang po sa ating minamahal, kinagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ating po inaalala mga banaturo nating beloved Assistant Pastor Linasa Almeida sa kanila pong beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, maging sa inyo rin po, beloved kapatiran, baguhan man o datihan, isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po nagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilang pagkakataon na ito, pang siya aking mapurihan, mapasalamatan sa kanyang himalang gawa sa aking buhay. Ako po nagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw na kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob sa aming buong sabahayan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po rin nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil naranasan ko din pong inubo, sinipon at nilagnat ng ilang beses po mga minamahal. Ngunit sa aking pong patuloy na pananalangin, pag-aayuno, paghihingi ng patawad sa aking mga nagawang kasalanan, andyan po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus na nagpo-provide ng kagalingan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Naku po pasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming pong masasakyan papuntang banal na gawain na ipinagkakalo po nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nakakadalo po kami ng 3 times a week sa ating pong banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Naku po rin pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus
sa pag-iingat niya po sa akin pong mga beloved ate dyan po sa dako ng Maynila na alam din po natin na marami pong cases dyan ng COVID-19. Ngunit patuloy pa din po silang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naku po, nagpasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin po kalakasan, kalusugan na aming taglay-taglay sa mga oras na ito. Naku po, nagpasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkupalang physical, financial, material at higit-higit lahat sa kupalang spiritual. Pagamat di man po karapat dapat na bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan, ngunit sa kanyang dakilang kahabagan, ako rin sa mga oras na ito, ako pa rin pa ginagamit nating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang umay sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Para mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal. Hindi bali yung medyo maiglip-iglip ng konti. Wag lang matutulog na mahal. Para lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal Panginoon. Dahil may mga ilang paong nakalista para magpasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon para hindi po natin ano ba ito manamahal yung masawalang bahala manamahal, sayang manamahal, mga pagpapalang ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya sa ating mahal na kapatid, talagang nandyan ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon sa Kanya. Nandyan ang mga pag-iingat sa kanila natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na ating pinakamamahal Panginoon, mapag-iingat na Diyos. Hallelujah. At laging nagpo-provide lahat ng ating pangangailangan. Sa kasakunaan, nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan natin mahal na kapatid, beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. Ating beloved brother Samuel. At kung wala man po, ating tawagan na po ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Ating beloved brother Samuel Villaros. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila sa ating pong pinakamamalapang Isus. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Wilde Estrada Almeida. Praise God. Atin rin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po na ating beloved assistant pastor, Linasy Almeida. Praise God. Aking pong pagbati sa lahat po natin beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter. Praise God. At isa pong minsan ng papapala na aking mapasalamatan natin pinakamahal na Jesus. Praise God. Ako'y lubos na nagpupurit na pasalamat sa Malapanahon. Praise God. Dahil andyan po lagi yung pag-iingat sa aking beloved wife. Andyan po sa kanyang pagtatrabaho. Andyan yung pag-iingat sa kanya na dahil andyan po yung nakubid po yung kanyang mga amo. Siya po yung nag-aabot ng kanilang mga gamot, kanilang mga pagkain, mga bisan. Siya po yung uma-assist, kumbaga mga minamahal. Siya lahat. Ngunit andyan pa rin yung pag-iingat ng ating pinakamamalang Jesus. Praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hindi po siya nahawa sa anumang COVID na yan, mga minamahal. Kahit anumang sign talagang lubos ang pag-iingat ng ating pinakamamalang Jesus. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpupurit na pasalamat sa Malapanahon. Dati po mga minamahal. Ako'y may peptic ulcer na talagang malala na mga minamahal. Andyan na ayaw nang tanggapin ang aking katawan, ang aking anuman ang aking kainin. At talaga yan na sinusuka ko na, nilalabas ko na. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawin ng Malapanahon at andyan po ako'y nagpabautismo agad sa araw na yon sa pangalan ating pinakamahal na Jesus. Tunay po ako po instant pong pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa aking insomnia, mga minamahal, talagang umaga na hindi pa rin ako makatulog, mga minamahal. At ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ulat dalangin ating mga pastor,
yan po ay pinagaling po ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Amen. Praise At the Lord. lubos rin po ako nagpapasalamat sa mga Pinoon. Praise God. Dahil andyan po yung patuloy na kakalob sa amin ng kalakasan. Andyan po yung dinaanan kami ng trangkaso. Nagkaroon po ako ng grabing trangkaso. Mga minamahal na talagang kahit isang pasong tubig, hindi ko na talaga mayangat. At andyan na talagang nakahiga na lang po ako mga minamahal. Kahit na ang kumain talagang halos hindi ko na magawa mga minamahal dahil sa sobrang panghihinang na aking katawan. Ngunit ako talagang umasa sa mga Pinoon. Praise God. Dahil yung time na yun talagang wala pa akong ibang malalapitan kundi ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Handaan dyan po talaga yung habag ng mga Pinoon na ako pinagkalooban ng gradual healing. Praise God. Hanggang sa ako gumaling. At ako'y lubos na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God na ako'y iningatan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kahit ang pinakamataas na papuri at paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Samuel Villaros sa pinagpalang buhay na patutong yan. Manunal. Talagang grabe mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang ating pribilehiyo na mahal. Na nandiyan naman mahal talagang protection ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine yung kanyang beloved wife nag-alaga ng mga COVID na mahal. Talagang katakot-takot man na mahal. Kung atin lamang po makikita yung mga nasa hospital man na mahal, talagang grabe ang pag-iingat nila, naka-PP, akala mo sila mga astronaut man na mahal. Malamang ang beloved wife ng ating mahal na kapatid, hindi ganon. Parang ordinary lamang na pag-aalaga man na mahal. Ngunit andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah! Tunay na grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Talagang diyan natin matutunghayan man na mahal. Magiging sa ating mga webcast viewers, mga namahal. Talagang kayo po'y dumalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kung gusto niyo pong protection ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Talagang napakahirap kung tayo'y pag-alagala lamang dyan na mahal. Maglingkod po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at tiyak ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon at higit sa lahat dyan, tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal. Atin na pong tinatawagan ng mahal na kapatid, ating beloved sister, Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakil at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Israda Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Bumabati din po ako sa buong Almeida family. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved elders at workers, sa ating pong beloved ordering preachers, ang nila pong mahal na anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isa po mapagpalang umaga na po sa bawat isa po sa atin. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon po ito. Diyan muli ko po siyang mapasalamatan sa mga ginawang kabutihan po sa aking buhay. Andiyan po mga minamahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isa din po ako sa may karamdamang asma po noon, mga minamahal na labis po. Nagbahirap po sa akin, mga minamahal, mula po 8 months pa lamang po ako hanggang po mag-high school po ako. Diyan dala-dala ko na po yan, mga minamahal, sa akin po paglaki, mga minamahal. Diyan po na meron po akong sariling gamit po na nebulizer, mga minamahal, na talagang lagi-lagi ko po siyang nagagamit, mga minamahal. Diyan po na kumukonsulta po kami sa mga iba't ibang espesyalista, naghahanap din po kami ng kagalingan at kaginhawaan, ngunit talaga ni isa, wala po kami nasumpungan, mga minamahal. Hanggang po sa nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andiyan po, nagpatuloy po kami sa paglilingkod. Andiyan sa unang dalangin po na ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Sada Almeida. Kabalikat po ating pong beloved
mga workers, yung karamdaman ko pong asma, ito po lubos na pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Yung Amen. Praise the Lord. gamit ko po noon na nebulizer, talagang hindi ko na po ulit yan nagamit mga minamahal. Kahit maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Jesus. Andiyan po na bagamat po patuloy po tayo dumaranas po ng pandemya, ngunit patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Jesus sa bawat araw po natin buhay. Andiyan po yung pag-iingat gabay ng mahal na Jesus na patuloy po nakakadalo sa kanyang banal na gawain, bawat po hindi po karapat-dapat. Andiyan din po na patuloy niya pong ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Andiyan po sa kaisa-isang buhay, andiyan na patuloy niya po pinag-iingatan, hindi lamang po kung andiyan po na pati po yung mga mahal ko po sa buhay na hindi po namin kapiling. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa lahat po na mga pagpapala at biyaya, mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na po lang. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Jemima Benitez sa pinagpalang buhay na patutong yan. At tayo po'y tumayo naman na mahal habang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo po'y minsan po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Espiritu ng Diyos na sa puso ko magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos na sa puso ko magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos na sa puso ko umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos na sa puso ko umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos na sa puso ko umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos na sa puso ko umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit lang mapurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang sisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Tunog ng trompeta, pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si
Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang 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 Hari ng lahat. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, our beloved combined youth and beloved finest generation choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. We must cross, should there be any mountain we must climb?
there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb? Scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news of that and to accuse, he was the talk of the town. Scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town.
Hallelujah. We praise you, Lord. Hallelujah. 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 Purihin ka naman ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We thank you, Lord. Oh, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dumalangin tayo mga minamahal. Hallelujah. Mula sa kabuturan natin mga puso. Ibabatid natin sa nang pinagkamahal ng Panginoon ang ating mga kaibigan. Lalo na pagdamaan ng kanyang napakatamis at balad na presensya. Sa umaga ito malamang mga minamahal ko. Patuloy tayo magkipag-ugay sa ating dakilang Diyos. Ang magbanal makapangyarihan sa panghalaman pinagkamahal ng Panginoon. Walang Panginoon, have mercy on us. Patawarin mo po kami, walang Panginoon, sa lahat ng aming mapagsalaksa. Huwag mo namang tignan na aming mga karumihan. Hindi ang aming taos-pusong pagsisisi. Walang Panginoon, wala sa kabuturan na aming mga puso. Kumilos ka na mainam sa aming kalagitnaan. Busugin mo kami, ipadamang yung napakatamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I come to you. Let my heart be changed. When you flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Draw me to your side. And I wait, I rise up like an eagle, and I'll soar with your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life and living every day by the power of your love. Oh,
Your spirit leads me on by the power of your love. See you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life and living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait and rise up like an eagle, and now so dear, your spirit leads me on by the power of your love. Now so dear, your spirit leads me on by the power of your love. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole world. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, singing to the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Sing praises unto the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos na sa umagang ito, mga minamahal. Ang kanyang napakatamis at balang na presensya, mga minamahal ko'y masaganang dumaloy sa ating kalagitnaan. At magising na po tayo, mga minamahal ko, sapagkat tayo po, mga minamahal ko'y darako na sa bahagi ng pagbibigay. Amen? Nang alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ng bahagi ito'y susi ng pagpapala
dito ibinubuhos ng mga Panginoon ng kanyang mga masasaganang blessings sa bawat isa sa atin. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, ang Diyos na pinagbubukalan ng lahat ng mga pagpapala na atin pong tinatamasa. Meron tayong kalusugan, meron tayong mga minamahal ko, hallelujah, supply sa ating mga pangailangan. Amen? Material and financial blessings. At higit sa lahat mga minamahal kong pagpapalang espiritual na ating pong patuloy na nararamdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko. Nag-give double honor and respect sa man of God, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal ng Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal na Evangelista Wel de Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang ligasiya, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati ng magandang umaga sa kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak. To the whole beloved Almeda children at sa lahat mga minamahal ko, hallelujah, ng ating mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak. At sa ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon. At sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatiran na narito mga minamahal ko, hallelujah. Talagang hindi po miss out ng overnight worship. At sa ating mga webcast viewers, mga minamahal ko, hallelujah, na patuloy na umaantabay via Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, beware of covetousness. Tayo daw po mga inahal ko mag-ingat sa kasakiman. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan, Mateo kabanatang 6 ang talatay 21, kung saan naroon ang iyong kayamanan ay doon dumuroon ang iyong puso. So mga minamahal ko, the worst thing to happen mga minamahal ko sa isang tao, may isa anak ng Diyos, mga minamahal ko, ay magkaroon ng covetous heart. Isang pusong mapag-imbot, mga minamahal ko, sa kayamanan. Pagkat alam po natin, mga minamahal ko, talagang number one, mga minamahal ko na Diyos-Diyosan ng tao. Dito sa sanlibutan, mga minamahal ko, yung salapi o ang kayamanan. Yung dito, mga minamahal ko, sa Proverbs o Aklat ng Kawikaan, kabanatang 21, ang talatay 26, mga minamahal ko. Sabi rito, mga minamahal ko, may nag-iimbot sa kasakiman buong araw, ngunit ang matuwid ay nagbibigay at hindi nagkakait. Amen? Maliwanag mga minamahal kung ating po nabasang talata na talagang we're living in a materialistic world. Ang mga tao, mga minamahal ko, ay talagang wala nang inasam kundi mga minamahal ko ang magkamal ng maraming salapi, magkaroon ng grabing kayamanan, mga minamahal ko. Amen? At talagang ang sabi mga minamahal ko, talagang whoever loves money has never enough. Sa sino mang umiibig sa salapi, ang sabi ng Ecclesiastes, kabanatang 5, ang talatay 10, mga minamahal ko, has never enough. So mga minamahal ko, talagang hindi nakukontento ang tao kapag siya ay umiibig sa salapi. They don't know how much money is enough. Hindi nila alam kung ano bang sapat, mga minamahal ko, na halaga ng salapi. Sapagkat kapag nagkaroon na ng milyon, nag-aasam ulit mga minamahal ko na talagang tumuntong sa bilyon. At hindi lang natatapos doon. Amen? At talagang gusto mga minamahal ko hanggang sa mga minamahal ko matabunan na ng pera. Ganyan ang tao, mga minamahal ko, walang mga minamahal ko. Talagang kasapatan, walang kakontentuhan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, talagang maaga pa lamang, ang dami ng gustong pumosisyon, mga minamahal ko. Amen? Months, mga minamahal, to go before the coming 2022 election, mga minamahal ko. Grabe na, mga minamahal ko, ang ating po mga minamahal na mga opisyalis, mga minamahal na gustong mga minamahal kong mahalan. Alam niyo na po ang ibig kong sabihin, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga naman, minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po ay pinapaalalahanan parati ng mahal na Panginoon. Na mga minamahal ko maging mapagbigay, amen?
bukas ang ating pong mga palad, mga minamahal ko, hallelujah, pagdating dito, mga minamahal ko, sa bahaging ito, sapagkat, mga minamahal ko, yun nga, ang covetous heart, mga minamahal ko, alam natin na it will reject giving. Just like yung binatang mayaman, mga minamahal ko na encounter ng mahal na Panginoon, na nag-aasam, mga minamahal ko, ng kaligtasan. Na ang sabi niya sa mahal na Panginoon, nagawa ko na, nasunod ko na ang kautusan, ang 10 utos, mga minamahal ko. Pero na-discern ng mahal na Panginoon sa kanyang puso, meron siyang kulang. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, yung kanyang puso, mga minamahal ko, isarado. Amen. At yun nga, mga minamahal ko, nung tinanong siya na malapit, sinabihan, mga minamahal ko, hallelujah, ipagbili mo ang lahat ng iyong ari-arian at ibigay mo sa mga dukha. At pagkatapos noon ay sumunod ka sa akin. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, ng Mateo, kabanatang 19, ang talatay 22, but when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Datapwat nang marinig ng binata ang ganitong pananalita mula sa mahal na Panginoon, ay yumaon siyang namamanglaw, sabagat siya isang may maraming pag-aari. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinili ng binatang mayaman ang kanyang kayamanan kaysa yung kanyang kaligtasan. Amen? Na mga minamahal ko, alam natin kung ano dapat ang piliin. Ang kayamanan, mga minamahal ko, hindi na nanatili. It's temporary, mga minamahal ko, hallelujah, possession dito, mga minamahal ko, sa mundong ibabaw. Amen. Pero ang kaligtasan, mga minamahal ko, ang buhay na walang hanggan, mga minamahal, ay talagang naroon, inihanda ng mga Panginoon, na talagang natatanging kayamanan po natin, na sabi nga, mga minamahal ko, hindi kailanman mananakaw. Hindi kailanman, mga minamahal ko, maapektuhan, mga minamahal ko, ng kalamidad. Amen? Hindi maapektuhan ng inflation. Hindi maapektuhan ng bank run. Amen? Ang daming mga depositors, mga minamahal ko, na talagang milyon-milyon ang kanilang mga bank deposits, mga minamahal ko, nung nagkaroon ng bank run, nagdeklara ng bankruptcy yung bangko, mga minamahal ko. Talagang sila'y namanglaw ng lubha, sabagat ang nakuha na lamang nila, mga minamahal ko, yung insurance ng PDIC. Na, how much? Mga minamahal ko, 500,000. Ang dami po nagpapakamatay. Mga minamahal ko, hallelujah, sabagat hindi nila matanggap na yung kanilang pinaghirapan. Amen? Nakuha sa kanilang mga retirement. Mga minamahal ko, naglawang parang bula. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay parating pinangusapan ng mga Panginoon. Yung mga perang yan, mga minamahal ko, hallelujah, mga pagpapalang yan, mga minamahal ko, ay dapat gamitin. Kailan ba natin nai-enjoy ang pera? Isang tanong na mahalaga yan, mga minamahal ko. Kapag ito ay, siyempre ginagastos. Subukan mong hindi gastusin ang pera. Ang dami-dami mga pera, pero ayaw mong gastusin. May enjoy mo ba o hindi? Hindi, di ba, mga minamahal ko? Kaya, mga minamahal ko, doon lamang, mga minamahal, na-enjoy yung ang pera kapag ginagastos. Amen. Pero kapag inimbot mo yan, inipon mo ng inipon yan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagkukuripot ka sa sarili mo, ayaw mo magbigay, mga minamahal ko, maging sa gawain ng mga Panginoon, ayun talaga, mga minamahal ko, hallelujah, you have that covetous heart na tinatawag, isang pusong mapag-imbot. Kaya naman, mga minamahal ko, dito, mga minamahal ko, sa ating pong banal na gawain, ang dami pong mga talagang pangungusap ng mga Panginoon, na talagang sa banal na kasulatan, yung issue, mga minamahal ko, ng stewardship, ng pagiging katiwala, mga minamahal ko, ay ilang beses na balangkas, ilang beses, mga minamahal ko, talagang binibigyang diin, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya hindi tayo nawawalan, mga minamahal ko, ng mga ehemplo, mga minamahal ko, amen? Para mga minamahal ko, just to remind us, mga minamahal ko, hallelujah, na maging matapat, mga minamahal ko, hallelujah, sa bahaging ito,
para naman, mga minamahal ko, hallelujah, hindi makompormiso yung ating po mga kaligtasan. Amen? Talagang inuulit-ulit, mga minamahal ko dito, mga minamahal ko na may malaking kaugnayan itong pagbibigay ng may katapatan sa ating po mga kanya-kanyang kaligtasan. Amen? Amen? Na ang sabi nga, mga minamahal ko, yung talata, mga minamahal ko ng James chapter 2 verse 10, amen? Na masunod mo, mga minamahal ko, hallelujah, yung siyam doon sa 10 kautusan, subalit natisod ka doon sa isa. Natisod ka sa giving. Amen? Nagiging baliwala. Nagiging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, walang saysay, mga minamahal ko yung pagsunod mo doon sa siyam. Amen? Ang gusto naman ng Panginoon, lahat ng kanyang mga palatuntunan, lahat ng kanyang mga kautusan, ay kompleto nating nasusunod. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang pamantayan, mga minamahal ko naman ng Panginoon, ay parati po natin isaalang-alang. Amen? Minimum of 20%, mga minamahal ko. Yan po, mga minamahal ko ang talagang, kumbaga mga ipas, mga minamahal ko, hallelujah, yung minimum, standard, para makaalpas tayo doon sa tinatawag na sumpa. Ang sabi ng Biblia, para hindi kayo ma-curse with all curses, mga minamahal ko, dobling sumpa, mga minamahal ko ang ating aabutin, mga minamahal ko, hallelujah, lagpasan po natin, mga minamahal ko, yung mga minamahal ko, ginagawa, mga minamahal na para sa iyo, mga minamahal ko, ng mga self-righteous ko, mga minamahal ko, na ang kanilang ibinibigay lamang, mga minamahal ko, yung kanilang 10 bahagi. Pero mga minamalinaw ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, na magkasama, pares. Amen? Mag-asawa. Kumbaga mga minamahal ko, na ikapo, kung may ikapo, ay may handog na kasama. Amen? Hindi installment. Mga minamahal ko, ikapo ngayon, bukas naman yung offering. Amen? Hindi po pwede yan, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, yung mga sumusunod, mga minamahal ko, hindi, mga minamahal ko, inaalintana, mahirap ang buhay ngayon dahil pandemic, mga minamahal ko, kinukulang ang kanilang mga pangailangan, ang kanilang mga gastusin, mga minamahal ko, ay talagang may takot na sumusunod sa bahagi ito. Sapagkat ang sabi nga, mga minamahal ko, kung kulangan mo ang iyong ibinibigay, ay mas lalo kang pagkukulangin sa iyong mga pangangailangan. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, sinunod mo ito, mga minamahal ko, talagang naroon, pinakita mo sa mga Panginoon, hallelujah, na kahit na may pandemic, mga minamahal ko, nanatili ang iyong katapatan. Grabe ang kaluguran ng mga Panginoon sa iyo. So, ibubuhos niya. Amen? Ang sabi na ating mga kapatid kanina, yung kanilang inaasam. Amen? Na mapasa kanila, yung kinatitirikan nilang mga minamahal ko, lote, yung kinatitirikan nilang ng bahay ng kanilang bahay na lote, mga minamahal ko, ay mga minamahal ko sa, kumbaga mga minamahal sa pangarap lamang, sapagkat ang sabi nga niya, wala silang kapasidad, pero kumilos ang kamangyarihan ng mga Panginoon. Amen? Nung kanila pong mga minamahal ko, talagang inusisa doon sa nagmamay-ari. Amen? Walang problema dyan. Ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, talagang ibibigay na lang namin sa inyo ng murang-mura. Ang sabi pa nga, mga minamahal ko, nung may-ari daw, mga minamahal ko, pay when able, mga minamahal ko. Amen? Grabe nga ano yan, mga minamahal ko. Kumbaga, talagang bentahe, mga minamahal ko, hallelujah. Magbayad ko kayo kung kailan kayo may kapasidad. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, napakalaking konsiderasyon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay bunga ng ating mga katapatan. Sapagkat mga minamahal ko, sino ang hihipo doon sa may-ari? Amen? Madalang na po yung mga minamahal ko nagdo-donate ng lote ngayon. Amen? Amen? Sapagkat mahal nga, mga minamahal ko, ang residential lot. Sabi, kagaya ng nasabi ng inyo pong abang lingkod kanina, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kung hindi hinipo ng mga Panginoon, mga minamahal ko, iiral, mga minamahal ko, yung pagiging ganit, pagiging sakim ng mga hindi pa naman natin na mga mananampalataya, mga minamahal ko. Kaya ang malapay na gumagawa ng kaparaanan.
Talagang dinirinig niya, mga minamahal ko, ang ating mga panalangin. Amen? Sabi nga, napaka-generous ng Diyos sapagkat maging yung mga unspoken prayer po natin, hindi naman natin ipinanalangin, ay binigyan niya ng katuparan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kung generous ang God, mga minamahal ko, tayo rin naman ng kanyang mga anak. Amen? Dapat yung Jesusness, yung Christ-likeness, mga minamahal ko, talaga na ipapakita rin natin sa giving. Ang daan naman ng Panginoon ay pagbibigay, kaya ang kanyang ring mga anak, mga minamahal ko, ito ang daan na kanilang tinatahak. Amen? Between giving and getting, mga minamahal ko, doon tayo sa giving. Ang pagkakamal, mga minamahal ko, hallelujah, ay kagaya ng ating pong nabagit, mga minamahal ko, ay uri ng kasakiman na talagang winawarningan tayo ng mahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Kaya mga minamahal ko, pamantayan ng mahal na Panginoon, 20% minimum. Halimbawa, tumanggap tayo mga minamahal ko, mula sa ating mga sahod, meron pa tayong mga trabaho. Amen? Mula sa pinagbentahan ng ating po mga palay, na ating inani, mga hayupan na ating po may inalagaan, meron tayong mga padala galing sa ating po mga loved ones na nasa ibayong dagat na nagtatrabaho, mga OFWs, mga seamen, mga seafarers, mga minamahal ko, may kabahagi ang ating po pinakamamalapin na huwag nating kaligtaan. Minimum of 20%. Halimbawa, mga minamahal ko sa 10,000, 2,000 ang 20%. So, mga minamahal ko, doon sa natitirang 8,000, pwede ba tayong magdagdag doon sa ating mga offerings sapagkat hindi po yun fix. Ang fix po dito, mga minamahal ko, ay yung ating pong tithes. Lahat ay magsabi ng amen. Malakas na amen. Lahat ay mag-amen. Ay yung mga iba tulog na, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya dagdagan ating mga love offerings, mga minamahal ko, at daragdagan din naman ang Panginoon. We cannot outgive God. Hindi nagpapatalo ang mga Panginoon pagdating sa mga minamahal ko. Hallelujah. Pagbibigay. Amen. In package parati yan. Kung hindi pinansyal na sukli, mga minamahal ko, sa ating mga kalusugan, sa ating mga pag-iingat, sa pag-iingat sa atin, mga minamahal. Amen? Maging sa ating mga loved ones. Praise the Lord. Tayo po ay inilalayo sa COVID-19 virus na alam natin, mga minamahal ko, yung mga walang Kristo, mga minamahal sa kanilang buhay, nung na mga minamahal ko na hawaan ng virus, mga minamahal ko, talagang ang laki-laki ng kanilang mga ginastos sa pagpapa-ospital. Lalo na sa mga pribado, mga minamahal ko, halos umabot ng milyon, mga minamahal ko ang kanilang gastusin. Pero dito, mga minamahal ko, sa simpleng mga minamahal ko, paghingi lamang ng prayer, mga minamahal ko, amen? Amen? Ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, hindi nga nagpa-confine. Walang gamutan, mga minamahal ko. Siya lamang po mga humingi ng backup prayer dito. At sabay ang kanyang pag-aayun at pananalangin, pagpupuri. At mga minamahal ko, presto, siya po'y pinagaling na ating po pinakamamahal na Panginoon nang walang anumang gastos, mga minamahal ko. Grabe. Amen? Ganyan ang mga pagpapala ng mga Panginoon na kanyang isinusukli sa atin. Kaya mga minamahal ko, atin na pong ihandang ating pong mga tithes and love offering. Magising na po tayo mga minamahal ko para maihulog po natin yung, maikas down po natin yung mga tithes and love offerings natin habang dumadaan. Yung mga asherets po natin, mga minamahal ko. Hallelujah. At narito po ating pong beloved elder, ating beloved Brother Romy Benitez para ipanalangin ito. Ito po yung masaganang basbasan ng ating mapagpalang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisa upang ating panalangin ang ating mga ipagkakaloob. Hallelujah, hallelujah. Ama naming banal na mapagpala Diyos na dakila sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat pong muli o Diyos sa pribilehiyong ito na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat Panginoon narito o Diyos sa iyong banal na harapan ang iyong mga anak na iyong lubos na pinagpala, Panginoon, taglay ang katapatan na ipagkaloob, ibigay ang aming mga ikaputhandog, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Wilde Estrada Almeida.
basbasan at pagpalain ang mga ipagkakalob na ito, maging ang iyong mga anak na taglay ang katapatan, O Diyos. Pagpalain mo sila sa kanilang katapatan, Panginoong Hesus, ibalik mo sa kanila ito ng makalibong beses na higit pa sa kanilang mga inaasahan ko. Ang mga pagpapalang ito ay mga pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual at sa mga hindi pa lubusang nakaunawa ang kahalagahan ng pagbibigay. Aming dalangin, O Diyos, na ito ay ipaunawa sa kanila, Panginoong Hesus, na ang magbibigay ng ikaputhandog, ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa mga nais magbigay, ngunit walang maipagkaloob ayon sa iyong kagandahang loob. At mapagpalang kamay, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain upang ang iyong mga pangako ay matupad din sa kanilang buhay at sila din, O Diyos, ay maging kabahagi ng pagbibigay. Maraming salamat po, Panginoong Hesus. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Para mo, Panginoon, magbalik sa ating mga minamahal ko ng napakaraming beses, mga minamahal ko, hindi mabilang, amen? A millionfold sa ating pong patuloy na katapatan sa bahagi ito. At tayo na po, mga minamahal ko, idara ko sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na pong lahat, mga minamahal ko, tumayo. Naglian ng tumayo bilang pabibigay galang sa salita ng mga Panginoon na dadalhin na ating pinagpahalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Ating magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Paganza. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Lubos-labis po kami umalapang Jesus, nagpupurin pasalamat sa katatapos na yugto, hallelujah, ng aming pananambahan yung pinagpalat nilang isan mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag na yung mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay siyang pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa pagbibigyan namin kaysa pumahagi tandog, susi ng pagpapala. Narito po kami umalapay, Jesus, hallelujah, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, o malapay Jesus, hallelujah,
Kami po'y lubos-labis, nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo na po ang iyong abang lingkod. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang, sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, umalapay, sugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, wala po akong magagawa, umalapay, Jesus, basahan lamang ako sa iyong harapan. Hallelujah. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin, langisan mo po ang iyong banal na salita, magang iyong abang lingkod, hallelujah, at buksan mo po ang pangunawa at kaisipan ng mga tagapaghinig, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamamalaking Jesucristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out unbeliefs and doubt, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus. Amen. Sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na. Amen. Kung pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pinakamamahal Jesucristo, at hindi pong pinapaabot ang dubling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the and proper of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen. Katuwang po ating beloved sister, ating Vines niya, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live Facebook live streaming, amen, YouTube. Praise the Lord. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaking Jesucristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus, amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesucristo, amen. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Malamig ang panahon, klima, mga minamahal, amen. At talagang masarap matulog, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, amen. Atin pong paglaanan, amen. Atin pong sikapin, magising, mga minamahal, amen. Paglabanan po natin, amen. Unang-una, ating ang ating sarili, mga minamahal, amen. Talagang ang nais ng ating sarili, matulog, amen. Matulog, talagang ang nais ng ating sarili talagang magpahinga. Amen. Subalit, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay makinig. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaking. Sa ating ihanda po, mga minamahal, yung ating po mga kinakailangan. Ang numero 1, ang Biblia. Amen. Ang ating notebook at ang ating pong panulat. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ating pong basahin, mga minamahal, ating pong pambungad na Deuteronomy, teksto, mga minamahal. Deuteronomy 5, ang talata po ay 15. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Deuteronomy 5, ang talata po ay 15. Iyong alalahanin na ikaw ay naging alipin sa lupain ng Ehipto at ikaw ay inilabas ng Panginoon mong Diyos doon sa pamamagitan ng isang makapangyarihang kamay at unat na bisig, kaya't iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos na ipagnilin mo ang araw ng Sabat. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Ang ating pinakamamalapang Jesus magpala sa kanyang banal na salita. God bless po. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagadaan, yung ating pong pag-aaralan. Remember the goodness of God. Ating alalahanin. Amen. Alalahanin mo ang kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesucristo. Amen. Ating panahon ngayon, mga minamahal, ating kinakaharap. Amen. Ang mga tao, walang ibang inaalala. Amen? Wala na ibang inaalala, kundi kung ano na po ang mangyayari sa kanila, mga minamahal. Amen? At
maging ang yabang lingkod, mga minamahal, talagang hindi maiwasan, amen? Bilang isang tao, mga minamahal, talagang dumarating din po, mga minamahal. At talagang yung vaccine, mga minamahal, ay isinusulong na po, mga minamahal. Talagang ginagawa na pong mandatory, mga minamahal. Sa UNITAP nga po, mga minamahal, ay inilista lahat po ng mga hindi po nagpabaksin, yung mga gustong magpabaksin at ayaw magpabaksin. Sabi po nila, mga minamahal, at kinuha pa po yung mga ID, yung ID ng mga nagpabaksin para may pruweba, ipinaserox, mga minamahal. At sa mga hindi naman nagpabaksin, sabi nila, kinuha yung reason, mga minamahal. Sabi ko naman po, mga minamahal, yung reason sa aming church, no to vaccination talaga, sabi ko, mga minamahal. At subalit, maya't maya, nag-meeting sila, mga minamahal, nag-meeting, mga supervisors, mga manager, mga minamahal. Ang kanilang napag-meetingan ay sa mga ayaw magpabaksin, mga minamahal, amen? Sa mga ayaw magpabaksin, sabi nila, ay every 15 days, kukuha kayo ng swab test, mga minamahal. Mahal ang swab test, mga minamahal. Ang halaga niya, mga 5,000, mga minamahal. Ay ang sahod ng yabang lingkod, nasa 5,000, mga minamahal. Every 15 days, mga minamahal. Ay yun na pala, ang aming pagtatrabaho na lang pala, mga minamahal, yung makakuha ng swab test, mga minamahal. Wala rin po palang mga minamahal. Amen. Kaya bahala na po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sabi ng ating nabasa, mga minamahal, wala tayong ibang aalalahanin, mga minamahal. Amen. Hindi natin aalalahanin yan, mga minamahal. Hindi ka dapat mag-alala sa bagay na yan, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi ng ating binasa, mga minamahal, yung ating aalalahanin, yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating alalahanin lagi, mga minamahal. Amen. Na kung paano tayo pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung paano tayo ginawa ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay dahil sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, sa kanyang pangangaral, mga minamahal, na may katapangan, amen, may kapangyarihan sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Ating alalahanin, mga minamahal, amen, tayo po iniligtas ng makapangyarihang kamay, amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, bilang isang Diyos na makapangyarihan, amen, lumikha ng langit at lupa, mga minamahal, amen. Ito'y lagi nating aalalahanin kung paano niyang ibinigay yung kanyang buhay, amen. Siya Diyos, iniwan ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal, amen. Dumanas ng kahirapan, amen. At talagang sa kanyang dinanas na hirap, kay nilatigo, mga minamahal, tinusok sa tagiliran, dinuraan ang kanyang mukha, mga minamahal, hindi man lang tumingin ng masama, mga minamahal, nanantiling tahimik sa mga gumawa, mga minamahal, na mga ganung bagay, mga minamahal, siya pa rin ay tumingin ng may pag-ibig, mga minamahal. Amen? Iniibig pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon tayo, mga minamahal. Tayo ang dahilan kung bakit dinanas lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya yan ang ating aalalahanin, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos bilang Diyos, Diyos na mapagpakumbaba. Amen? Alalahanin natin, pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa kanyang ginawa, mga minamahal, sa krus ng Kalbaryo, amen? Lahat tayo, mga minamahal, yung iba sa atin, punong-puno ng karamdaman, amen? Inako lahat yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng mga wasak na tahanan, binuong muli ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen? Binuong muli mga kahirapan, nasa kasalatan, amen? Pinagyaman ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan lamang ang ating alalahanin, mga minamahal, amen. Ang ating alalahanin, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen. At sinasabi ng ating susunod na pambasahin, aklat ng awit 40, Kabanatay 40, talatay 10, mga minamahal, amen.
Yung kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesus, amen, hindi dapat natin sinasarili, amen. Hindi dapat natin ikubli, hindi dapat natin itago, amen. Ating pong basahin. Amen. Dito po sa aklat ng mga awit, Kabanata 40, talatay 10. Hindi ko ikinubli ang iyong katuwiran sa loob ng aking puso. Aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Yung kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesus, amen, ay yung katuwiran, praise the Lord, ay hindi dapat natin inililihim, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, amen, ang tao ay hindi alam kung ano ang gagawin, mga minamahal, amen. Hindi alam kung saan susuling, mga minamahal, amen. Sapagkat yung inaasahan nilang yung kanilang masisave sila, mga minamahal. Sapagkat ang tao sa buong sanlibutan, walang ibang nasa isip, mga minamahal, kundi pagkain, mga minamahal. Walang ibang nasa isip na ang kanilang tagapagligtas, yung vaccine, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, huwag nating ilihim, huwag nating ikubli, mga minamahal, sa ating mga puso. Kaya may mga patotoo, amen? Yung mga patotoo natin, mga minamahal, hindi lamang po sa ating mga sarili, mga minamahal, amen? Atin ipatotoo yan, mga minamahal, kung gaano kabuti ang ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kaya kailangan, mga minamahal, kailangan na pong kumilos, mga minamahal. Amen? Ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Ang mga tunay na anak ng Diyos, kailangan na pong magkaroon, mga minamahal. Amen? Ng talagang paghayo, mga minamahal. Amen? Mag-share, mga minamahal. At talagang yung mga may mga gampanin, mga minamahal, amen? Huwag na pong talagang bumaba, mga minamahal. At lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, amen? Sabi ng ilan, mga minamahal, talagang hindi ka na makapagbiyahe pag wala kang baksin, mga minamahal. Hindi ka na makabili, mga minamahal, kung wala kang baksin. Hindi ka na makapagnegosyo, hindi ka na makapagtrabaho, mga minamahal, pag walang baksin, mga minamahal. Kahit sabi nga po, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, iniisip nila kung ano yung buhay nila dito. Kapag dumaranas sila ng kahirapan, yun ang impyerno. Kapag dumaranas ng kaginawaan, yun ang langit para sa kanila, mga minamahal. Amen. Hindi nila iniisip, mga minamahal, na ang ating buhay temporary lang. Amen. Na pagkatapos ng ating buhay sa ibabaw ng lupa, meron pang kasunod, mga minamahal. Yun ang totoong buhay, mga minamahal. Amen. Kaya nga, ang umpisa ng buhay, mga minamahal, pagkatapos na mamatay ang tao, yun ang totoong buhay, mga minamahal. Amen. Kaya't ngayon pa lang, mga minamahal, amen, marami na sa ating mga kababayan ang nagiging talagang napapahamak, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat yung vaccine mismo, nagsisilbing lason yan sa katawan, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung itinutusok din na vaccine ay hindi vaccine, mga minamahal, virus, mga minamahal. Itinutusok yan sa katawan ng tao upang yung ating katawan mag-produce ng antibodies, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kawawa yung mga mahihina ang immune system, mga minamahal. Isang marathon athletes, mga minamahal. Marathon athletes, mga minamahal, hindi natin pwedeng sabihin, mga minamahal, sa kanya na meron siyang, baka may karamdaman, baka may sakit sa puso, may kidney. Sapagkat hindi ka magiging marathon, mga minamahal, athlete ng isang marathon, sapagkat ang marathon, mga minamahal, ay ang tinatakbo niyan, yung iba, kilometro, mga minamahal, kilometers, mga minamahal. Mahaba ang tinatakbo ng isang marathon, mga minamahal. Nagpabaksin ito, mga minamahal. Nagpabaksin ito, mga minamahal. Kinabukasan, nawalan ng buhay, mga minamahal. Amen? Nawalan ng buhay. Kaya, mga minamahal, amen, ay itong vaccine na ito, mga minamahal, ito po yung lason, mga minamahal. Amen? Hindi po talaga gamot, mga minamahal. Amen? Yung mga iba, pag narinig nilang lason yan, sabihin nila talagang uusigin ka, mga minamahal. Ipagtatanggol nila yung vaccine, mga minamahal. Amen? Yung vaccine, yun ang hinahanap. Subalit,
ang totoong magpapagaling sa kanila, makapagliligtas, hindi nila hinahanap, mga minamahal. Amen. At yan lamang ay matatagpuan, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. Kahit sabi po, kumilos na po tayo, mga minamahal. Amen. Atin na pong i-share, mga minamahal. Atin pong ipamalita sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Ang iyong banglingkod, mga minamahal, ay yung aking mga katrabaho nga po dun sa Bayambang, sa mga kung saan-saan pa, mga minamahal, na aking nirorotahan na outlet, mga minamahal, ay talagang nabibingi na, mga minamahal. Kung minsan talagang nakakapagsalita na sila ng hindi maganda. Subalit sabi ko sa aking sarili, hindi ako ang pinagsasalitaan. Hindi ako ang sinasabihan. Hindi ako ang tinatanggihan. Yun na lamang po, mga minamahal. Talagang hindi naman tayo ang tinatanggihan. Bakit? Sapagkat ang ating isineshare, mga minamahal, ang ating pinakamamalapeng Jesus, ang kabutihan ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At ang kabutihan ng ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, amen, ay sabi ng ating susunod na basahin, yan po ay ating bubulay-bulayin araw-araw. Amen? Ating basahin, mga minamahal, aklat ng Joshua 1:8. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Joshua 1:8. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay-bulayin araw at gabi upang masunod mo na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang kabutihan ng ating pinakamamalapeng Jesus, hindi natin dapat ikubli. Amen? Ito po, mga minamahal, ay ating pagbubulay-bulayin. Amen? Aalalahanin. Sabi nating binasa, araw at gabi. Amen? Ating babasahin ang banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Ating babasahin, mga minamahal. Amen? Sabi po, mga minamahal, at tayo po ay magmi-meditate, mga minamahal. Meditate day and night, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, ang meditation sa banal na kasulatan, yung lagi mong sinasambit, sinasalita. Ibig sabihin, lagi mong binabasa ang salita ng ating pinakamamalapeng Jesus upang hindi, mga minamahal, makalimutan, mga minamahal. Amen? Upang hindi makalimutan, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, nandito tayo sa ibabaw ng mundo, nasa sanlibutan, mga minamahal, amen. Subalit hindi na po tayo taga sanlibutan, amen. Kahit iba na po yung ating mga ginagawa, mga minamahal. Sabi nga ng iba, out of this world, mga minamahal. Baka yung iba, sabi nga, taga ibang planeta na tayo, mga minamahal, amen. At tayo po, mga minamahal, ay iba na po sa kanila, sa kanilang ginagawa. Kaya nga po, mga minamahal, sabi nga po, bubulay-bulayin natin ang kabutihan ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Bubulay-bulayin natin. Bakit, mga minamahal? Amen? Sapagkat ang isang Kristiyano, mga minamahal, amen, madaling makalimot. Amen? May sakit na kalimot. Kaya nga po, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, lagi nating bubulay-bulayin. Babasahin natin araw at gabi. Amen? Ating bubulay-bulayin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Upang sa ganon, sabi nga po, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito. Amen? Upang atin pong masunod, mga minamahal. Ating babasahin, mga minamahal. Amen? At sabi po, meron palang pagpapala, mga minamahal, amen, na hindi lamang basta binasa, amen, basta binasa mo na lang, meron ka palang mapapala, mga minamahal, amen, meron pala tayong mapapala kapag atin lang binubulay-bulay, araw at gabi, amen, upang ito po ay masunod na gawin, at kung magkagayoy, pagiginhawahin ang iyong lakad. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, hindi na pala problema, mga minamahal, wala ka na dapat alalahanin. Ang iyong aalalahanin na lang yung kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesus, amen, na ating bubulay-bulayin yan araw-araw upang masunod, amen. Yun lamang po pala, mga minamahal, ang susi, mga minamahal, amen, ng pagpapala. Sinasabi, pagiginhawain ang iyong lakad. Amen? Kaya nga po mga minamahal sa mga nangangaral, amen, tumatayo sa banal na pulpito, atin po silang pakinggan. Lalong-lalo na, mga minamahal, sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Amen? Sinasabi po, susi ng pagpapala. Amen? Susi ng pagpapala. Huwag mong kontrolin, mga minamahal. Amen? Huwag mong kontrolin, mga minamahal. Amen? Kapag nagbibigay tayo sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, amen, ay ibinibigay naman natin yung para sa ating pinakamamalapang Jesus. Hindi naman atin yan, mga minamahal. Amen? Hindi sa atin yan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo katiwala lamang ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, ibig ng ating dakilang Diyos na ang mga katiwala ay masumpungan tapat. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos na maging matatapat tayo, mga minamahal. Amen? Na iyong inaalala lagi, mga minamahal, ang kanyang banal na utos, mga minamahal. Amen? Upang masunod, mga minamahal. Amen? Sapagkat, ano ba ang pag-aari natin, mga minamahal? Wala tayong pag-aari, mga minamahal. Amen? Yung ating, yung mga nakikita natin, hindi atin yan, mga minamahal. Wala, maging yung ating buhay, amen. Yung ating buhay na narito, na ating nandito sa atin ngayon, dahil sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Diyos, na patuloy niyang ipinapahiram sa bawat isa sa atin, hindi sa atin yan, mga minamahal. Yung maging yung ating mga matataas na posisyon, amen, yung ating pong mga kotse, magagarang bahay, hindi sa atin yan, pahiram lamang yan sa atin ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Kaya't aalalahanin natin, mga minamahal, ang ating buhay kapag tayo po, mga minamahal, ay kinuha na ng ating pinakamamalapang Diyos ni isang kusing doon sa naipundar natin. Wala tayong madadala, mga minamahal. Amen? Wala tayong madadala kahit isang kusing, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen? At kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Ito lamang po pala, mga minamahal, amen? Ang ating gagawin, mga minamahal, amen? Ang talagang bubulay-bulayin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa pagbubulay-bulay ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen? Ay namimemorize yan, mga minamahal, amen? Nagkakaroon tayo ng memory verse, mga minamahal, amen? Kaya sabi nga po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, amen? Kapag hindi po tayo nagbabasa ng Bible, mga minamahal, talagang wala tayong ma-memorize, mga minamahal, amen? Subalit, mga minamahal, kapag lagi kang nagbabasa, mga minamahal, amen? Every morning, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, amen? Nagbabasa ka, pagising mo sa umaga, yung Bible ang ating babasahin, hindi yung mga text messages. Amen? Yung mga text messages sa ating Facebook, mga minamahal, hindi yan ang una natin titignan. Amen? Ang una natin titignan, mga minamahal, amen? Ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Manalangin muna sa ating pinakamamalapang Jesus, magpasalamat sa kabutihan at tayo nagising pa ng may kalakasan at kalusugan. Amen? At ating pupurihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ating napatunayan, mga minamahal. Amen? Sa katatapos, mga minamahal, kung nanood po kayo ng 21st Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary, mga minamahal, ay hindi talaga nakakasawang pakinggan sapagkat hindi naman talaga tao ang gumawa, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung ating napakinggan, mga minamahal, amen, ating pong talagang extreme sacrifice na ginawa ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, amen, nag-ayuno ng 40 days, mga minamahal, amen, bago umakyat, mga minamahal, amen, sa Talipaw, Hulusulu, mga minamahal. At doon, mga minamahal, talagang naganap
ang mga kababalaghan, talagang himala, talagang umulan ng himala, mga minamahal, sa Talipaw, Hulusulo, mga minamahal. Amen? Doon talaga, mga minamahal, sabi nga po, mga minamahal ni Commander Robot, mga minamahal, talagang iisa lang ang hero, mga minamahal. Sila, ang hero na totoong bayani, mga minamahal, ang ating pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang ating pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, kapag together with 12 prayer warriors, mga minamahal, kung hindi kasama ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, sapagkat nag-declare na ang gobyerno na sila po ay pulbusin, mga minamahal, amen? Na sila ay pulbusin, mga minamahal, pinapaulanan na nga po sila ng bomba, mga minamahal, amen? At yung bomba, mga minamahal, talagang yung iba, sa gilid mismo nila, tumatama, sa harap mismo, sumasabog yung bomba, mga minamahal. At sabi nila, mga minamahal, nagiging pulbos na lang daw po, mga minamahal, yung sumasabog na bomba, mga minamahal. At hindi po sila tinatamaan, hindi po sila talaga tinatablan, mga minamahal. Bakit? Pinag-iingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sabi po, mga minamahal, maging yung mga Abu Sayyaf, pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi po nila, halos ayaw nilang humiwalay. Ayaw nilang talaga, sabi na, huwag nyo kaming iiwanan. Mamamatay kami, sabi ni Commander Robot, mga minamahal. Amen? Subalit sa kabaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, together with the 12 prayer warriors, mga minamahal, buhay, mga minamahal, amen? Buhay na pumunta ng Talipaw, Hulusulo, pagbalik, mga minamahal, kompleto pa rin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yan ang ating aalalahanin, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, dumarating din naman po sa atin ang mga pagsubok. Amen? Mga suliraning, katulad niyan, mga minamahal. Amen? Yung vaccine. Amen? Na hindi ka na makapagtrabaho, mga minamahal. Amen? Saan tayo kukuha, mga minamahal, amen? Subalit, sabi nga po, mga minamahal, alalahanin mo ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Isa na, yan talaga, mga minamahal, yung pruweba at ebidensya, yung ating gumaling, yung mga karamdaman, amen? Yung mga karamdaman natin gumaling, ating tumong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, sa pamamagitan nila, amen? Together with 12 prayer warriors, lumaya, mga minamahal, ang 21 sipadan hostages, mga minamahal, amen? Ganyan natin na aalalahanin, mga minamahal, amen, ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nangako, mga minamahal, hindi tayo iiwanan ni pababayaan man, amen? Kaya't walang dapat ikabalisa, mga minamahal, amen, ang mga tunay na anak ng Diyos. Kung ang mga ibon nga, mga minamahal, amen, kung ang mga ibon nga sa parang walang hindi nagtatrabaho, amen. Pero nagpupuri yan, mga minamahal, amen. Nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sinong nagpapakain? Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. E di lalong-lalo na tayo, mga minamahal, amen. Hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Basta sa kondisyon ng ating dakilang Diyos, susundin mo ang kanyang lahat na mga utos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit ano ang dapat natin gawin, mga minamahal. Amen? Aklat ng Hope, 36:18, at aklat ng Awit, 119:34. Sabay po nating basahin, mga minamahal. Amen? Malapit na po tayo magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng Job, Kabanata 36, talata 18. Sapagkat may puot, mag-ingat ka, baka ikaw ay iligaw ng iyong kasiyahan. Ni mailigaw ka man ng kalakhan ng katubusan. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Awit, 119:34. Bigyan mo ako ng pagkaunawa at aking iingatan ang iyong kautusan. Oo, aking susundin ng aking buong puso. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Kristo, sagana sa kahabagan, amen, sa kagandahang loob, meron din puot, mga minamahal. Amen. Kaya't sabi nating binasa, mga minamahal,
mag-ingat, amen, sapagkat may puot, mga minamahal, amen, na baka iligaw, amen, baka ikaw ay iligaw ng iyong kasiyahan, amen, sapagkat dito sa mundong ibabaw, mga minamahal, amen, dito sa mundong ibabaw, punong-puno, mga minamahal, amen, ng tukso, mga minamahal, amen, punong-puno ng tukso, mga minamahal, amen. Kapag sinunod mo, sabi po, iligaw ka, sinunod mo ang iyong sarili, mga minamahal, amen. Sinunod mo lumakad ka ayon sa laman, amen. Maliligaw ka, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na yung usong-uso ngayon, mga minamahal, talagang naging nag-viral po, viral, trending, mga minamahal, ang talagang TikTok, mga minamahal. At lahat ng aking nakikita, mga minamahal, kapag ako'y bumabiyahe, bayambang, umagang-umaga, mga minamahal, nagti-TikTok, mga minamahal. At pag uwi ulit ng bahay, gabi na, mga minamahal, madadaanan mo ulit, walang sawa sa TikTok, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga minamahal, sa email din, mga minamahal. Amen? Sa email, mga minamahal. Kaya sabi nga po, mga minamahal, sapagkat ang ating, itong ating laman, mga minamahal, amen, nature na kasi ng tao, mga minamahal. Amen? Ang kanyang katawan, ang ilublob muli, mga minamahal, sa kasalanan. Amen? Nature na ng tao yan, mga minamahal. Kaya sabi nga po, mag-ingat. Amen? Mag-ingat po tayo. Baka tayo ay mailigaw ng ating sariling kasiyahan. Amen? Kapag pinagbigyan mo yung tawag ng laman, mga minamahal, amen, asahan mo, mga minamahal. Amen? Magtutuloy-tuloy na yan, mga minamahal. Sabi nga po, yung iba, natukso ng uminom ng alak, amen, kunti lang naman, amen, kunti lang naman. Yung kunti, magiging baso-baso na po yan. Isang baso, dalawang baso, tatlong baso, una, isang shot lang, yung gin, mamaya, isang gin na, isang bote, hanggang maging dalawa na, at hindi ka na kontento na ikaw lang mag-isa, tatawag ka na ng kainuman mo, mga minamahal, amen, at yayayain ka na doon sa mga patay sindi ang ilaw, mga minamahal, amen. At disco dito, disco doon, mga minamahal, amen. At habang malakas pang katawan mo, mga minamahal, amen, ay talagang ginugugol mo na doon, mga minamahal, nailigaw ka na, mga minamahal, amen. Subalit, sabi nga po, alalahanin mo. Ngayon pa lang, mga minamahal, tayo na po ay sinasabihan ng ating pinakamamarapeng Diyos, mag-ingat, amen. Mag-ingat ang bawat isa sa atin, mga minamahal, sapagkat tuso ang kaaway. Amen? Tuso ang kaaway. Ang ating unang kalaban, yung ating sarili mismo, mga minamahal. Yan ang ating unang ngayon nga, mga minamahal, amen. Anong gusto ng ating katawan? Di ba? Matulog. Amen? Ayaw nating makinig. Amen? Yung iba sa atin talagang nagsisikap. Amen? Yung iba talagang nagsisikap. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Mga nagsisikap makinig, talagang kahit may trabaho, maya-maya, mga minamahal. Amen? At wala pang tulog yung iba sa atin, mga minamahal. Amen? At pagdating mamaya ng alas 7, alas 8, trabaho na naman, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga po, mag-ingat. Amen? Mag-ingat po tayo, mga minamahal. Amen? Sa Bible, mga minamahal, napakaraming mababasa natin ang sinasabihan tayo ng ating pinakamamalapeng Jesus. Mag-ingat po. Mag-ingat po tayo, mga minamahal. Amen? At kung meron tayong hihilingin sa ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, amen, ay yung material na bagay, hindi na natin dapat panghilingin yan, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kapag sinunod mo ang kalooban ng ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, sabi nga po, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, amen? And all these things shall be added unto you, amen? Mateo 6:33, mga minamahal, amen? Hindi mo na dapat hilingin yan, mga minamahal. Ang hihilingin mo sa ating dakilang Diyos, sabi nga po, bigyan mo ako ng pangunawa, amen? Bibigyan tayo ng pangunawa, yan ang ating hihilingin sa ating pinakamamalapeng Jesus, amen? At aking iingatan ang iyong kautusan. Amen? Ibig sabihin, aalalahanin mo, mga minamahal,
ang kagandahang loob ng ating pinakamamalaking Diyos. Sapagkat ang kautusan, yan ay buhay, mga minamahal. Amen? Yan ay buhay natin, mga minamahal. Amen? Kapag lumakad ka sa laman, mag-aani ka ng kasirahan. Amen? Lumakad ka sa Espiritu, mag-aani ka ng buhay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Oo, aking susundin ng aking buong puso. Hindi pwedeng kalahati lang. Amen? Hindi pwedeng kalahating puso mo, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi pwede. Ang ating pinakamamalaking Diyos, silosong Diyos. Ayaw na may kahati, mga minamahal. Amen? Itong kalahating puso ko sa mahal na Panginoon. Itong kalahating puso ko sa email, sa TikTok. Hindi po pwede, mga minamahal. Amen? Kailangan, pumili ka na, mga minamahal. Amen? Pipili ka na kung sinong paglilingkuran mo. Amen? Kapag pinili mo ang ating pinakamamalaking Diyos, pagpapala, wisdom yan, mga minamahal. Amen? Subalit kapag pinili mo yung isa, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, ikaw ay mangmang, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Hindi ka naman mabibigyan ng buhay na kayang ibigay ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Ano ang kayang ibigay ng ating pinakamamalaking Diyos? Higit pa, mga minamahal. Hindi natin lubos maisip. Hindi mo kayang ipaliwanag, mga minamahal. Amen? Dito pa nga lang, mga minamahal, amen, yung kayang ibinibigay ng ating pinakamamalaking Jesus, yung magandang buhay, amen, kagalingan ng karamdaman, amen, kagalingan ng mga karamdaman, kalutasan ng problema, piliin mo yung isa, paglingkuran, pag nagkaroon ka ng karamdaman, amen, hindi kanya kayang pagalangin, amen, sapagkat ikay Kristiyano, amen, mas gustong-gusto kanyang mamatay na lang, mga minamahal, amen. Bakit? Upang mapasa kanya, may makasama siya doon sa impyerno, mga minamahal. Amen? Purihin natin pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Kaya't piliin. Amen? Ating pinakamamalaking Jesus, alalahanin mo lagi ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen? At mag-iingat po tayo, mga minamahal. Amen? Kaya't kapag dumating sa atin ang pangunawa, mga minamahal, sa langit, mga minamahal, lagi silang nagpupuri doon, mga minamahal. Bakit? Sapagkat meron silang pangunawa, kanilang naunawaan ang kagandahang loob ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Doon sa langit, lagi silang nagpupuri. Kaya sabi nga po ng ating huling babasahin, mga minamahal, 113:2-3 ng awit, mga minamahal. Ito na po, mga minamahal, ang dalawang huling bersikulo. Amen. Dito po sa aklat ng awit, kabanata 113, talatay 2-3. Purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa panahong ito at magpakailanman. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyon, ang pangalan ng Panginoon ay pupurihin. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kapag dumating sa iyo ang pangunawa, mga minamahal, amen, naunawaan mo ang kagandahang loob ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Isipin mo pa lang, mga minamahal, yung mga kagandahan, mga kabutihan na ginawa sa iyo ng ating pinakamamalaking Jesus. Mararamdaman mo na ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Yung iba nga po, mga minamahal, papasok pa lang ng gate, mga minamahal, nararamdaman na nila ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalaking Jesus. Bakit? Sapagkat dumating sa kanila ang pangunawa, mga minamahal. Yan ang ating hihilingin sa ating pinakamamalaking Jesus, ang pangunawa. Ibig sabihin, wisdom. Wisdom galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't yung iba sa atin, dahil nga dumating sa kanilang pangunawa, mga minamahal, amen? Araw at gabi nagpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Araw at gabi nagpapasalamat sa kagandahang loob ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Araw at gabi, mga minamahal, amen, iniisip, binubulay, amen, ang kagandahang loob ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tayo na po'y tumayo, ating pong awitan, ating pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Joyful po tayo, mga minamahal. I'll never forget what you did for me. I always remember how you set me free.
never failed me yet, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget when I cry, you answer me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. Amen. Hallelujah. I always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. On Calvary, all my Jericho, all of my weak sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. Yes, Lord, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. One more time. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget, and I'll never forget, and I'll never forget. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po natin makakalimutan mga minamahal. Amen. Huwag natin kakalimutan ang kabutihan sa atin. Amen. Ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At sabi ng ating napag-aralan, ating hindi ikukubli, hindi itatago. Amen. Ating ipapahayag at ating bubulay-bulayin yan araw at gabi. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Jesus. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mo pagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor Wendy Estrada Almeda. Lubos labis po kami napupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y malayang nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos labis po kami nagsisisi, nagpapakumbaba sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, o malapay susugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon Jesus, aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan. O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, aming pong sinasamo, oh hallelujah, abutin mo po ng iyong mapagpalang mga kamay, hallelujah, ang lahat ng mga pangailangan, ang mga minamahal na kapatid, hallelujah, pagpalain mo po sila, umalapang Jesus, pagaling mo po kanilang karamdaman, hallelujah, digin mo po kanilang mga panalangin, umalapang Jesus, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay dumako sa ating pong personal needs, amen, kanang kamay sa ulo, ating ipatong, kaliwang kamay sa
parte ng katawan na may karamdaman, atin pong isipin, ang ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeda ang naglehan po sa atin. Atin pong sama-samang palayasin. Amen? Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Dakila pa pong pala namin Diyos na makapangyarihan aming pinakamamala pa Yesu Kristo. Sa una pong dalangin na aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeda, lahat ng mga uri ng demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, demonyo ng kahirapan, sa pangalan ni Jesus, cast out, sakit sa puso, diabetes, rayuma, hallelujah, kidney trouble, sa pangalan ni Jesus, cast out, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, be healed right now, be healed right now, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamanap na Jesus, amen. Ating pumuling palakpakan ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamanap na Jesus, tayo po'y tatalon, amen. 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay sa lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamalapay Jesus po lamang. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong announcement. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, Brother Alben, our beloved elder. Palakpakan muna natin ang ating malapang Jesus na minamahal. Maraming salamat po muli sa ating napakabait na Diyos sa Kanya pong mga salita na ating napag-aralan. Amen. At kayo po'y gising na ba, mga minamahal? Tapos na yung pinag-aralan, kaya gising na. Minsan talagang madaya po ang kalaban, mga minamahal. At maraming salamat sa mga paalala na yan. Muli tayong pinaalalahanan. Alam niyo po, ang failure ng mga Kristiyano ay nasa ating sarili din mismo. Hindi po nagkulang man ang Panginoon sa mga paalala, lalo na po sa tuwing tayo nakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Talagang yan po ay namumuhunan ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, ng napakalawak na mga pag-aayuno. At maging kami mga tumatayo, maminamahal, talagang hindi basta-basta, iniluluhod po ang kalooban na malapayon habang tayo nangangaral. So, ang ibig sabihin, maminamahal, tayo pong tumatanggap, tayo pong kumakain ng pagkain na yan. Kaya marami pong mga lapses, marami pong mga masasabi natin na hindi pangkaraniwang nangyayari, lalo na itong mga huling panahon na ito, maminamahal. Sa totoo lang, hindi nagkulang ang mahal na pastor dahil kami po ngayon ay nagre-review na lamang doon sa kanyang mga pangangaral. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sa maintenance, sa pag-maintain ng ating spiritual na buhay, napakahirap po niyan. Kaya kung hindi po natin ito seryosohin, amen, yung pong ating napapakinggan, palalabasin lang natin sa kabilang tainga, gaano man kaganda ang pinag-aaralan, magre-resulta yan sa mga nangyayari sa atin ngayon sa kasalukuyan. So, simple lang, maminamahal. Kapag ikay masinop na nakikinig, sumusunod sa iyong pinakikinggan, ginagawa yung iyong pinakikinggan, magbubunga po yan ng mabuti. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pero kung kahit talagang naririnig na, sinasadya pa, nasa na ngayon, maminamahal yung iilan. Akala ba natin ang kaligtasan natin sa pagdalo lang ng linggo? Ang kaligtasan, ganun lang po kadali na maka-atintay ng Miyerkules, ng Biyernes. Hindi po maminamahal. Kaya nga sabi nga ni Apostle Paul, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil pag hindi po natin ipagtrabaho, gaano man kaganda yung pinag-aaralan natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, wala pa rin mangyayari sa buhay natin. Amen. Amen. Eto na, tutulog na ang trumpeta, magbabalik na ang mahal na Panginoon. Hindi napapansin, ang bilis umikot ng orasan. Kala natin,
kaumpisa pa lang natin ng Oktobre, patapos na pala. Mag-November na, magdi-December na, magpapalit na naman tayo ng taon. At grabe na po ang ating ngayong napapansin. Yung pong ekonomiya natin, lalo na po yung mga basic needs natin. Paalala na po talaga itong lahat, maminamahal, para sa atin na magising na tayong totoo. Huwag na tayong magpapabaya. Amen. Amen. Umakyat kayo sa Baguio, 70 pesos na, mahigit ang gasolina. Pumunta ka ng Maynila, 56, 57 ang gasolina, 60, abutin na ng 60. Diyan sa Carmen, dahil nagta-travel tayo nang pupunta ng Umingan, alam niyo minamahal, magkano na? 57. Ang krudo, napakataas na. At yan ngayon, maminamahal, bago matapos itong taon na to, saan pupunta? Magkaroon ng domino effect yan. So, ang ibig sabihin, yung inyong naririnig na mga mensahe, hindi yan gawa-gawa ng mga ngaral. Gawa yan ng mahal na Panginoon para tayo po'y paalalahanan, i-inform. Amen. Kaya nga sabi ng ating napakinggan sa umagang ito, kay gandang alalahanin ng mga salita ng Diyos. Hindi yung ating hinaharap sa araw-araw ng mga problema. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil yung mga problemang kinaharap natin araw-araw, mga rekado lang yan. Kung magluluto ka ng pagkain, ulam, mga rekado lang yan. Amen. Praise the Lord. Ang mahalaga, yung atin pong tinatarget na maangkin natin yung langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya hindi natin pwedeng tulugan ang pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Mapa-Miyerkules yan, mapa-Biyernes lalo na dahil talagang tuso ang diablo kapag Biyernes. Ang sarap matulog dahil pagod ang katawan, tapos galing pa sa trabaho, tapos yung iba nga ngayon, narinig natin, kanina yung mensahe, pagkatapos natin ngayon, pupunta pa sila sa trabaho. Mabuti yung ilan, yung iba sa atin, diretso na matulog. Yung iba, maghahanap buhay pa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ni David, ang tulog daw ng tao at ang araw at ang gabi, gawa lang ng mahal na Panginoon, imbento ng mahal na Panginoon. Ang mahalaga ngayon, nagawa natin ang kalooban ng ating Diyos na buhay, yun yung sinabi ng ating mga ngaral na pawang idaragdag na lamang sa atin lahat ng ating mga pangailangan. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, huwag tayong mag-alinlangan, huwag tayong magdadalawang isip, huwag nating baliwalain ang mga pangangaral. Seryosuhin na po natin. Ilang patak na lang ng orasan, tutunog na ang trumpeta. Magbabalik na ang mahal na Panginoon, kukunin na tayong buhay para magmana na ng kanyang pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Good morning, maminamahal. At good morning po sa ating dearly beloved and honorable pastor, Weldy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Good morning din po sa ating minamahal o sa kanilang minamahal mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved workers, elders, sa inyong lahat mga kapatid. Magandang umaga po sa ating mga webcast viewers, sa ating mga sa YouTube na nakatutok. Sakto na pong alas 6 ng umaga dito sa Pilipinas. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kami po nasa announcement na. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang lahat ng papuri, pagluwalhati, pagsamba. Amen? Amen? Ay ating ipinapaabot sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At maminamahal, ang ating pong tutukan muna ay ang ating pong special offerings na ating pong dadagdagan. At so far, cash on hand ngayon ay inaabot na po ng 9,731 and 25 centavos. Ito po ay may advance na pong hawak ang aking mahal anak na 5,000, 5,045 pesos. At hawak naman ang ating tagapangalaga, tagapangasiwa diyan sa ating special offering ang 4,686 and 25 centavos. Ito po yung atin pong proyekto na palaging ini-explain dito sa pulpito na bukod maminamahal sa dapat marami pang ayusin din sa taas na mga yero sa ating bubong, ating po talagang pagtuunan itong ating mga CRs na bago mag-Disyembre ay
maayos na po natin, hindi lamang yung pagtatiles, yung palikuran, mapalitan. At sabi ko nga sa inyo, maminamahal, itong atin pong nakokolekta ngayon na aabot lang po ng mga 10,000, sabi ko, ay talagang atin na pong ipostro, atin na pong tatrabahuin ang dapat nating matatrabaho. At tamang-tama na rin po na tapos na yung pinapagawa natin sa Dako ng Umingan, kung available po yung ating mga magtatrabaho na para may pagpapatuloy na po natin yung ating proyekto. Huwag tayong mag-alinlangan dito sa proyekto natin. Habang nag-aantay tayo sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, komportable tayong sumasamba sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. At hindi po ang nagpapaliwanag dito, hindi po yung mga kapatiran natin na hindi nagbibigay ang pagpapalain. Ang sabi ng banal na kasulatan, yung nagbibigay, yung pong nakikiisa, yung pong nagbigay ng kailang ika-10 bahagi tandog, yung pong special offerings, kayo po ang pagpapalain. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil alam nga naman pagpalain yung hindi nagbibigay. Yun talagang nakikiisa, nagsusumamo, kahit magkanong sentimong nabibinibitawan. Dahil sa pandemya ngayon, maminamahal, din tayo sa talagang hand to mouth palagi. Kinakailangan mag-sakripisyo, kinakailangan talagang kumita at mag-work hard para po sa ating mga matatanggap sa ating pamilya na talagang ngayon, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, maminamahal, nabanggit kanina ng konti yung tungkol sa vaccine. Talagang gagawin na talaga nilang pasaporte ngayon yan. Dahil pinapagawa na nila ng batas na kapag walang bakuna, walang trabaho, hindi ka matatanggap. Alam niyo, minamahal, pag tayo nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, ini-illustrate na dito. Mayroon po tayong proven na facts, mga minamahal, na magpapatunay sa atin at hindi tayo talaga papabayaan ng mahal na Panginoon. Actually, yung pong binibigay ng mga halimbawa, hindi talaga taga-Jesus Miracle Crusade yan. Pero tayong mga taga-Jesus Miracle Crusade, kagabi narinig ko isang patotoo, talagang yung lote na kanilang titirikan ng kanilang bahay, ngayon, maminamahal, hindi na pinoproblema. Nasa kanilang panaginip lang yun dahil mga bata nila, maliliit pa nung araw, mga anak nila. Ngayon, sinakatuparan na ng ating mahal na Panginoon kung kailan nagka-pandemic. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. So, yun ang sinasabi namin, may facts tayo, na mayroon tayo talagang pinaghuhugutan, may prueba, may ebidensya. Hindi tayo sumusuntok sa hangin, hindi tayo nagsasalita na walang prueba at walang ebidensya. Kaya salamat sa mahal na Panginoon dahil ang ating mahal na Panginoon hindi nagpapabaya sa atin. Sumunod lamang tayo makinig ng mainam, magpatuloy, huwag umatras, huwag kumaliwa, huwag kumanan. Amen. Amen. Ang mga Kristiyano talaga habang nahihirapan, talagang tumatapang, talagang ginagawa talagang kalooban ng mahal na Panginoon. Diyan nalulugod ang ating Diyos. Diyan tayo tutulungan ng mahal na Panginoon. Ating pong tinatawagan ating beloved Brother Saldi upang ipag-pray na po yung ating special offerings para po sa madagdagan po yung ating special offerings sa umagang ito. At i-cast na lang po natin yan sa harapan. Mag-forward po tayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalayan po tayo, marami naman. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, para sa ongoing charge and problem, mahal na Panginoon, para sa replacement po ng aming routine over na roof, sparlings, mahal na Panginoon, sa renovation, mahal na Panginoon ng aming CR, mahal na Panginoon, at sa iba pa na dapat sa ayos, mahal na Panginoon, pang kalulugod, mahal na Panginoon, sa iyong paningin na mesayos namin lahat, mahal na Panginoon. Tapos basta nagpagpalain mo po, mahal na Panginoon, itong ito, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, na patuloy, mahal na Panginoon, nagbibigay bukal sa kanilang kalooban, pagmamahal sa iyo, mahal na Panginoon. Ibalik mo po, mahal na Panginoon, di mabilang na pagpapala, siksik, liglig, at umarapaw, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoon, ng higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Ito po ang sama na namin panalangin sa pangkalatang panalangin po ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Purihin ni mahal Panginoon. Hallelujah. If you give unto sana the yung open Lord, cloth. He will give some more to you, some more to you, some more to you. Pumunta po tayo dito sa harapan, maminamahal, upang i-cast po natin yung pagkaloob. To the Lord, He will give some more to you. He will give
to you. Much more to you. Some more to you. Much more to you. Oh, You gave unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. some More to you, much more to you. Some more to you, much more to you. Oh, If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you po, mga minamahal. Tuloy tayong pagpalain, pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos po natin ay hindi lamang nag-a-add, kung hindi nagmo-multiply pa. Amen? Talagang proven na po yan sa mga tunay na mga anak ng Diyos. At patuloy tayo, mga minamahal. Right after ng ating closing prayer, mag-practice po. Mauna po ang ating beloved adults choir, then followed by the youth and singles choir, saka po ang Jesus Finest Generation Choir. Medyo maminamahal, kahit gaano natin kabihasa o kaalam na yung mga inaawit, bagamat pabalik-balik, paulit-ulit yan, maminamahal, ang talagang aming laging ina-advise ay mag-practice po dahil karamihan po, online po tayo, live po tayo, napapanood sa webcast, amen? Sa YouTube at saka Facebook, nakakahiya, maminamahal. Magkakalat, hindi nagkaroon ng tugma ang mga choir na kumakanta at ating mga instrumentalist. Talagang last Wednesday ba yun? Medyo, lalo na po yung intro ng ating mga instrumentalist at hindi na magkasabay-sabay. At lalo pagkatapos mag-akyat ng half note or whole note, ay nako, talagang naghihiwalay na po ang boses at ang gitara. Klarong-klaro po dahil malinis po yung ating sounds. Nakakahiya, naka-online tayo, live, maminamahal. Buong mundo nakakapanood sa atin. Kaya nga, ang mga beloved babies po nating beloved parents in the Lord, maingat po dyan. Baka kansilahin po yung ating permiso na binibigyan tayo. Dahil sila pong may hawak ng admin, baka mamaya, maminamahal, ma-advisean tayo. Mayroon na pong hindi pinahintulutan sa kasalukuyan na nag-online, nagla-live sila, pero pinutol muna pangsamantala dahil pinapaayos sa kanila yung kanilang pagsasagawa. At lalo na po sa patotoo, yung ating mga kapatid na mag-testify, kinakailangan talaga alam yung kanilang binabanggit. Amen. Amen. Dahil yung minsan salang na diretso, minsan pag hindi natatanong, amen, huwag masaktan yung ating mga kapatid na nakasalang na tapos amin po ngayong napaalalahanan. Hindi tayo pwedeng magsasalang na doon may camera po tayo, may 3 tayong camera, maminamahal. Sasalang ka sa camera, pagkatapos re-rebukein mo lang. Alam nyo na po yon. Anong mga rebuke? Amen. Nagluluwalhati tayo, hindi nagre-rebuke. Yung mga, minsan pa po, yung mga nagtitestify, nagko-quote pa ng mga verses. Lagi kayong pinaalalahanan, wag na po, don't name names. Ang atin lang pong laging babanggitin, yun lang pong pasalamatan natin. Unang-una talaga, walang ibang pinapasalamatan kundi ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung pong ang ating mahal na pastor, okay, wala pong problema diyan. Beloved parents in the Lord, or beloved children. Pero kami po dito, na minsan nasisintro na, aming pangalan tuloy, parang buong mundo na yata, kilalang-kilala na kami. So, maminamahal, iwasan po natin mag-quote ng mga verses. Mayroon pong nasa pulpito para mag-quote yan. May preachers tayo. Amen. Amen. Medyo ingatan po natin. Kaya yung kumukuha ng testimonies at yung pong mag-a-assist, alisto po kayo. Kaya nga, 2 ang nandiyan palagi para yung isa bubulong kapag nagkamali at maituwid yung sinasabi. At yung nagtitestify, maging alerto dahil talagang naka-live na po tayo, online tayo, napapakinggan sa Facebook at YouTube. Amen. Pag na-review yan, maminamahal at ma-disqualify tayo, sayang na ang ating mga loved ones din sa adako na iba yung dagat,
napapanood tayo, sinusubaybayan tayo. Kindly lang po. Amen? Right after ng ating closing prayer, mayroon tayong lihans, mayroon tayong pagpapayo. Yung gustong magpapayo, umakyat na lamang po dito sa akin at sa mga sisters. Andiyan na aking malana kung kaya kayong ma-entertain. Pag hindi niya kaya, i-forward naman po kayo sa akin. Kung mga kayanin lang po niya, mga katanungan ninyo, pwede kayong lumapit sa kanya. Pero kung talagang medyo seryoso ng usapin, umakyat kayo dito sa akin. Handa ko kayong paglilingkuran. Amen? Amen? Praise the Lord. Lahat ng gising pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Dapat na minamahal, kahit galing tayo sa overnight, ay nakaidlip-idlip na tayo kanina. Ngayon gising na tayo. Praise the Lord. At lumapit na lang dito sa harapan yung gusto magpalihans, dati ng manalangin, at laging ipinagbibili namin, dahil ito ang pinagbibili ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, ng mga beloved children nila, maminamahal, kaming mga manggagawa, kaming mga tumatayo dito, lagi kami nagre-remind na isa isip, isa puso ang ating pagdalo 3 times a week. Amen? Magpalo up tayo. Atin na pong kanina na nabanggit na ng ating mga ngaral na kinakailangan magkaroon na tayo, maminamahal, ng talagang totohanang pagiging brothers and sisters keeper. Ipalo up po natin sila. Bigyan na po natin ng pagkakataon na mapalo up na sila. Lumuluwag na po. Ang Metro Manila po ay nagbabalak na ng nasa second level na raw. So, kung sila nga tayo, ang tagal na nating naka-second level Kulang na nga tanggalin na First level na nga. Nung MGCQ, first level yan. Nakailang taong, almost 1 year tayo mahigit, naka-MGCQ. Amen. Sila, GCQ pa lang, ang luwag-luwag na. Mga bata, nandun na sa dalampasigan ng mga bata. Doon sa may Dolomite na ginawa ng ating pamahalaan, ating mahal na presidente. Nandun na namamasyal na. Tayo dito, GCQ, pareho rin lang. Amen? Amen? So, yung mga nandyan na nakukontento na lang, hindi na pumupunta dito sa overnight, hindi na nagwe-Wednesday, hindi nagsa-Sunday, nanonood na lang, iniimbitahan namin kayo. Wala nang panahon para magtago. Kaya nga, maminamahal, sinisikap na. At sobra-sobra na, mayroon nag-expire na ng mga bakuna ng ating pamahalaan na yung ating mga kapwa Pilipino na walang pananampalataya na umaasa sa bakuna, ayan, nagkapanis-panis na yung bakuna. So, kinakailangan, bilisan na nila para kaming mga Kristiyano ay talagang bigyan na ng kalayaan na talagang gawin na natin ang pangaral ng mabuting balita. Sa amin, maminamahal, hallelujah, sa mga may pananampalataya, talagang stake tayo. Hindi talaga tayo pwede makiusos sa libutan. Ang ating mahal na pastor, strongly maminamahal. Kahit ano pang, ineri na po yan ng ating dearly beloved Minister Willie James. Talagang manatili tayo, maminamahal, sa ating pananampalataya. May pananampalataya ka, talagang stick to your faith. Huwag tayo, maminamahal, makiuso diyan. Dahil alam natin, lahat ng bakuna, lahat ng gamot, yan ay lason. Narinig ninyo kanina. So, ibig sabihin, maminamahal, talagang proteksyonan natin yung ating mga sarili. Ang Diyos ang gumawa nito, ang Diyos din ang may kakayan lang na bumawi nito. Kahit ilang bakuna ka pa, kapag talagang oras mo na. Amen? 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 Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Tinuruan tayo ng totoong propeta, totoong pastor, magkaroon tayo ng totoong pananampalataya. Tayo pong lahat tumayo at atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder brother Saldi. Idaan po yung ating 5 piso, 10 piso dyan sa ating, Brother Deo, ang ating pong para sa TV program, radio program maintenance. Diyan po sa information, may box po tayo diyan. Idaan po ninyo ang ating TV program. Mamaya po, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po. Praise the Lord, Brother Deo. Ating pong pasalamatan natin malapay na sa buong magdamag. Iniingatan po muli tayo ng ating pinakamalapay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Tayo po manalangin mga mahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na pang Jesus. Nagpapasalamat po kami, O Diyos, hallelujah, sa magdamagang pagpupuri, aming overnight service, mahal na Panginoon. Nandiyan na kami malaya pa nakapagpupuri sa marilag at banal na pangalan, O Diyos.
Nagpapasalamat po kami, mahal na Panginoon, simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, hallelujah, sa mga buhay na patotoo, mahal na Panginoon, na siya nagsilbing kalakasan ng aming pananampalataya, at ganoon din sa pag-aawitan ng beloved choir, nandiyan ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan, na siyang patuloy na umaaliw sa amin, O Diyos. Maraming salamat din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pagbibigay na yung mga anak, hallelujah, nandiyan ang laging pagbuhos ng pagpapalang, walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. At ganoon din sa yung salita, mahal na Panginoon, na dinala sa amin na yung pinagpalang mga aral. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, ang aming mga pinag-aralan. Nawa, mahal na Panginoon, yukit mo sa aming puso, mahal na Panginoon, upang kami turuang makalakad ayon sa iyong kalooban, O Diyos. Mahal na Panginoon, amin samot dalangin, mahal na Panginoon, sunod na bahagi ng gawain. Bukas, mahal na Panginoon, aming Sunday service, mahal na Panginoon. Muli niyo po kami idako dito upang sama-sama ka po naming purihin at pasalamatan, mahal na Panginoon. Hallelujah. At kung paano niyo po kaming dinako ditong ligtas, pinag-iingatan, mahal na Panginoon, amin samot dalangin sa aming pag-uwi, mahal na Panginoon. Ingatan niyo ang bawat sa amin, mahal na Panginoon. Protektahan niyo po kami, mahal na Panginoon. Kami umaasa lamang lagi sa inyong walang hanggang kahabagan, O Diyos. Muli, walang hanggang pasalamat, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Magkumustahan tayo, maminamahal, magkamayan. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you more and more abundantly.